Inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Pon si Espino. Hapaw ang kalipay sa mga driver sa pampubliko nga sasakyan sa Bacolod sa advisory sa Department of Energy nga may big time rollback sa presyo sa mga produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sunod sa DOE, hindi magdubo sa 12 pesos punto 50 centavos ay gadubo sa presyo sa kada litro ng diesel. Samtang hindi naman magdubo sa 6 pesos punto 57 centavos ang rollback sa kada litro sa gasolina. Sa interview sang Bombo Radio sa PLG driver nga si Ramon Polarion, mahimo nga agi man lang ang pagdubo samtang dako naman ang ginapatong sa mga oil companies kung mayara sang price hike. Sunod kay Polarion, mabudlay nga magpasaka sang pamasahe apang madasig lang ang saka sa presyo sang gatong. Sunod diri mahina ang biyahe sa karon bagod kadugay sang ilang pundo sa terminal antes nga makagwa. Among nagurong ginakakuan mas mga driver kay among nagurong sila gilang na pagpasaka, grabing saka. Doon nang nasakit sang dugan sa mga driver subong. Kasulno sa Ilaya, hindi kita sa Manila gani grabe nang sinaka ito eh. Kaya pamasahe, kung diri lang sa aton naman ang pabudlay gid. Pagpasaka ka pamasahe, budlay kayo. Kung magpasaka sila ko diesel, tapos lang. Ang PUG driver nga si Ramon Polarion, suno pagid sa isa ka PUG driver nga si Desiderio Inisimo, mas mayo gid kon may rollback ang presyo sa diesel sa karon kon bagod tuman kadako ang kinahanglan nila nga patakason o kon patakason sa karon nagikan sa 1,300 padulong sa 100 kon sa 1,700 pesos. Sunod kay Inisimo, 200 pesos lamang ang madala niya pa uli bangod mataas ang presyo sa gatong gani halos wala na nila o kung wala na sila sa inugbakal sang pagkaon. Sunod sa PUG driver dako nga bulig sa ila kun magdubo ang presyo sang krudo. Mayo kung manabo pagid ani panubo nang nila kay tiarap na sa babaw ang kontrol sang krudo namo nang ginayo sang driver nga ipanubo kay hindi na gid bagwanta ang presyo sang krudo subong ang gasolina namo nang pangabuhian namo ti karong nasta masaka lang masaka ano na karong kauno namo na kay ara las krudo ngadto tani ang ginapangayo lang namon nga ang krudo magnubo. Ang isa pagid ka PUG driver nga si Desiderio Inisimo. Sunod naman sa taxi driver nga si Rolando Ambrosio. Hindi gid makontrol sa gobyerno ang sakapanawg sa presyo sang gatong. Sunod diri dako ang madugang sa presyo kada semana apang gamay lang ang rollback. Ganing hindi makabawi ang mga motorista. Sunod kay Ambrosio, kung tani amat-amaton lang sa mga kompanya sang langis ang pagpasaka kag hindi paggulpihon. Pasakaan nila lima pila ang ila na saka may pesos kay nga amo na ilaya nga pasada. Si sila sa gasolina. Mapano po sila 200? Pagka si mana masaka sa 5. Ang kontrol sila din, tanay pag silang nilaya nga panubo na lang, hindi kayo silang mapataas. May pataas naman, matamato lang nila niya paggulpihon. Ang taxi driver nga si Rolando Ambrosio. Samtang aminado ang presidente sang taxi operators in Negros Occidental nga maayo man nga mayara sang rollback sa presyo sang produktong petrolyo apang hindi gid sila makabawi sa sunod-sunod nga saka halos kada semana. Suno kay Mario Eusebio, gamay lang ang rollback sang sa price hike sang tinalikdan nga semana. Nagpahibalo naman sa ila ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 nga nalakip na ang mga taxi drivers sa pagahatagan sang fuel subsidy apang sa karon suno kay Eusebio wala pa man sang nagapanagtag nga forms para diri. Ang fuel subsidy ang ipaagi sa ATM card gani nagalaom ang tono nga mahatag gid man sa ila. Suno kay Eusebio ini ang una nga kay gayunan nga makabaton sila sang ayuda kun matupa ang fuel subsidy. Kaya pasalamat kita nga may rollback at least manubo ang presyo, no? Pero do tapos pagid kay kaduwa na ya magsaka ang rollback kay isa pala basi pa man lang. At ako gid bulig kay wala labot nga makabulig sa aton operation no sa tukong aton driver. Do stop niya bala nga magsaka ang mga baligya tungod niya may rollback. Ang kabahin sang pahayag ni Tono President Mario Eusebio, samtang ginpahayag naman sang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center nga si Diego Malacad nga irresponsable ang statement ni Energy Secretary Alfonso Cusi bangod ginaplastar nga may rollback sa masunod nga semana apang wala pa napanubo ang ginpasaka sang Enero tubtob Pebrero. Suno kay Malacad, halos panakipbutas lang ang rollback bangod lain ang problema apang lain man ang solusyon sang gobyerno. Naibaloan nga isa ang undok sa mga nga nagapanawagan sa gobyerno nga isuspend ang excise tax
sa petroleum products. Irresponsable bala nga kuan nga statement sa aton nga DOA Secretary si Cosi kay big time rollback no. Big time rollback man ang wala mo yung gintandog ang January to February, ang March 8 wala mo man gintandog. Ang gintandog mo ya ang March 15 lang nga 3-15 ginayuan mo pa si 99. Ang kabahin sang pahayag ni Undok Secretary General Diego Malacad. Ginpahayag sang miyembro sang Committee on Energy sa House of Representatives nga Nobyembre 2021 pa lang natapos na sang Kongreso pagdebate sa ang pagsuspend sa excise tax apang ginpunggan ini sa economic managers sang Duterte administration bago dako ang modula nga revenue sa pungsod. Suro kabahin muna Party List Representative Carlos Isagari Sarate, hindi man makabulig sa tanan ang Bill Bid program bago dalakuan lamang ang mga contractors ang makabenepisyo sa nasabit nga programa. Wala man sang alibyo para kay Zarate ang big time nga rollback nga ginaluman sa rason nga semana bangod makapila na kabeses nga nagsaka ang presyo sang gatong. Suno kay Zarate ang tinutuyo nga pag-suspend sa excise taxes ang sa pila lamang ka produkto kag ini ang gilakipan sang diesel, gasoline, LPG kag kerosene apang hindi nasulod diri akon hindi na diri sulod o kon ini ang sa sulod lamang sang anom ka bulan kag sa tion nga magdubo sang $65 per barrel ang mga ini ibalik man ang pagpangolekta sa excise tax. Nangin komplikado pa ang sitwasyon sa karon bangod sa Ukraine-Russian conflict. Pero padiri wala sa problema nga ayuda sa gobyerno apang tuman ini kakulang. Giyan paigmandugang ni Sarate nga isa pa kadapat tatagan sa tensyon sa gobyerno ang wala nagsaka nga sweldo sa mga mamumugon sa piyak sa pagtaas sa mga nagapanguna nga balaklon kasunod man sa pagsaka sang presyo sang gatong. November 2021 last year. Tapos na lang unfortunately batihan sa plenaryo pero ginbalabagan lang ini sa mga economic managers kaya hindi nila gusto nila i-suspend ang excise taxes even if during that time in November more than 30 times na nagtaas ang presyo sang oil product. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bayan muna Party List Representative Carlos Isagani Sarate, miyembro sang Committee on Energy sa Kamara. Ginkumpirmar sa United Negros Drivers and Operators Center nga plansyado na ang People's Protest nga dunganan sang People's Holiday sa Marso 21 kag 22 kung sa diin magaupod ang pila ka mga grupo sa untat biyahe. Suno kay Undok Secretary General Diego Malacad, magauntat ang biyahe alin alas 3 sang kaagahon sa Marso 21 tubtob alas 3 sang kaagahon sa Marso 22 kag pagasundan sang ecumenical prayer rally sa Old City Hall. Sa among inadlaw, suno kay Malacad, likawan na lang ang pagwa sa balay kung hindi man lang importante. Ini ang daw, kaangay lang suno kay Malacad nga naga-isolate ang tao sa balay bilang pagpakita sang protesta sa padayon nga pagsaka sang presyo sang balaklon. Nagpasugot man ang mga double tire nga bus sa mga LGUs nga hindi magbiyahe sa among nga inadlaw samtang may aktibidad naman sa Escalante, Victorias, Kabangkalan kag Sipalay. Hindi naman magpanawagan ang undok sa Vallecar Transit Incorporated nga magupod sa untat biyahe. Nagpanugyan naman si Malacad sa riding public nga mamalaklon na sang kinahanglanon antes ang strike. Ang iba nga tricycle group sa Bacolod ang magaupod man sa untat biyahe suno kay Balakad apang hindi man pagpiliton ang magapadayon sa pagbiyahe. Pang nagligad nga Webes, nag-final decision kita upod sa nagkilay-lain ng mga grupo and kagapon nag-final meeting man sila ni Ma'am Beth Benito Albert. Lansado nagita na ng aton nga people's protest with people's holiday. Upod na lang kami sa untat biyahe. Bangod nga ti majority ng tao ang na-inform kag napapanaog sang information dissemination nga wala na sang may magwa sa Lunes kag sa Martes kung hindi man lang emerensya ang ilakad po na bubudnis. Ang dugang nga pahayag ni Undok Secretary General Diego Malacad. Hindi magupod ang mga taxi unit sa Bacolod kag Negros Occidental sa patiganon nga People's Rally nga dunganan sang untat biyahe sa Lunes kag Martes. Sa interview sang Bombo Radio kay Mario Eusebio, presidente sang Taxi Operators in Negros Occidental nga wala nagupod ang grupo sa strike bangod may obligasyon sila sa dalom sa franchise nga idulo ang mga pasahero. Base sa survey sa kay Eusebio, halos saran nga miyembro ang hindi mag-participate sa transport strike apang iba naman nga units ang mag-schedule sa maintenance sa duha ka adlaw. Sa tion nga hindi magbiyahe ang isa ka unit suno kay Eusebio dugang ini nga losses para sa ilang bangod duha ka adlaw nga wala sang income ang driver. Aminado ini nga hindi local issue ang pagsaka sang gatong gani antos ang anay mga driver samtang ginadihon ang amendment sa all the regulation law. Naintindihan sang tono president ang kausa sang iban nga driver apan nagapanawagan ini sa mga driver nga magpadayon lang sa pagserbisyo. Kami ever since
discourage kami sa amon mga upod sa amon membro. Kay kabalo kami nga may arat pa pala mandate regarding sa strike with regards sa aton franchise. So illegal na siya kung tanawon mo sa aton franchise ang mag-strike. So kinalikawan namon nga muna. Although istorya namon ng mga membro, halos tanando hindi naman siguro mag-participate. Si Tono President Mario Eusebio. Nagpanugyan ng United Negros Drivers and Operators Center nga kuntani ang barangay health workers na lang ang matumod sa mga driver nga pumuluyo sang barangay agud mas madasig ang pagpanagtag sang fuel subsidy card sa nagamaneho sang pampubliko nga salakyan. Sa interview sang Bombo Radio kay Undok Secretary General Diego Malacad, wala pa sang PUV driver sa Negros Occidental nga nakadabaton sang fuel discount card. Ginpahibalo naman ang mga barangay officials nga ma-issue sang barangay certificate sa PUV drivers apang wala nakahibalo ang undok sang proseso bangod wala man sila ginpatawag. Suno kay Malacad, okay gid nga may fuel card apang kuntani hindi lang ini paglaktan sang politika. Ginhalimbawa sini ang yara sa barangay Villamonte kung sa diin ginuna ang kaalyado sang barangay officials. Sunod diri kuntani tumuron sang barangay health workers kung sino ang driver sa ila barangay bangod kilala nila ang mga pumuluyo. Sunod sa Undok Secretary General, ang fuel card ang direkta nga igahatag sa mga operator kag driver kag hindi maglabay sa kooperatiba. Nagalaom naman ini nga ihatag gilayon ang sang operator sa driver ang fuel card kung mabaton na niya ini nagikan sa ahensya sang gobyerno. Ang proper sini dapat ang mga BHW amo silang mag-identify at mag-qualify ng mga ara sa kada kalye kasi sila niya nakakilala mo kag mga tupad balay kung kanday sino ang aton nga mga real driver kag real nga mga operator. So certification ba lang legitimate ka nga pumuluyo kag kuan kay inang drive kagid may ara kag ginauyatan nga mga kuan dokumento. Ang dugang nga pahayag ni Undok Secretary General Diego Malacad. Hindi apektado ang operasyon sa paglibot sa mga mobile patrol cars sa Power Station sa Negros Occidental sa asod-asod na pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sunod kay Negros Occidental Police Provincial Office NOCPO spokesperson na Police Lieutenant Abigail Dunasco nga maswerte ang mga police stations sa probinsya magod sa suporta sa mga local government units sa pagpamuno man sa mga alkalde. Sunod kay Dunasco opisar sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo maayo ang suporta sa mga LGUs gani hindi dapat mag-untat sang pag-utilize sa mobile patrol. Sunod sa tagpamaba makapadayon sa pagpanglibot kag pagpanigan sa mga preventive measures sa komunidad ang mga kapulisan. Even po no na tumaas na po ang presyo ng gasoline natin and the diesel, ito po yung may MOE po tayo na binibigay from the national headquarters no. Dahil tumaas po ang presyo, di bababa po ang liters ng mapapasok no sa mobile patrol. However, we are very lucky to have support with our local government units. Si NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Nagsaka sang 20 pesos ang presyo sang kada sako sang bugas bangod sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Apang wala naman sang pagbago sa kinilo nga presyo. Sa pagtsekyar sang Bombo Radio sa bugasan sa Burgos Public Market, 32 pesos ang pinakabarato nga bugas apang hindi inituman kaputi samtang ang well-milled naman ang nagabili sang 49 pesos, 48 pesos kag 46 pesos apang mayara naman sang nagabili sang 44 pesos tubtub 42 pesos. Ang special rice nga local naman ang nagabili sang 50 pesos kada kilo kag 2,000 pesos ang sako. Samtang ang special rice nga imported ang nagabili sang 49 pesos. Ang red rice naman ang nagabili sang 50 pesos kada kilo. Sunod sa nagabantay sang bugasan nga naghingyo ang nga hindi lang paghingadlan, ang local special rice kag ang nagabili sang 42 pesos to 44 pesos kada kilo ang nagikan sa Luzon samtang ang 45 pesos to 46 pesos ang nagikan sa Iloilo. Kung ang well-milled rice ang nagabili sang 2,000 pesos kada sako, ang bahay naman ang nagabili sang 1,500 pesos apang wala man inisang baho. Sunod sa nagabantay sang bugasan, kinilo ang kalabanan nga ginabakal samtang hindi naman madamo ang nagabakal sang isaka o kung sang isaka sako. Napasakaan na sang kaso ang ginatudlo nga mga miyembro sa New People's Army nga ginaresto sa Barangay Suay, Mamalan City, Negros Occidental matapos nakuhaan sa explosives kag mga armas sa natabuan nga sa ila lugar
sa dinggid serving sa ang warrant of arrest sa mataas nga opisyal sa Hublag. Ang subject sa warrant of arrest mo si Ramon Patriarca, isa ka mataas nga opisyal sa Komiteng Rayong Negros. Siya ang mayara sang napulo ka standing warrant of arrest sa kagalabaran diri ang murder. Natabuan naman nga yara sa lugar iban pa nga may membro sang NPA nga mayara sang armas kag Granada nga amo sa Genevieve Carmen kag John Michael Baldonado alias ka Alvin, mga miyembro sang Central Negros 1. Nakuha sa ila paginakop ang isa ka hand grenade, KG-9 machine gun kag may magazine AK-47 nga may aras ang bala kag subversibo nga dokumento. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Brigade, ang duwa ang gikasuhan sa illegal possession of explosives kag illegal possession of firearms samtang nagapareho naman ang trial sa kaso de Patriarca bangod naka-issue na ang korte sang warrant. Santo sa monitoring sang militar hindi taga Negros si Carmen apang nagaserbi ini bilang Regional Communications Officer sang Central Negros 2 samtang si Baldonado naman ang Regional Communications Officer sang Central Negros 1. Suno kay Pasaporte nadula si Baldonado sa gilungan apang ginupod gali ini ni Ramon Patriarca. John Michael Baldonado Calvin. Member ni siya sa Central Negros 1. Nadula sa Central Negros 1. Magaling niya nga ginupod siya ni Juan. Kaupod na siya ni Ramon Patriarca. But before, so the verification, nagwa ang member siya sa Central Negros 1. So mamuman ang ginapangita sa aton na tropa. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade. Ginkumpirmar sang Negros Occidental Police Provincial Office nga ginlunsyar na sang Philippine National Police ang Upland Sumbak o kon Operation Summer Vacation agod masiguro ang seguridad sang mga motorista. Suno kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ginalauman nga magadamo ang mga turista kag biyahero kag bukas naman ang kalabanan nga tourist spots. Suno kay Donasco, kalamadan nga Banwa kag syudad ang yara na sa idalom sang Alert Level 1 gani mas halog ang restrictions. Aminado si Donasco nga ginalauman na ang pagdamo sa mga tao nga nagalagaw. Ginasiguro man sa kapulisan suno kay Donasco ang seguridad sa mga pumuluyo sa tion sang Holy Week kung sa diin nagapadulong ang mga tumuluo sa mga lugar kung sa diin sila makapamalandong kaangay sang Station of the Cross. Kadugan sini nagpanawagan si Donasco sa publiko nga magsunod gihapon sa minimum health protocols agud hindi matapikan sang COVID virus. Sang tuig 2020 kag 2021 nagjutay ang numero sang krimen paapang sa karon nga naghalog na ang mga restrictions. Aminado si Donasco nga kinahanglan doblehon paggid nila ang pagbantay agud mapunggan ang mga kriminal. The Philippine National Police has already launched this test tumbak natin. Ito yung sa summer vacation natin this 2022 because we expect na magdamo din ang aton mga tourists, mga travelers, most or kalabanan sa aton mga tourist places, tourist spots are already open and most of the cities, places around the Philippines is under alert level 1 na. Nabatian ang kabahin sa pahayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Nagalaob ang pila ka sectoral representatives nga ginibitaran sa Commission on Elections sa unang presidential debate karon sa gabi nga mabatian nagikan sa mga kandidato ang ilang plano para sa pungsod kag hindi lang inilunsay kutob sa pangako. Sa interview sang Bombo Radio kay Bantay Bigas spokesperson Cathy Estabilio, isa ang Bantay Bigas nga ginibitaran nga main kabahin sang debate katuwang sang pamantasan nga lungsod na Manila nga nagpili sa mga sectoral representatives. Siyam ka mapamangkot ang inpasa sa Bantay Bigas kag gani nagalaom si Estabilio nga mahaboy ang bisan isa lang kapamangkot sa mga presidential candidates. Baga kadto man ini sa Sofitel Hotel sa Pasay City agud makatambong sa debate karon sa gabi. Sunod diri ini na ang kaigunan agud mabulan kung ano ang plano sa mga kandidato para sa sektor sa agrikultura kag kung paano mapasaka ang income sa mga mangunguma. Nagalaw naman ini nga ko sa kung sino man ang mapilian bilang presidente, tumanon sini kung ano man ang iyang gagin promisa karungan sa debate. Suno kay Estabilio, kinahanglan nga tagan sa gobyerno sang pagtamod ang sektor sang agrikultura kag i-repeal ang rice tarification law nga nagpatay sa local rice farmers. Base sa announcement sa COMELEC, siyam lang nagikan sa 10 ka kandidato ang magatambong sa debate bangod. Absent sa anay Senator Bongbong Marcos. Ang debate ang inyong mabatian karon diri sa Bombo Radio halin alas 7 sa gabi tubtob alas 9 kag inyo man malantaw sa Facebook Live kag sa amon nga YouTube channel. Maganda na maging bahagi tayo dun sa debate para marinig ng malawak na mamamayan yung maging tugon ng mga presidential candidates
dun sa ating itatanong at sana kung ano man yung mga sagot nila dun sa ating mga tanong ay tutuparin nila, no? Tutuparin nila kapag sila ay naupo na bilang presidente. Ang kabay sa pagpahayag ni Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo. Kag sa katapusan nga detalye sang balita, padayon pa ang investigasyon sa mga otoridad angon sa pagpatay sa anay Regional Director sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 sa Cotabato City kaina sang aga. Sunod sa Cotabato Police alas 9:15 kaina sang aga gintiro si retired Police Colonel Roland Balkin samtang nagaparking ang salakyan sini sa atubang sang vulcanizing shop sa Situat Avenue Corner Makapagal, MBRH sa nasambit nga syudad kag naigo ini sa ulo. Si Balkin ang nagaserbe nga chairman sang Public Safety Office sang Local Government Unit sang Cotabato City. Santo sa investigasyon, duha ka mga lalaki ang nagtiro sa opisyal kung sa diin matapos ang krimen, amat-amat man ini nga naglakat kag naghalin sa lugar. Gindala pa ang biktima sa ospital apang ginbawian man ini sang kabuhi mangod sa pila ka igo sang bala sa lawas. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa mga otoridad sa insidente, samtang ginpatigayon man ang hot pursuit operations batok sa mga sospek. Ginkondenar naman ni Cotabato City Mayor Cynthia Gianni Sayadi ang pagpatay kay retired Colonel Balkin nga tuman sini nga ginkakibot. Magluwas nga nangin Regional Director ini sang PIDEA Region 6, si Balkin ang nangin pinuno man sang Regional Training Center sang Police Regional Office 6 sa Bakyasman, Silingan, Bacolod City. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 19 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Antes pa man kita bagtako patunanay panabalikan ato sa ring mga headlines. Mga drivers sa di pa pasahero nga sarakyan sa Bacolod hapaw ang kalipay sa big time rollback sa masunod nga semana. Grupo sa mga taxi sa Negros Occidental ini bagopod sa transport strike sa Lunes kag Martes. PUV drivers sa Negros Occidental wala pa nakabaton sang fuel subsidy ng gikan sa gobyerno. Presyo sang bugas kada sako nagsaka kinilo nga presyo wala sang pagbago. Unang COMELEC presidential debate nga magasugod alas 7 karon sa gabi ginabantayan na sa mga Pilipino. Former Regional Director sang PIDEA Region 6 ginpatay sa Cotabato City kaina sang aga. Kag inyo nabatian ang kabukusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Sabado, petsa 19 sa bulan sang Marso tuig 2022. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Glorifitel Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa Afternoon Edition upod sa kay Bombo France Andrew Burgos. Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis, agin padala sa isa sa mukod detag permatisang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo hugtanay paha. Epekto sa pagsaka sang gatong ato na nabatyagan. Halin sa isda, panakot kag utan. Ang presyo daw hindi mo na maintindihan. Ang dala mo nga kwarta sang bugas hindi na madalawatan. Hugtanay na sang paha ang pangabuhi subong naton. Tungod sang pagmahal sa mga balaklon. Daw hindi na kita makaibalo kung ano ang aton pagahimuon labi na gid kung wala na kita sang pagagastuhon. Makaluluoy ang aton kabataan nga wala sang kaunon. Kung magkalatabo man ini ang tanan, isa lang ang kabangdanan, Putin sang Rusya nga hindi mapunggan, ambot kung ano ang nagsuot sa iya alimpuduhan. Ukraine gusto sakupon, tungod siya nga pagkasakon. Pangamuyo na lang nga aton hinganiban, nga sa sini nga sitwasyon, sang mahal nga Diyos hindi kita pagpabayan, siya lang gid ang aton dalangpan sa mga pagtilaw nga nag-abot sa aton kalibutan. Ang ini ang pangunahuna pananawan na padala ni Leo Siralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang
mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Maying hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kagkong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong balatutunan na Bombo Reports Afternoon Edition. Suwong nga hapon ang inyong makaupod si Bombo Franz Sandro Burgos. Mag-aupdan na kita tub-tub-tak na alis sa isang sining hapon. Kagita man na pag-aupdan sa itong mga Bombo Correspondents kag Bombo Patrol Reporters.
Mabatian kita sa 6:30 sa Lilisuan sa inyong authorized storages kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagi kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Don't forget nga mag-click sa subscribe button kag i-click nyo man dira ang notification bell kag makita ninyo drag live kag ginadulong namon sa inyo kag para mapalap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang itong mga otoran si Dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Sabado, Marso 19 tuig 2022. Kag mga kabombo, may hapon liwat may before kita magpadulong pagin sa iban nga mga topiko kag talakayan. Pabalik padulungan nato na yung patrol kay may isa naman ka drug by bus operation. Ngagin patigayon ng City Drug Enforcement Agency o kuna City Drug Enforcement Unit o sa may barangay 35. So do ginabuluban tato ang kabalor sang droga nga nakumpisar hindi magnubo sa 200,000 pesos. Sa piyang kalinya, check nyo natin kapon sa kay Bombolyani Zil Minardo. Bombolyani, good afternoon. Please come in. Yes, sa Bombo Andro, bago lagi nakatapos, ini ang ginpatigayon nga bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa Purok Mahinang Panon, Barangay 35, Syudad sang Bacolod. Kung sa diin ini ang suspetsado nga nadakpan Bombo Andro, ginkilala kaya Roy Kilong-Kilong. Roy Kilong-Kilong, 34 anyos, ini siya Bombo Andro, kag residente sang nasambit nga lugar Bombo Andro. So, ini ang nakuha, no, mayara siyam ka mga madagko nga pakete sini sang ginasuspetsuhan na shabu ang na-recover diri sa suspetsado Bombo Andro. Kag hindi magnubo sini sa ang kabugaton, no, sa 33 gramos kag mayara standard drug price nga 224,000. Sa Bombo Andro ini ang suspetsado yara na naka-detain no, sa kustodiya sang kapulisan for proper disposition Bombo Andro. Okay, so subong Bombolyani, ano na ni siya, anay drug surrender ni siya or may record ni siya before o kung nadakpan ni siya sa bala ka mga nagliligad nga mga drug by bus operations ang kapulisan? Yes, sa Bombo Andro, so wala pa nakapahayag gid ini ang sa CDU o kung ang makakabot sinino ang sa kustodiya sini isang suspetsado kay idig up pa ini nila kung may mga previous cases kag kung ano ini nga level. Pero magamo ni Bombo Andro kadako, no, nga balor sang droga, so ginakilala gini na high value individual ang isa ka persona nga madakpan Bombo Andro. Okay. So, ano ni Bombolyani, ang ini nga mga supplies, may kang tanan nibla sa mga nagliligad man itong mga nakuha, nga hindi magdubo to sa pila to? 500,000 pesos tong nakuha or millions of pesos to? May posibilidad gid Bombo Andro, no, kay ti inibala ang kaladakpan kag ang area mismo kun diin sila madakpan idoga tinupadag lang man Bombo Andro kag mga itsura sinila sa mga illegal drugs nga gakakuha sa mga suspetsado is daw hindi maglayuan na kon daw pare-pareho lang gid ang mga texture kag mga features ni nila Bombo Andro. Naamo gid na, no? So bali guro Bombolyani ang ini nga mga drugs na pang repack na ni guro. Yes, correct kada Bombo Andro. So, mayara gani, no? Makambal ka nga daw bag-o lang dragin hulog. Kaya ang iban sila daw bato pa bala kung tanawon mo. Mayara ya iban nga daw pud-pud na. Pero ini ang nadakpan. Ang na-confiscate is daw ka bag-o pa. Kaya mambata kay bato daw tawas bala ang itsura sa ni Bombo Andro. Wala pa na pud-pud? Yes, wala pa ginapud-pud Bombo Andro. So, grabe, no? So, Bombolyani, ba siguro mo to ang parte paniguro sa pila to ka gramos to atong nakuha dito, no, sa may lapit sa ano ni ang latest to lang nga drug by bus operation nga 450 grams to. Yes, so dara sa may barangay Singkang. Sa may barangay Singkang pa si Bombolyani, hindi to guro ya ano gid 450 grams ti base guro ya kinilo to ya. So nga mo ni guro nga droga nga nakumpiskar ti base parte pa to sang nadakpan dito sa may barangay Singkang. So amo naligad Bombo Andro ang pahayag ba ni Police Major Pertos ang nagliligad, which is may nakita sila nga pakete ang ginatawag nga tsaabu, no, o kang anang vacuum plastic sina sang sudlan sang illegal nga droga. So may posibilidad nga kinilo ini, that's why base siguro naka-distribute na o kung nakahulog na ini sa iban nga drug pusher, that's why nga 400 plus gramos na lang ni ang ilang na confiscate sa suspetsado Bombo Andro. Grabe, no? So tsaabu na gali subong, no? Because yung suludlan to Bombolyani, doon may Chinese packaging, no?
Yes, that's why no ang tsaa kag combination sang tea kag sang shabu so Oo. tsaa abo Bombo Andrew. Grabe, no? So, amo na subong ilan nga mga pamaagi para hindi matumod kung illegal na gali bombolianing unod. Yes. Amugid gani Bombo Andrew. So, grabe man sila gani ka mga genius bala. Kung kundi nila pala yun Grabe. kung paano diri makasulod sa aton sa syudad sang Bacolod. Amugid. Pero ang sa inyo man tong nga pagpalapit man dito, ate ano ang reaksyon sang nadakpan na pamangkot nyo man kung di inihalin ang illegal nga droga? So, Bombo Andro, no, ini ang sa bahay niya sa mga, kung diin gini mismo ginakuha is ara na sa kapulisan. Kay ti, hindi man na nila ma-divulge gid, no, kay ti under monitoring ina nga mga persona. Kaga, ini gani ang suspitsado, no, gapangayo bulig sa kagawad, nga kilala man siya ko, no. So, ti, ang sabat man niya kakagawad, no, nga, wala na sila may mahimo o kung na depende ina. So atubangon niya lang ang kaso niya sa korte Bombo Andrew. Correct. Kung mapamatod-an niya nga hindi gin man na iya o kung wala siya nagaduso sa illegal nga droga Bombo Andrew. Gani, no? So grabe, ang iban to sa nagligal bomboliani, may mga investigations to gani nga halin pati ako no sa munti ko nung iban mo, no? So tito hindi gid niya madali-dali, no? Kay because nga gaagi pati sa further nga investigation o kung ginapadalman pag sa mga kapulisan, kung tuod gin man, dito nahalin ang nasiling ni mga legal nga droga, wala tayo kabalo bomboliani, diba? Si tagpilaya ka kilo magabot diri sa aton sa Negros. Yes, sa Bombo Andro, no? So, ini ang ginahambal halin sa monte is ang transaction ya Bombo Andro, no? Ang mandok halin dra, pero ang mismo nga illegal drugs is amo na siguro ang ginamando sa ara sa sulod sa monte nga makuha kasamo nga persona bali ang drug si ara sa sagwa pero ang nagamando ara sa sulod. So that's why do ka budlay na Bombo Andro no dakpo na sa sagwa kay mismo ang sa sulod gani daw hindi matapna. How much more ang ara sa sagwa Bombo Andro. Amugid. Sige. So bombolian iti ano tana no, bantayan ta lang na ang dugang pagiging detalye toy sa latest nga nadakpa naman nga drogista. No, sa ding ito gani specific nga lugar sa Barangay 35, purok ano gani? Mahinang panon, Bombo Andro, no? Pero ang tao nga nadakpan is wala gid nakahangop. No? Kung ano ang pwede mapasaka nga kaso, saya kung anong matabo kung mayadakpan sa nga nagabaligya siya sang illegal nga droga. Amugid, no? Kag isa pati ang punong barangay dati si Kapa Ruben James sa Miranda. Dapat kay do nagmuno man na sang nagligad to ang illegal na nga droga. Do isa man sa mga concern niya dira. No, siya nga barangay Bomboliani, dogali no lusot man lang nadadaan, ay laim na ang mga barangay, kaya napik-tapik lang. So, tiba, siguro Bomboliani, ang naghatag na siya guro, nagalusot-lusot man lang sa mga barangay, da kay ginikit-ikit naman lang. Correct kada Bombo Andro, kiti may alagyan da, no? Gida sa may barangay to, which is mabala naman naton. Ini ang barangay to daw kagrabe gid sa may singkang lapos no dara barangay 1635 tiga tapik-tapikanay lang man ni Bombo Andro so ti kapos anda magahambal bala nga duhulay o kon transaction sinisang illegal nga droga. Amugid isa pa lang bomboliani lapit baybay mo. No ti wala ta kabalong kung paano nila palusot kung paano nila ipasulod dira ang nasiling ni nga mga illegal nga droga. So ti i-check ta na si purong barangay Kap Ruben James Miranda no, sa barangay 35. Kaya siyempre, siya ginaya kabalo. Pro ato to sa kaina, Bomboliani, o kung kagawad, yun lang gid. Yes, so kagawad, ang ato kagina dito nga na-witness nga duwa kabilog Bombo Andro. Okay, sige. Ti, bantayan ta na, no? Kung may mga previous records ni si Kilong-Kilong, no? Ang subject ni sa nasilining nga drug by bust operation sa CDU. Bomboliani, salamat gid. Yes, sa Bombo Andro. So, may ari kita, padayon nun tayo Bombo Andro, ang dugang balita. Yes. So, isa man ni ka masubo o ka nga trahedya, ini ang natabo ya Bombo Andros, no? Sa isa ka pamilya, which is 3 ang patay, 15 ang samaran na Bombo Andro, sa nga nagluntad no nga aksidente sa may barangay Himalalod sa Negros Oriental ya Bombo Andro. Kung sa diin, suno sa mga informations nga natipo natin Bombo Andro, ini ang halin ini sila Bombo Andro ang mga pamilya no nga sakay sang van sa may San Carlos which is nag-attend ini sila sa kasal no sa isa kay mata nila kag ini ang van is going to Dumaguete kaga papuli na ini sa Don Salvador Benedicto ini ang van Bombo Andro sa nagluntad ini ang truck no na alas 11 ini sa 15 sang gabi sa may National Highway sang Barangay South of Poblacion Himalalod
no kung sa diin ini ang nagkalamatay nga tatlo ka persona Bombo Andrew ginkilala kay Erodeta Agakang 67 years old, si Ruel Gakang 62 years old, kag si Elizar Ponteliano 68 years old ini Bombo Andrew no. So no sini sa investigation sang kapulisan sa may PNP Himalalo da Bombo Andrew no kurbadahan ini ang highway sa South Poblacion sa nagluntad ini ay aksidente do bali nagdiretso-diretso lang ini kung medyo madasig-dasig ang padalagan sinisang Fuso cargo truck nga ginamaneho ni Marcos Alberastine. Marcos Alberastine, 40 anyos, residente sang Barangay Poblacion, Giholngan City, Bombo Andro. No? Kag ini naman ang van nga ginamaneho ni Johnny Larano. Johnny Larano, 33 anyos, no, taga Saturn Village, Handumanan, Bacolod City, ini Bombo Andro. Sa 15 diri nga nagkalasamaran na Bombo Andro, may ano na din no, may 3 ka minor de edad. So ini dead on the spot gid ang 3 sini ka persona nga ginlawag naton kagina Bombo Andro kag naglagan pa ini uko na nagtilaw nga magpalagyo ini ang suspetsado. Apang sa bulig man sa mga pumuluyo Bombo Andro na tingwaan ini siya kay nakita ini siya sa same nga lugar pero nagapanago ini siya sa kanal Bombo Andro. So subong ini ang suspetsado Bombo Andro yara na nakahunong sa Himalalo PNP o kana police station. Grabe no. So imagine mo blat because nga why gid nagabarbahar no? Tanawa lang tsura sa van Bombolyani no? Gupwasak no? Gupigid do ano ni dogin dolatang tsura because blind curve na da siguro no why siguro nagabarbahar man Bombolyani. Correct kag ang ini ang suspetsado o kon ang ginatawag naton nga driver sinang full sa truck so do may edad-edad na manggid Bombo Andrew no kagabi na gid no alas 11:15 so base do ka amo na nga oras do ka itig palahuway na ako na katuluyo na gid no. Amo ginaang isa sa mga delikado Bombolyani. No, kung sa mga drivers man bala naton, actually, hindi man lang ni kaista ni natabo ang muni nga mga sais ang aksidente bla. No, kay sa mga drivers naton, kung kabatsyag na sila ka tuyo, kung ikaw kung safety ang pinsar mo ya, no? Kung halong kaya bilang driver, o kabatsyag kaya sang tuyo, pa pull over kada na ikaw magpiyong-piyong makadali, no? Kinatawag na lang power nap bala Bombolyani, ma-restart nam lang imo nga kaano bla, pinsar bala, no? Para makapadayon ka naman sa pagbiyahe, pero gani kung tuyo ka, na kung piliton mo, ged, amo na isa sa mga delikado, kay may tendency ginaya, nga mapiyungan ka. Yes, correct kada Bombo Andro kag ini ang natabo bala no. So kung kakisa Bombo Andro, kung isa lang ini ang casualties no, kung ang napatay is do madala pa sa settlement Bombo Andro. Pero kung magatatlo na kag may pilason pa nga 15 so do kaalang-alang gini. Siguro ini ang pamilya is desidido gid nga magpasaka kaso sa suspetsado. Amo gid na da no, dako gid na siya nga libog sa ulo sang driver. No, walang takabalong ano gid man ni ang sabahin niya. No, bat Bombolyani ti 3 ang kabuhi nga nadula kag do damog gid sang injured dira akong pilason. Well ti ara na nanta sila sa tunga sang mga biktima kag sa siling ni nga driver Bombolyani. Yes, correct kada Bombo Andro. So ini magapangatubang no sa nasari-sari man nga kaso ini ang driver sa van Bombo. Ako na sa truck. Oo, tendency na reckless imprudence resulting to homicide gid ni, no? Correct. So multiple gid Bombo Andro. Tatlo da kabilog. So yara na nada Bombolyani, no? So ara man mismo ang kapulisan dra sa nasiling nga lugar para makahatag gid sang kung ano ning desisyon sa mga pamilya nga nadulaan dra, no? Sang ilang mga himata. Bombolyani, salamat gid. Yes, sa Bombo Andro amo yadto ang mga balita kagikan sa patrol live kita dirigikan sa South Road Capitol, ini si Bombolyani Zilminardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Madamo ka salamat kay Bombolyani Zilminardo live sa patrol. No? Matapos ginulong sa ito ng mga latest incidents and mga aksidente dire, no? Kag mga drug by bus operation nga naglutad man diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Tema tong aksidente, no? Grabe, 3 gid ang napatay. So, especially bala sa mga national highway bala, no? Grabe yung kadasig sa padalagan sa mga salakyan. So, dapat na gani, may mga speed limit na nadabala. No? Kisa di, ang may mga highway patrol police na nga magabantay be kung
ikaw drabi overspeeding o kung tama gid bi kadasig yung mga pagpadalagan, so rates lang mismo magabantay man to regulate your speed noong imo nga kadasigon sa pagpadalagan sang imo dira nga salakyan. Pero kung may mga aksidente na gani magkalatabo at dako gina nga problema, no, ang ilang nga pangatubangon. O mo na lang halong kita, no, basta importante lang da kung nakainom ka man daw kung wala, ang imo lang gid nga pagpadalagan. Time check 47 minutos na nakaligan sa tak ng alas 5 sang hapon. Mga kabombo, may dugang pagkikita mga topik ko ang talakayan. Pero at sina maghatagon sa planik mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm. Welcome back sa nakapalatutunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Time check, 55 minutos na nakaligit sa tak ng alas 5 sang hapon mga kabombo. No, patay kita sa aton maning talakayan in speaking of this coming election. No, sa sini nagahilapit ang national and local elections. May pila naman ka mga issues subong, no? Ang ginausisa, especially ang sa pag-imprinta sang balota, no? O kon ang sa voting machine, especially amo ni subong ang nagahandol pa pila nakatuig, especially sa mas madasig, mas convenient nga sahi sang pag-isip sang mga number of votes. Amo ni ang Smartmatic. Ti subong may mga palamangkutanon, especially sa bahin sang the Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kung ang PPCRV, no, nga sa nagligad ni o kung sa sinilangid maning nga mga tinion nga may mga data, no, kung nasiling nila mga election data bala, no, nga posible nga makompromiso because sa ginaligar nga pag-breach sa natsiling ni nga tech firm nga muni ang Smartmatic. Pero gina-clarify kag ginatan-aw diri sang PPCRV, no, tuhoy sa amuni nga problema, wala ini isa kang tanan sa nasiling nga eleksyon. Kay syempre ang kada isa daan subong
both parties sang mga presidentiables, no? May pila ka bilog mga presidentiables ang nagasiling daan nga base may dinaya ay naman nga matabo. Tiara man mismo ang pila ni ka mga watchdogs. Isa na diri mismo ang PPCRV, no? Sa bahin niya mismo sang pila diri ka mga sectors nga nangina volunteer sa idalom man sa PPCRV kag syempre simbahan, no? Nagabantay man dire, no? Kaya nga pila diri ka mga kaparian man nga nangin part of this Pastoral Council for Responsible Voting, no? Nga nagabantay man. Syempre hindi tayo magpasugot nga ang kanaisaya nga mga partido dire, no? Nga ano na lang gid, no? Nga mapadulong na lang gid bala katuan bala sang wala sa kapuslanan. No, kay syempre ang pagpangdaya ya hindi ina, no? Hindi niya pwede o kung unacceptable na yung mga butang, especially sa buwas damlag sang pungsod. No, isa nagligad to nga mga elections to way back 2019. Tingnan may mga gina-allege nga may mga pagpangdaya, no? Ang siling na nila nga gina-hack or sa bago lang gid man nato ni na missionar nga na breach ang data o kung ang possible drabi nga mga storage drabi sang nasiling ni mga voting machines, no? Nga ginapangdayaan o kung ginapangdugangan sang mga boto nga wala pa ganyan nakasugod sang boto subong. Time check, so kita 7 minutos na nakaligid sa takna nga alas 5 sang hapon mga kabombo, no? Dugangan pagid naton pero antes sina maghatag ko din sa planik mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90%. Araw sa Abril ayon naman sa pagtaya ng Bureau of Immigration. Sa international news naman, isa pang top general naman ng Russia napatay rin daw ng Ukrainian forces. Sa sports balita naman, ang Phoenix Suns malapit nang tapusin ang regular season ng NBA na may pinaka-best record at unang nagbulsa ng playoff spot. At sa entertainment news naman, ang Filipino-American actor sa season 2 ng Hollywood show na Kung Fu, ipinagmalaki ang pagiging isang Pinoy. Mula sa Bombo News Center Makati, ako po ang inyong anchorman, si Momin Maracol. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, tiniyak ngayong hapon ng Commission Elections sa COMELEC na secured ang mga katanungan para sa mga presidential candidates na nakatakdang dumalo naman mamayang gabi sa debate na kanilang inorganisa. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia sa panayam ng Bombo Radio, 20 katanungan na nakahanda para sa mga kandidato na si sentro sa mga isyu sa ekonomiya at pandemya. Dumanan niyang lahat ng mga katanungan na ito sa vetting process o kanila umanong sinuri. Sinabi naman ni Commissioner Garcia na sa sobrang secure ng mga katanungan maging siya na Commissioner in charge sa Pilipinas Debates 2022 ay hindi pa nakita niya ang mga ito. Ingin pa rin niya na mga katanungan na ito ay secured para tanging moderator lamang ang makakabasa mamaya sa kasagsagan ng debate. Kamakailan lamang ay naging usap-usapan kung dapat nga bang makakuha ng advanced questions ang mga kandidatong dadalo naman sa mga debate. May ilang presidential candidates ang nagsabi na sila'y pabor dito, habang may mga nagsasabi na ito daw ay dapat impromptu na lamang at itanong sa kanila at doon na mismo sa stage. Binigyan din naman ni COMELEC Commissioner Garcia na dadaan pa rin sa COMELEC Unbank naman yung mga kandidatong sasali sa kanilang inorganisang debate. Ayon pa sa opisyal, bukas din naman ang kanilang pintuan sa mga nagbago ang kanilang isipan at nais nang dumalo o matras man lamang sa naturang debate. Pero git ng opisyal na ito ay kailangan na dumaan sa wastong proseso sapagkat may deadline silang sinusunod para sa mga attendance ng mga dadalong kandidato. Samantala pa, ang mga presidential candidates naman maagang dumating sa venue mismo ng debate sa COMELEC. May pag-uulat dyan si Bombo Dennis Hamito. Mga kasali sa presidential debate, ito yung kauna-unahang presidential debate na mismong ang Commission on Elections ang siyang nag-organisa. Kagapay dito ang iba't ibang grupo. Siyempre, hindi nagpahuli ang Bombo Radio Philippines na tanging media o na tanging radio network na nakakover ito ng nationwide at ginagamit pa natin ang lahat ng ating platform para may hatid sa ating mga kababayan ang iba't ibang impormasyon at kung ano magiging kasagutan ng mga kandidato na siyang humaharap ngayon at nais na maging susunod na presidente ng Republika ng Pilipinas. Nasa likuran natin ngayon ang venue, ang siyang pagdarausan ng debate nitong mga kandidato na ito. At mamaya ipapakita natin sa pamamagitan ng mga live updates ang magiging takbo ng diskusyon sa pagitan ng isang kandidato laban sa iba. At yan ay kabuuan na tutugay gaya ng Bombo Radio Philippines. Kanina, pasado alas 3 pa lamang, bagamat alas 7 pa, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung mismong aktual na aktibidad para dito sa debate. Napakaaga pa, nagdatingan na yung ilan sa mga personalidad na kasali nga dito, yung mga presidential candidates. Unang-una na dyan, itong si attorney at Dr.
Dr. Attorney na si June Montemayor at yung kandidato na presidential candidate din na si Mangundato ay maaga rin dumating. Nandyan din si Leody de Guzman, si Senator Panfilo Lacson, si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso at kasunod na Vice President Leni Robredo, gayon din itong si dating National Security Advisor Norberto Gonzales at pati na yung iba pang. Yes. Bombo Dennis, go ahead. Yes, Bombo Dennis. Sige, babalikan kita dyan, Bombo Dennis. Anyway, hanggang alas 7 yan at in punto dyan ay ang saya namang debate na, na sponsored ng COMELEC. Babalikan kita dyan, Bombo Dennis, sa may bahagi ng lungsod ng Pasay. Samantala naman sa ibang balita, yung isa sa mga election watchdog naniniwala na wala daw mga paglabag o kaya naman ay security breach na naganap para naman sa mga datos na hawak ng COMELEC para naman sa May 2022 elections. May follow-up dito si Bombo Gerald Dolip. Naniniwala ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting na walang naganap na security breach sa panig pa rin ng Smartmatic sa lalapit na May 9 elections. Una rito nakitaan umano ng very serious security breach ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation ang panig ng Smartmatic. Ayon kay Committee Chairperson Senator Amy Marcos, wala silang natukoy na hacking sa pag-iimbestiga, ngunit nagkaroon na ng problema sa service provider ng mga vote counting machines o VCMs. Sinasabing sa Smartmatic na lumabas ang ilang impormasyon, ngunit hindi na ipinaliwanag pa ang detalye ng data breach. Una rito, iniimbestiga ng Senado ang nasabing usapin. Makaraang lumabas ang issue ng hacking na inilathala sa isang pahayagan. Nangako ang lupon ng Senado na maglalabas sila ng kabuuang committee report sa mga susunod na araw. Pero sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Dr. Arwin Serrano, ang National Trustee Secretary at Director for Voters Education and Volunteer Mobilization ng PPCRB, sinabi nitong base sa kanilang mga monitoring, ang sinasabing breach ay naganap pa noong 2016 elections. Kampante itong walang breach na nagaganap ngayon para naman sa halalan sa buwan ng Mayo. At wala naman napatunayan na nakakuha sila ng information regarding related to 2022 elections. Bagkus ang nakuha nila ay mga 2016 related information na puro mga mga personal items. Hindi naman talaga related talaga sa conduct ng 2016 elections. Pero ang tinatanong mo kasi kung nababahala kami kasi papalapit na yung 2022. So wala silang nakalap na informasyon regarding 2022 elections. Samantala, labis namang ikinatuwa ni Serrano ang naging hakbang ng Commission on Elections na maglagay ng live streaming sa National Printing Office o NPO kung saan iniimprenta ngayon ang mga balotang gagamitin sa halalan. Anya, ang PPCRB daw ang nag-request sa COMELEC na malagyan ng iba't ibang panig ng NPO ng CCTV para masilayan din ng ating mga kababayan ang proseso ng pag-iimprenta ng balota. Ang una-una dito talagang matutuwa yung kami kasi kami yung nagpanukala nito during the virtual walkthrough na nangyari nung kalagitnaan ng January. So mabuti na lang inaksyonan na nila at hindi pa namin alam kung gaano kaganda yung pag-install nila at saka ano yung mga makikita doon sa mga sa mga screenshots na yon na talagang talagang in-install nila. And also yung sa viewing area ng NPO, noon pa naman meron na siyang CCTV doon. Sinabi nga ni COMELEC spokesperson James Jimenez na 24/7 ang printing ng balota at ito ay mapapanood sa uninterrupted feed webcasting na live mula mismo sa NPO. Accessible naman ito sa official COMELEC website at Facebook page ng komisyon.
para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala pa sa karagdagang mga balita, inaasahang mailalabas na ng Department of Labor and Employment o DOLE ang desisyon hinggil sa mga petisyon sa pagtataas ng minimum wages sa buong bansa bago ang buwan ng Mayo. Ayon kay DOLE Assistant Secretary Dominic Tutay, kumikilos na ang Regional Wage Board at nagbigay na rin ng utos si Labor Secretary Bello na pabilisin na ang proseso. Kung maalala nga kamakailan na naglunsad din ng rally ang ilang Labor Unions Alliance sa National Capital Region Wage Board Office para sa approval ng kanilang petisyon na 750 pesos na increase sa minimum wage. Umapila din ang Trade Union Congress of the Philippines o TUCP ng 470 pesos na dagdag para sa minimum wage kada araw yan sa NCR para gawin itong 1,007 pesos. Samantala, balikan natin dyan po naman sa venue ng Pilipinas Debate, Debate 2022, sponsored ng Comelec, kasama ang Bombo Radio, iba pang mga himpilan. Bombo Dennis sa lungsod ng Pasay, please come back. Kamusta ngayon dyan? Higpit ng seguridad na pinapairal dito sa venue ng Debates 2022 kung saan nga ang Commission on Elections ang pangunahing nag-organisa nito, Bombo Elmar, katuwang ang ilang grupo kasama ng Bombo Radio Philippines na tanging radio network na siyang nagko-cover nito ng nationwide at worldwide gamit yung ating mga platforms. At dito, maaga man ang pagdatingan ng mga personalities na kasali dito sa debate, dating schedule pa rin ng masusunod. Alas 7 ng gabi ang simula ng kanilang paghaharap-harap, Bombo Elmar, kung saan nga ang pag-uusap yung tungkol sa ekonomiya at syempre napapanahon, pandemya. Dahil ito yung pangunahing tinatanong ng mga tao, so ito yung kanilang kinakailangan sagutin. Kaya lang, yung ibang mga sorpresa asahan daw, sabi ni Comelec Commissioner George Erwin Garcia at ni Comelec spokesman James Jimenez, so yan yung mga kabang-abang. Kaya tanta ba yung ating mga kababayan, nasa likod natin yung venue ng event na ito at secured ang area, Bombo Elmar. Maliban doon sa mga tauhan ng Philippine National Police mula sa Pasay City, may augmentation force din. At maging yung security personnel dito sa Sofitel ay aktibo rin na naglilibot, nagpapatrolya dito sa buong venue para matiyak lamang ang kaayusan at seguridad, Bombo Elmar. Okay, sa mga report natin simula kahapon hanggang kanina Bombo Dennis, isa lamang hindi dadlo, si dating Senadora Bongbong Marcos. So what about yung iba pang mga presidentiables? Kamusta dyan, Bombo Dennis? Kahit yung mga sinasabing wala doon sa mga top personalities na nababanggit palagi, pero maaga naman sila. Sinamantala nila yung pagkakataon para kahit papaano dito na naman nila mailabas yung kanilang reform agenda, yung kanilang political agenda para sa darating na halalan, sila yung magkaroon din ng tsansa na maisama doon sa talagang pagpipilian ng mga kababayan natin. Dahil sabi nila, kulang man sila sa budget para makapag-ikot sa buong bansa, at least at this point, sila ay makikita at maririnig ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng debate. Kaya naman ang Bombo Radio Philippines ay ginagampanan din natin ito bilang serbisyo publiko para sa kababayan natin, lalo na doon sa mga lalayong lugar, marinig at makita nila yung kanilang mga posibleng suportahan ng mga kandidato sa pagkapangulo, Bombo Elmar. Okay, nakikita ko kanina dyan sa iyong video, na pamay pa yung ginagamit ng mga sa entrada dyan, Bombo Dennis. Mainit ba talaga dyan? Pero siyempre sa loob dyan ay talagang napakalamig. Itong kanilang tolda dyan, yung tent dyan, Bombo Dennis. Oo. Ganun na nga, napakainit ang temperatura at hindi naman natin maiwasan. Yung area kasi na ito, hindi ito yung main building ng Sofitel. Ito'y separate area. Kaya mainit din yung kalagayan dito kanina. Pero unti-unti ngayon, medyo dumidilim na. So mas maayos na yung, kumbaga mas maaliwalas na kumpara dun sa kaninang nararamdamang temperatura.
At umambun pa nga, Bombo Elmar, yung mga supporters hindi naman makalapit dito, doon lang PICC area. Hindi naman sila po pwedeng maghatid ng kanilang mga sinusuporta ang kandidato ng personal dito mismo sa venue ng debate dahil bawal. Dalawa lamang yung inaalaw ng organizer na maging katuwang nitong mga kandidato sa pagharap mamaya dito sa debate. So yan, yung kahit papano konting idea, magkaroon ng konting idea yung ating mga kababayan sa tinatakbo nitong aktibidad dito sa Sufitel, dito sa Pasay City. Sige, ingat kayo dyan. Bawalikan kita mamaya habang mo, Dennis. Maraming salamat. Sige, at yan ang update mula dito sa Sufitel, dito sa Pasay City. Ako si Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! So tulad nga na binabanggit ni Bombo Dennis, itong si dating anak ng dating Pangulong Marcos, si dating Senador Bongbong Marcos, abay, guest daw sa isang television, government station sa mga oras na to, habang ang mga dadalo naman sa COMELEC sponsored debate, itong Pilipinas debate sa 2022. Dating Presidential Spokesperson Ernesto Abella, Labor Leader Leonid Guzman, Manila Mayor Esco Moreno, itong si dating Defense Secretary Norberto Gonzales, Senador Panfilo Ping Lacson, ang negosyanteng si Faisal Mangundato, cardiologist Dr. Jose Montemayor, Senador Manny Pacquiao at Vice President Leni Robredo. Samantala pa rin, inaasahan ng Uni Oil ang big-time rollback sa presyo ng diesel at gasolina sa susunod na linggo. Sa isang advisory, sinabi ng Uni Oil na maaaring bumaba ng 10 pesos and 70 centavos hanggang 10 pesos and 90 centavos ang presyuhan ng krudo kada litro. Samantalang inaasang bababa naman ang presyo ng gasolina ng 5 pesos and 10 centavos hanggang 5 pesos and 30 centavos kada litro. Sa kasalukuyan, pumapalo na sa 70 pesos o hanggang 80 pesos ang kada litro ng presyo ng produktong petrolyo. Noon narito niyag po ng Energy Secretary Alfonso Cusi na kung mapanatili ang kasalukuyang trading trend, maaaring bumaba ang local prices ng 12 pesos kada litro sa krudo at 5 piso naman para sa gasolina sa mga susunod daw na linggo. Aabot naman na sa 87,500 na mga jeepney drivers sa buong bansa ang nakatanggap na ng fuel subsidies ayon sa State-run Land Bank of the Philippines. Nakatanggap ang bawat jeepney drivers ng tig 6,500 pesos sa unang linggo po yan ng distribusyon ng cash aid sa gitna ng ilang pa ring serye ng pagtaas ng presyo ng langis sa ating bansa. Sa isang statement, sinabi ni Land Bank President at CEO Cecilia Borromeo na maigting na silang nakikipag-ugnayan sa Department of Transportation at sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kung saan nasa kabuang 569 million pesos na ang naikredit ng Land Bank sa existing pantawid pasada cash card holders sa ilalim ng fuel subsidy program nitong Marso 17. Nasa mayigit 37,000 naman ang mga PUVs driver ang kwalipikadong makatanggap ng cash aid sa ilalim ng subsidy program. Ang mga benepisyaryo na walang pantawid pasada cash cards ay mabibigyan ng kanilang cash cards sa mga designated na Land Bank branches sa natukoy ng LTFRB. Magagamit ang pantawid pasada cash cards sa pagbili ng langis sa mga fuel stations sa buong bansa. Pa sa ating pagpapatuloy, kumuha naman tayo ng karagdagan pang update sa nangyaring pagbaril patay sa isang Cotabato City Public Safety Officer. May nakalap na detalye dyan ng Star FM Cotabato. Dead on arrival sa paggamutan si retired Police Colonel Rolin Balkin matapos pagbabarilin ng di pa nagkilalang sospek pasado alas 10 ngayong umaga sa bahagi ng Sinsuat Avenue, corner Makapagal Street, Mother Barangay Rosary Heights, Cotabato City. Ayon sa report, paparada lamang ang sospek kasama ang driver nito nang dumating ang di nakilalang sospek at pinagbabaril ng maraming beses gamit ang kalibre 45 na pistola. Base sa mga na-recover na basyo ng bala sa crime scene, nagtamo ng tama ng bala sa kanyang ulo at yan si Balkin na sanhi ng kanyang agarang kamatayan. Samantala ang driver nito na sinasabing nasa critical ang kondisyon. Binati pa umano ng sospek ang opisyal bago nangyari ang pamamaril. Dadalo sana ito ng ribbon cutting sa isang restaurant sa lugar nang mangyari ang pamamaril. Tumakas ang salarin patungo sa liblib na bahagi ng Makapagal Street ng lungsod. Samantalang kagad nagsagawa ng pursuit operation ang City PNP laban dito. Si Balkin ay kasalukuyang hepe ng City Public
Public Safety Office ng lungsod ng Cotabato at nagsilbi ring hepe ng Cotabato City Police Office. Meron siya kasama may kasama siya na police. So nasa operating operating group yung police natin, ongoing investigation. Ang tinig ni Cotabato City Director Police Colonel Romel Javier. Samantala, nagpalabas na rin ng statement si Cotabato City Mayor Attorney Francis Cindy Aguiani Sayadi sa pamamaril sa biktima at mariing kinukundina ito ng lokal na pamahalaan ng lungsod. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Kaugnay ng balitang yan sa ating follow-up report, minabuti nating makapanayam itong mismong Regional Director ng BARM, itong si Brigadier General Arthur Cabalona, ang Regional Director ng PNP Regional Office ng BARM, at kung pa rin sa nangyaring pagpatay doon sa isang retired colonel, siya naman ang tumatayong Public Safety Officer ng Cotabato City. At narito pa ang dagdag ng pagpapaliwanag sa tura ng mga insidente ng pagpatay pamamaril dyan naman sa Cotabato City, si General Cabalona. According to the report from our City Director, Cotabato City Police Office, si retired Colonel Roland Balkin, na-hire po ito sa city government since 2017 as head ng Department of Public Safety and Order. He was supposedly attending the opening of milk tea house, and he was there. And allegedly, upon arrival, yun na nga, may naghihintay na sa kanya, and a lone gunman approached him and shot him several times in the body, and mayroong headshot pa. Immediately, they were brought to the hospital after the suspects fled at the place of the incident, but then unfortunately he was declared dead on arrival at the City Regional Medical Center by the attending physician. Yung kasama niya suffered a gunshot wound on the stomach at meron pa yatang graze sa arm, pero is now currently in the operating room, and our investigators are waiting that as soon as he is out of the operating room, we will get other details so that we will be able to identify, if possible, the suspects, and appropriate charges will be filed in court. General, itong si Colonel Rolin, before this event, mayroon bang ibang mga natatanggap na mga impormasyon na may mga banta sa kanyang buhay? Bomboelmar, totoo po yan. Mayroon siyang mga death threats na na-receive prior to the incident. At according to the city director, pag umaalis naman to, marami naman laging kasama yan na mga it's only this time siguro na timingan siya na isa lang ang kasama niya. Yung gunman na bumaril dito kay Colonel Rolin, ano pa kayang ginamit niya na baril, General? Based doon po sa initial findings, yung mga naiwan na shell, it appears the caliber 45 pistol po ang ginamit ng suspect. Meron tayong na-recover sa crime scene na mga 11 cartridges of caliber 45 pistol. It will appear na malapitan kasi mayroon isang cartridge na nandun mismo sa loob ng sasakyan. Ang isang possible angle dito, it could be nakilala niya kaya nakalapit, ganon kalapit. Yun ang isang tinitingnan natin. However, while we are at this very point in time, yung Cotabato City Police Office together with CIDG Regional Field Office at saka RIU, they are now having case conference discussing all other details attending to this incident to possibly identify the suspects. Inano na rin nila yung mga CCTV along the vicinity, viewing, at hopefully makakuha tayo ng lead. As sabi ko naman, gawan nyo ng paraan na makafile tayo ng case in the next within 24-hour period. Rest assured that
This city police office is taking care. They are on top of the situation. I told the city director to increase their visibility, police visibility in the different parts of the city to ensure that we will be able to file appropriate charges and identify the suspect and file appropriate charges in the next 24 hours. Yan ang direkteba natin na ibinigay sa ating city director. Yan mga kabombo kay Star Nation ang panayan ng Bombo Radio kay Brigadier General Arthur Cabaluna, ang Regional Director ng PNP Regional Office dyan po naman sa BARM. Samantala sa ibang balita tayo, mga foreign national arrivals sa Pilipinas posibleng aabot pa, bubuhos daw sa Pilipinas pagsapit naman ng buwan ng Abril. Bakit kaya? May mga detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, kinumpirma ng Bureau of Immigration na patuloy yung pagdagsa o kaya ay pagbuhos ng mga foreign nationals dito sa ating bansa simula nga ng luwagan ang mga ipinapairal na restrictions sa ating mga borders. At sinabi ni Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval na simula nung magbukas ang ating mga borders at niluwagan yung mga restrictions ay pumapalo na, umaabot sa 8,000 to 10,000 na mga foreign nationals ang dumarating na sa bansa. Maliban pa o kasama na rin dito yung ating mga returning overseas Filipino workers. At inaasahan daw na pagsapit ng buwan ng Abril hanggang sa buwan ng Mayo, summer season dito sa Pilipinas, ay inaasahan daw na lalo pang tataas ang bilang ng mga foreign national arrivals sa bansa. At inaasahan na papalo na hanggang 12,000 kada araw yan. Bombo Elmar, Bombo Ever. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Dana Sandoval ng Bureau of Immigration. Lalo po nung nagbukas tayo ng ating travel restrictions. Nakita po natin na tumaas to around 8,000 during the first week of implementation ng loosened travel restrictions natin. Steadily umakyat po to around 9,000 per day after around 2 weeks. And ngayon po, after more than a month of implementation, we're seeing around daily po nasa 10,000 na po ang dumadating sa bansa. Which is really what we are expecting. Nakikita po natin na unti-unti po talaga itong tataas and we're expecting po na baka pumalo pa ito hanggang sa 12,000 on the average per day given itong summer season, itong paparating or actually nandito na summer season kung saan nakikita po natin na marami pong mga foreign national na maaring pumunta dito to spend the summer season here in the Philippines. Yan, Bombo Elmar, Bombo Ever, yung bahagi ng pahayag ni Dana Sandoval, ang spokesperson ng Bureau of Immigration. So, kasama na dyan, by the way, Bombo Elmar, yung ating ibang mga paliparan or international airports sa Davao City, Iloilo City, Cebu City, at ilan pa. So, in total, I will expect by 12,000 daw on the average yung darating kada araw na mga foreign nationals dito sa ating bansa. Bombo Raymond? Yes, Bombo Elmar. Timing din naman, kasi di ba may anunsyo yung Department of Tourism na luluwagan na rin yung pagpasok dito at yung mga protocols na dating mas mahigpit pa na pinapatupad sa mga arriving foreigners sa Bombo Raymond, lalo yung mga turista, di ba? That's right, Bombo Elmar. At dati, sa ngayon, ang pinapaira na lamang o yung requirements ng mga darating sa ating bansa ay yung vaccination card na tinatanggap ng World Health Organization, Bombo Elmar. At mayroon pang panukala at bahala na raw yung Interagency Task Force. Yung mga unvaccinated ay pwede na raw magpakita ng negative result ng hindi na RT-PCR test, kundi pwede na raw yung antigen test. Pero subject sa, kumbaga, approval pa rin ng Interagency Task Force, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, kaugnay po naman sa kasong kinasangkutan ng isang aktor at isang aktres. Naghain na po ng criminal case ang Philippine National Police laban sa aktor na si Keith Thompson dilan sa nangyaring pangbububog daw nito sa kanyang kasintahang aktres, ang si Ana Halandoni, ay kay PNP Chief General Leonardo Carlos. Sumailalim na ang aktor sa inquest proceedings sa Tagaytay City Prosecutor's Office ilang oras matapos itong maaresto at ma-rescue naman si Halandoni sa isang hotel doon sa Tagaytay City. Lumalabas pa sa mga paunang impormasyon at sa ulat na rin ng PNP sa Bombo Radio
na kapwa nag-check-in daw ang magkasintahan sa naturang hotel at nagkaroon daw ng pag-aaway. Dito naman nagsimulang bugbugin ng aktor ang kanyang girlfriend. Nagtungo nga ang Tagaytay Police sa hotel matapos na makatanggap ng tawag mula sa hotel staff hinggil naman sa komosyon sa kwarto nila Thompson at si Ana. Bago pa man makarating ang mga pulis, nakapagpadala na ng mga larawan itong si Halandoni sa kanyang mga kaibigan para humingi ng tulong para i-rescue ito. Kasong paglabag may kaugnayan sa Section 5 ng Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Children ang isinampal laban sa aktor. Ayon sa PNP chief, aantay nila ang desisyon ng prosecutor base naman sa nakalap na mga ebidensya at witness accounts alinsunod na rin sa kanilang mga investigasyon. Samantala pa rin, maaaring makamtan daw ang mas mababa 500 kaso ng COVID-19 kada araw sa Pilipinas pagsapit ng buwan ng Abril. Ayon sa Okta Research, sa laging handa briefing nitong araw, sinabi ni Dr. Butch Ong ng Okta Research Team, umaasa sila na ngayong darating na Holy Week, bumaba pa ng hanggang 500 ang daily cases sa Pilipinas. Iniulat ng eksperto na ang COVID-19 reproduction number o ang bilang ng individual na nahawaan ng isang infected case ay bagyang bumaba daw sa 0.26. Ito ay kung walang bagong variant of concern ang ma-detect naman sa Pilipinas. Ayon pa kay Dr. Ong, ang Calabarzon area, ang Central Luzon at Western Visayas ay nakapagtala na lamang ng double digits na daily COVID-19 cases. Nitong nakalipas na araw o kaya naman hanggang ngayong araw na Biyernes, nasa kabuang 545 na talang bagong kaso ng COVID-19 dito naman sa Pilipinas. Sa ating pangkaragdagang balita, nakapagtala lamang ng mas mababa sa 10 ang bagong kaso sa mga 10 lokal na pamahalaan sa Metro Manila, ayon yan sa ulat ni independent group na Okta. Ayon kay Okta Research Fellow Dr. Guido David, nasa 129 ang bagong kaso na infections na naitala sa National Capital Region nitong March 18. Sa Parañaque, nasa 10 lamang ang bagong kaso. Sa Maypasig at Taguig, merong tig-8 ang naitala. Sa Muntinlupa at Valenzuela naman may tig-4 na bagong kaso. Ang Las Piñas at Malabon naman tig-3 lamang. At sa Marikina naman at San Juan may tig-2 lamang ng mga bagong kaso. At sa Mandaluyong at Pateros naman ay tig-1 na lamang ang naitalang bagong kaso. Tanging ang navotas naman ang local government unit na hindi nakapagtala ng bagong kaso sa buong Capital Region. Nauna na ring iniulat ng Okta Research na nasa low risk na ang hawaan ng virus dito sa Metro Manila. Mamaya mga kabombo kay Star Nation, abangan muli ang ating gagawing update dyan pa rin sa ating inabangan na debate kaugnay pa rin sa mga pagtitipon ng mga presidential candidates. Samantala muna, naabot na ng pamalaan ang target na 1.8 million individual na nabakunahan sa pagpapalawig ng ika-4 na round ng Bayanihan Bakunahan Drive ayon naman sa pagkumpirma ng National Vaccination Operations Center. Ayon dito kay NVOC co-chairperson at lead na si Dr. Kisha Lorraine Rosario, pinalawigan niya mula nung nakalipas na linggo hanggang nung Martes ang malawakang pagbabakuna sa buong bansa sa lahat ng prioridad na sektor. Ayon dito kay Rosario, ang pagbabakuna para sa mga senior citizens ay pinalawig hanggang nitong nakalipas naman na araw ng Biyernes. Pagpapatuloy ng ating mga balita, ang pamilya ni 2022 Miss Eco International Kathleen Paton proud sa kanyang pagkapanalo. Makibalita naman tayo sa Bombo Radyo Kalibo. Yes. Labis ang kasiyahan ng pamilya ni Miss Kathleen Payton matapos nga itong koronahan bilang Miss Eco International 2022 na ginanap sa bansang Egypt. Ayon kay Lucinag Payton, ina ni Kathleen, na mixed feelings ang kanyang naramdaman matapos marinig ang pangalan ng anak na siyang nanalo sa kompetisyon. Aniya, kahit wala siya sa tabi ng kanyang anak ay araw-araw naman itong pinaparamdam ang kanyang suporta at pagmamahal. Sa katunayan umano ay sinubaybayan niya ang buong kompetisyon kung saan napasigaw pa siya sa sobrang saya. Dagdag pa niya, Nobyembre pa noong nakaraang taon sila huling nagkita ni Kathleen dahil sa kanyang busy schedule. Si Kathleen Payton ay tubong nabasaklan at ang bunso sa
kanyang 4 na anak kung saan ipinanganak at nag-aral ito sa isla ng Boracay hanggang sa lumipad sila papuntang Australia. Siya ang ikalawang Pinay beauty na nakakuha ng Miss Eco International kasunod ni Cynthia Tumalia noong taong 2018. Pangunahin sa kanyang advokasya ang pagpapalakas ng mental health at pangangalaga sa kalikasan. Pakinggan natin ang naging pahayag ng ina ni Kathleen na si Lucy Nagpayton sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Nung tinawag na yung Final Five. So, nandun ako, nakaabang. Ang lakas ng sigaw, syempre, tutuwa ka kasi nga nanalo yung anak mo kahit wala ka doon. So, I'm very, very proud talaga sa achievement ng anak ko. Napakinggan ang tinig ni Lucy Nagpayton, ina ni Kathleen Payton, ang bagong kinurunahan bilang na Miss Eco International 2022. Bombo Elmar, Bombo Ever. Bombo ninyo, follow up na lang din. Sa ngayon ba ang local government units dyan ay naghahanda na rin para sa pag-welcome dito sa ating pambato na nalo dito nga sa international competition, Bombo ninyo? Yes, tama yan, Bombo Ever. Ayon sa local government unit ng Nabas Aklan, ay magiging magarbo ang pagsalubong ng bayan ng Nabas sa pag-uwi ni Kathleen. Pero sinabi din dito na baka matagalan pa ang pag-uwi ni Kathleen dito sa Aklan kasi nga marami pa siyang kailangang asikasuhin pabalik doon sa Metro Manila. Kung yung kanyang flight kasi ngayong araw pabalik diyan sa Metro Manila. Sa kanilang official statement, nagpahayag na rin ng pagbati ang local government unit ng Nabas Aklan kung saan malaking tulong din na umano ang naging suporta ng LGU Nabas sa naging kompetisyon at sa naging laban ni Miss Kathleen Payton. Bombo Ever. Okay, Bombo ninyo, ito bang si Kathleen, siya ba talaga ay sumasali na rin sa mga kompetisyon dyan sa inyong lugar? Tama yan, Bombo Ever. Sa katunayan, ito na ang kanyang ikalawang international pageant na nasungkit. Noong 2017, siya rin ang kauna-unahang Pilipina na kinurunahan bilang Miss Teen International. At ito nga, matapos ang 5 taon, ito namang Miss Eco International ang kanyang nasungkit. May mga may mga yung sabi ng kanyang ina na si Lucy Nagpayton ay sasali pa ito sa mas malaking beauty pageant dito sa Pilipinas. Bombo Ever. Okay, sa akin na lamang ano pang yan, baka may bagay ka pang kunting background doon sa mga hindi kakalam sa bagong pinagmamalaki ng Pilipinas. Bombo ninyo dito kay Miss Payton. Yes, tama yan, Bombo Elmar. Si Kathleen Payton ay taga Nabas Aklan. Ang kanyang ina ay pure Nabasnon, taga Nabas Aklan. Samantala ang kanyang ama naman ay isang ay Australiano. Siya ay nag-aral dito sa may isla ng Boracay. Actually, lumaki talaga si Kathleen dito sa probinsya ng Aklan, sa Nabas. Ang pamilya nila ay nagmamay-ari ng water spring, diyan sa may Nabas. Ang Nabas sikat sa cold spring, lalong-lalo na diyan sa Lacerna, sa barangay Lacerna, Nabas, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat and again, congratulations kay Kathleen Payton at sa pagbibigay ng malaking karangalan sa Pilipinas. Maraming salamat sa mga update na yan, Bombo ninyo. Yan ang ulat mula dito sa Aklan Provincial Capital. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ninyo Rugin Teodosio. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, plano ng pamahalaan na magsagawa pa ng special vaccination days bago magtapos ang buwan ng Marso sa mga lugar na merong mababang immunization coverage. Paliwanag ni National Vaccination Operations Center Co-Lead na si Dr. Kisha Loren Rosario na ang special vaccination days ay magiging targeted approach kumpara sa sinagawang National Vaccination Days sa buong Pilipinas. Planoan niya nila na magsagawa pa ng special vaccination days sa Cebu Province dahil dito ang may
pinakamataas na bilang ng hindi pa nababakunahan. Maliban po sa lalawigan ng Cebu, titinan din naman ng pamahalaan ang pagrolyo nito silang parte pa ng Mindanao, partikular na po sa Lanao del Sur, mga lugar sa Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao o BARM at sa mga probinsya ng Region 12. Target nga ng pamahalaan na makompleto pang mabakunahan ang 70 milyong individual sa Pilipinas hanggang sa katapusan naman ng buwan ng Marso. Samantala pa, hiniling ng grupo ng mga guro ang bagong talagang chairperson ng Civil Service Commission o CSC, Carlo Nograles, na resolbahin na ang issue ng mga hindi pa nababayarang overtime ng mga guro para sa school year 2020 hanggang 2021. Sa isinumitingang sulat ng Alliance of Concerned Teachers o ACT Philippines, humiling ang grupo ng dialogo kay Nograles para talakayin ang naturang issue at bigyan ng komisyon ng kopya sa kanilang isinumiting position paper noon pang November 2021. Umaasa ang grupo na matutugunan ng bagong CSC chief ang kanilang apela ng merong urgency. Nauna rito, humiling nga ang grupo na maibigay ang 25% na kanilang overtime pay para sa 77 na mga excess workdays nila sa nakalipas na taon na nagsimula yan mula June 1, 2020 at matapos noong July 10 na po yan ng 2021. Naatasan kasi ang mga guro na mag-render ng kanilang serbisyo simula June 1 sa kabila na ng pagbubukas ng klase na nailipat noong Oktubre 5 ng taong 2021 dahil sa pagkaantala ng paghahanda para sa mga bagong modes ng pagtuturo. Samantala pa rin sa iba pa nating mga balita, mas marami pa ang inaasahang madideploy na kababayan nating mga teachers sa Taiwan. Kasunod na rin ang paglulunsad ng Ministry of Education ng Taiwan Foreign English Teacher Program para mapalawig pa ang recruitment ng mga foreign English teachers at teaching assistants sa primary at secondary schools sa naturang bansa. Batay kasi sa talaan ng Taiwan National Immigration Agency, mayroong 193 na mga Filipino teachers ang nasa Taiwan as of 2021. Sa pagbisita kamakailan ng Philippine Overseas Labor Office, Taichung Labor Attaché Bienvenido Serbo Jr., silang public, elementary at secondary schools, gayon din sa mga tinatawag na cram schools o test review center sa Central Taiwan, at nakipugnayan sila sa mga principal para mag-hire pa raw ng mas marami pang mga Filipino teachers. Abay, good news daw ito. Ngayong taon, nasa 450 daw na mga bakanting teaching positions sa public schools sa Taiwan para sa mga foreign English teachers, kaya dapat daw salamantalahin naman ng mga teachers sa Pilipinas. Ang Taiwan Foreign English Teacher Program ay alinsunod naman sa layunin ng Taiwan na gawing ikalawang lingwahe ang Ingles sa taong 2030 at bumuo pa ng mas marami pang oportunidad para sa mga mag-aaral. Ang buwan ng sahod daw para sa mga English teachers sa ilalim na turang programa ay nagsimula sa 115,122. So ulitin natin 115,122 pesos na may kasama ang travel subsidy, yung mga health insurance at iba pang mga benepisyo. Para maging kwalipikado sa mga teaching positions, kailangan lamang proficient pagsalita ng Ingles at dapat may bachelor's degree at walang criminal record. Bukas daw ang recruitment para naman ngayong taon sa mga Filipino teachers hanggang March 31 lamang na ang taong kasalukuyan. Samantala, pinapaalalahanan naman ng think tank at ng advocacy group ang mga Pilipino na maging responsable sa pakikipagtransaksyon online at dapat na maging maingat laban sa cybercrime activities. Ayon kasi kay Citizen Watch Philippines Co-Convenor Team Abejo, maraming mga Pilipino ang nagsasagawa na ng maraming transaksyon sa online kada araw para maiwasan na mahawaan ng COVID-19, gaya na lamang ng banking, shopping at pag-order ng pagkain at mga nagsasagawa ng work from home. Kung kaya't sinasamantala ito ng mga scrupulous na mga individual sa pagsasagawa ng cybercrime. Paliwanag ni Abejo na mahirap na matukoy ang website o mga emails na posibleng gumagawa ng cybercrime dahil pinagmumukha nilang lehitimo ng mga salarin ang mga emails at messages na kanilang ginagamit para sa cybercrime. Sa kasagsagan naman ng pandemya, naging triple
ang bilang ng cyber tips na natanggap ng Department of Justice Office of Cybercrime na umabot sa 1.2 milyon noong taong 2020 mula sa dating 400,000 sa nakalipas na taon. Karamihan sa mga krimen sa internet na naitala ay fraud, sexual abuse at exploitation, bullying at identity theft. Nakitaan din ng pagdami na naitatalang cybercrime cases ng PNP kung saan pumalo nga sa 550 na ang online scam cases noong June 2019 mula sa dating 42 lamang na mga kaso na online scam na naitala noong taong 2013. Tumaas din ang insidente ng identity theft ng 258 noong taong 2019, gayon din ang system hacking at ATM o credit card fraud. 15 minuto bago naman ang inaabangan natin na debate para naman sa mga presidential balls dyan sa lungsod ng Pasay. Nandun pa rin si Bombo Dennis Samito. Kumusta muli dyan, Bombo Dennis? Please come back. Yes, Bombo Dennis, go ahead. Okay. Bombo Dennis. Okay, babalikan kita dyan ha, Bombo Dennis, kaugnay pa rin dyan sa mga paghahanda pa rin, sa inaabangan natin na siyam na mga presidential balls ang dadalo dyan, 5 lamang sa isa. So, dyan nagtipon-tipon ngayon ang sentro ng ating atensyon, sa pagbanggaan ng kanilang talino at galing sa pagsagot na rin sa mga isyo na kinakarap ng ating bansa. Balikan kita, Bombo Dennis, kumusta ang signal na dyan? Yes, Bombo Elmar, kumusta ang dating natin dyan? Okay, you're coming in, Bombo Dennis. Bombo Elmar? Oh, yes, go. Yes, sige. Oo. Sa ngayon ay kung mapapansin nyo, ito kasing likuran ko, iyan yung mismong venue ng magiging debate. So clear na siya ngayon. Pinalis na yung mga tao doon, kahit yung mga local at foreign media na gustong mag-cover dito ay pinalipat muna ng ibang lokasyon para itong bukana ay wala ng tao ditong lilisaw-lisaw. Tayo na lamang yung mga accredited, yung pinahintulutan na manatili dito sa ating kinalalagyan habang nagpapatuloy yung mga aktibidad doon naman sa loob. Actually, Bombo Elmar, maisalarawan lang naman natin, may kanya-kanyang pwesto naman kasi yung presidential candidates. Hindi naman sila maghahalo-halo doon sa loob. Dahil habang sila naghahanda, may dressing room bawat isa. So doon sila, kung may gusto silang i-review na data, kung may gusto silang ikonsulta doon sa kanilang team, pwede doon sa naturang mga lugar, sa mga cubicle ng bawat isa. Pero pagka nagsimula ng debate, hindi na sila allowed na magbitbit ng cellphone, hindi na rin sila allowed na magdala ng kodigo o ano paman, dahil yan ay bahagi ng patakaran na pinapairal ng COMELEC at ng organizer nitong aktibidad na ito, Bombo Elmar. At sumangayon naman yung kanilang panig dito sa ganitong mga patakaran, kaya yan yung magiging kaabang-abang sa pagharap-harap mamaya nitong mga kandidato, Bombo Elmar. Yes, Bombo Dennis, sabi ni na Bombo Jane at Bombo Dave dyan sa loob, ikaw yung nasa labas ka, nagtipon-tipon na raw ngayon itong mga presidential candidates at katatapos lamang yung draw lots. Ibig sabihin, kung sinang unang sasagot sa mga katanungan na Bombo Dennis, ang ating impormasyon, sabi ni Bombo Jane, si dating presidential spokesman na si Ernesto Abella ang unang sasagot ng tanong at pangalawa siya muli, Bombo Dennis, So siguro maabang-abang natin in just a few minutes from now ay umiksena na, pinapakita natin diyan sa ating Facebook at YouTube channel, kasama na sa mga social media accounts ng Bombo Radio Philippines yung ating footages inside the main debate hall, sa mismong kanugdog na lugar. Annex, parang kanugtong to ng Hotel Sofitel, Bombo Dennis. Ang tataka lang ako, pati mga viewers natin, listeners, bakit dalawang topic lamang sa ngayon na Bombo Dennis? I-issue, sa binabanggit mo kanina, yung pandemya at yung economic recovery. How's that, Bombo Dennis? Yes, ang paliwanag dito ng Commission on Elections, pinili lang nila yung pinakang major topic ngayon. Siyempre ngayon, nagmamahalan yung presyo ng mga bilihin, nagmamahalan yung presyo ng produktong petrolyo. So ang dapat na pag-usapan yung aspetong pang-ekonomiya. At ikalawa, yung tungkol sa pandemya, dahil hanggang ngayon nasa ilalim tayo ng pandemic. So yan yung dalawang pangunahing paksa, Bombo Elmar. Pwede naman mag-tackle ng napakaraming issue. Yun nga lang,
hindi pang debate yung maraming paksa, Bombo Elmar. Ang kinakailangan lamang ay malinaw na topic at ito yung magiging paksa ng kumbaga sagutan. Pwede namang maraming paksa pero... Yes, Bombo Dennis. Okay. So ang ano pala rito, ang third question ay manggagaling kay itatanong kay Mangunda Dato, fourth question kay Secretary Abella. Final question para naman kay Mayor Esco. So yan ang so far na nang papatuloy ngayon na draw lots Kaugnay po naman ng magaganap na debate yung banggaan ng kanilang talino at galing mga pag-iisip ng ating magiging susunod na presidente ng Pilipinas. Diyan pa rin sa may bahagi ng lungsod ng Pasay. Please come back, Bombo Dennis. Diyan ka pa ba? Bombo Dennis. Okay. Bombo Elmar. Yes, Oo. yes. Andito pa rin tayo at patuloy tayong tututok hanggang mamaya sa mismong pag-umpisa na nito. Yes, Bombo Dennis. Okay, nawawala ang signal ni Bombo Dennis. Anyway, mga 10 minutos na lamang ating antena. Magsisimula na itong pinakakantay na debate. Mahalaga ito sa ating mga kababayan para na sa kanilang matalinong pagdesisyon, lalo naman sa kanilang gagawin namang pagboto sa darapin namang nahalalan. Samantala muna mga kabombo kay Star Nation. Bombo International News. Isa na namang mataas na opisyal na Russian military ang napatay sa Ukrainian town na Chernobyevka matapos ang inilungsad na artillery strike. Inanunsyo ng Ukraine General Staff of the Armed Forces na napatay nila si Lieutenant General Andrei Mordvichev, ang commander ng ika-8 Combined Arms Army ng Southern Military District ng Russian Armed Forces. Ang pagkakapatay sa naturang Lieutenant General ay hindi naman kinumpirma ng Russia. Una pa rito, pinalutang din sa Ukraine ang pagkakapatay sa 4 pang Russian generals. Kinabibilangan daw ito ng isang Major General na si Oleg Mityev na siyang commander ng ika-150th Motor Rifle Division na nasawi sa coastal city ng Mariupol. Gayon din sina Major General Vitaly Gerasimov, Andrei Kolesnikov at Andrei Sukovetsky. Ang naturang report ay hanggang sa ngayon ay hindi pa rin naman kinukumpirma ng Russian government at maging ng US Department of Defense. Samantala sa ulat pa ng Ukraine military, hindi pa rin daw makausad ng husto sa war front lines ang mga Russian troops sa nakalipas na 24 na oras, habang ang mga tropa naman ng Ukraine ay nagawang bombahin ang ilang mga columns ng Russian military personnel sa bahagi po yan ng Mykolaiv at ng Sumy regions. Samantala pa sa mga karagdagang balita mula sa ibayong dagat, ilang mga Pinoy naman na sa Russia ang nagpapalista na magboluntaryong ma-repatriate kahit suspended pa ang mga flights. Alamin ang detalye dyan mula sa Star FM Bacolod. Unti-unti nang dumadami ang bilang ng mga Pilipinong nawawalan ng trabaho sa Russia sa gitna ng sanctions sa nasabing bansa dahil sa nagpapatuloy na pagsalakay sa Ukraine. Sa pahayag ni Star FM Bacolod International Correspondent sa Russia, EJ Merced, marami na rin anya ang nagpapalista ng voluntary repatriation habang ang iba naman ay ayaw pang umuwi ng bansa at naghahanap muna ng panibagong trabaho para kahit kakaunti ay meron pa rin maipadala sa pamilya sa Pilipinas sa gitna ng economic crisis sa Russia. Yung ipapadala namin barya na lang kasi nga yung palitan. We need just to be contented na at least may buhay kami. May trabaho kami. Okay naman yung family namin sa Pilipinas. Yun na lang yung basic naming tinitingnan. With this time, we need to be contented dahil you have no choice. Kailangan mong magkaroon ng at least source of income para mabuhay dito sa ganitong sitwasyon. Dagdag pa ni Merced na may mga handa na ding lumipat ng trabaho sa ibang bansa ngunit kansilado pa lahat ng flights sa Russia at kung meron na anyang flights muli ay tutulong ang Philippine Embassy para sa mabilisang pag-release ng kanilang exit visa. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ulat naman ng Russian Defense Ministry na napasok na ng kanilang army at ng separatist allies ang sentro ng kabisera ng Mariupol na ilang araw ng target ng pag-atake ng Russia. Ito ay kasunod na rin ng panibagong apila ngayong araw ni Ukrainian President Zelensky para sa pakikipag-usap nito sa Moscow. Ayon sa ministry, nasa loob na ng kabisera ang units ng Donetsk People's Republic sa suporta na rin ng mga Russian Armed Forces at nakikipag
laban anya kontra sa mga nationalists sa center ng Mariupol. Kinumpirma naman ng mayor ng syudad na umabot na nga sa Mariupol Center ang gun battle. Bombo Sports News. Sa basketball muna tayo, nalalapit na raw tapusin ng mas maaga ng Phoenix Suns ang kanilang regular season at tatanghalin bilang best record sa NBA. Sa ngayon, hindi pa rin matibag ang pagkakahawak ng Phoenix Suns sa top spot sa Western Conference. Makarang makatipo na ng 57 wins para sa best franchise record. Ito ay makarang ilang paso sa laro kanina ang isa rin sa top team sa Eastern Conference, sa Chicago Bulls, sa score na 129-102. Hindi pa rin nagpaawad si Devin Booker ng kumamada ng 28 puntos para lumayo pa ang Suns sa kanilang record na pumapangalawa na ang Memphis Grizzlies habang may labing isang games ang nalamang nalalabi para sa kanilang season ngayon. Sa kampo ng Chicago, nasayang ang ginawang diskarte ni DeMar DeRozan na meron namang 19 points. Bombo Entertainment News. Ang isang Filipino-American actor sa Season 2 ng Hollywood show na Kung Fu, ipinagmalaki ang kanyang pagiging isang Pinoy. May chika dyan at Star FM Baguio. Proud Pinoy ang satellite engineer turned actor na si JB Tadina na ngayon ay kabilang sa cast ng ongoing Hollywood show na Kung Fu Season 2. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino-American actor, ibinahagi nito ang kanyang karanasan sa martial arts series bilang ang karakter na si Sebastian at masaya rin ito na maging bahagi ng isang palabas na kinabibilangan rin ng mga Asian American. It's super exciting because we all have the same relatability. We know that we all come from a background of being underrepresented in media. I think we all approached it with a credible amount of respect. We all wanted to make this the best show it can be, and I think it's apparent with our chemistry. It's really been like a dream to work on. As long as your desire is pure and you want to pursue art for art's sake, go for it. Don't listen to any of the naysayers because there's going to be a lot of them. I'm proud to be Filipino. I'm proud to be Filipino-American. You know, I love you all. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino-American actor na si JB Tadina. Ipinanganak si JB sa US habang mula naman sa Quezon Province at Ilocos Sur ang kanyang mga magulang. Samantala, ilan sa mga aabangan mula sa Kung Fu Star ang isang Disney animated series at isang independent film. Hey there, Star Nation. This is JB Tadina and you are listening to Star FM. It's all for you. Hasta Radio Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Business News. Inanunsyo ni Bangko Sentral Governor Benjamin Jokno na walang dapat ipangamba sa pagkakautang ng Pilipinas ng napakalaki sa labas ng bansa. Ayon kay Jokno, na natili pa rin daw sa pinakamababa ang external debt kumpara sa mga bansa sa ASEAN, kung saan pagbabasihan naman ang Gross Domestic Product o GDP matapos makapag-record ng 27% sa pagkatapos ng buwan ng Disyembre ng nakalipas na taon. Una nang naitala ang Gross International Reserves ng Pilipinas sa $108.8 billion sa pagkatapos naman ng taong 2021. Bombo Foreign Exchange Update. Bahagya pong malakas ang piso, bumawi ng bahagya laban naman sa palitan sa dolyar. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, 52 pesos and 16 centavos Hong Kong dollar, 6 pesos and 67 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos and 54 centavos ang euro, 57 pesos and 86 centavos ang Saudi Riyal, 13 pesos and 90 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo ka Star Nation, yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita sa Bombo Network News. Any moment from now ay papasok na ang COMELEC para sa Pilipinas Debate 2022. Inaabangan din natin ang banggaan pa rin ng mga presidential candidates sa pagtipon-tipon ngayong gabi sa kanilang venue dyan sa Debate sa Pasay City. Ito po yung Sofitel Hotel at kung saan nga ay siyam na mga presidential candidates ang kumpirmadong dumalo. Kanina sa report ng ating mga kasamahan, ang ating news team, ang Bombo Radio Star FM News Team dyan, kumpirmadong mga dadalo. Si dating presidential spokesperson Ernesto Abella, ang labor leader na si Leody de Guzman, Manila Mayor Esco Moreno, ang dating defense chief na si Norberto Gonzales, Senator Pink Lacson, ang negosyanteng si Faisal Mangundato, ang attorney at Dr. Jose Montemayor, Senator Manny Pacquiao at Vice President Lene Robredo. So narito, papasok na po dyan sa COMELEC. Please take it away, COMELEC. Sa 10 presidential candidates, ipakikilala natin sila in alphabetical order. Dating presidential spokesman Ernesto Abella, Labor leader Leodagario Calyodi de Guzman, Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, former Defense Secretary Norberto Gonzales, Senator Panfilo Ping Lacson, Ginoong Faisal Mangundato, former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. But Mr. Marcos will not be joining this debate. It was his decision not to participate. And because of that, he has lost his chance to present his program of government and platform. Sunod na po si Dr. and Attorney Jose Montemayor Jr. Next is Senator Emmanuel Manny Pacquiao. And lastly, Vice President Maria Leonor Leni Robredo. Welcome, candidates. At this point, we would also like to acknowledge the presence of the officials of the Commission on Elections, headed by its chairman, Saidamen Pangarungan. Ngayong
gabi nakaangkla sa issue ng pandemya at ekonomiya ang ating debate. Lahat po ng tanong na ibabato sa mga kandidato ay mula sa iba't ibang sektor na sinala at sinang-ayunan ng COMELEC at ilang eksperto. At paglilinaw lang po, hindi po alam ng mga kandidato ang mga tanong. Paalala rin po sa mga kandidato, may ilang alituntunin na dapat sundin sa takbo ng debate. And here are those mechanics. Ang bawat kandidato ay may 90 seconds para sumagot sa tanong ng moderator. Kapag 10 seconds na lang, maririnig ang tunog na ito. At pag naubos na ang oras ng kandidato, maririnig naman ito. Matapos sumagot ang lahat ng kandidato, may chance ang bawat isa na mag-react. May 30 seconds ang bawat isa para sa rebuttal, reaction, o komento. Kapag muling natawag ang isang kandidato, bibigyan siya ng 30 seconds para sumagot. Papayagan ang bawat kandidato na mag-notes gamit ang ballpen at papel na nakalagay sa kanyang podium. Strictly no kodigo at no cellphone sa kabuuan ng debate. Bawal rin makipag-usap sa iba pang kandidato at bawal ang coaching mula sa kanilang staff. Una pong bahagi ng ating debate, wala po munang mga rebuttal, comments, or reactions. At kanina nga po ay nagbunutan na kung sino ang mga kandidatong mauunang sumagot sa bawat tanong kada segment. Ginawa po ito sa harap ng mga kinatawan ng mga kandidato. At ang unang tanong ay sasagutin po ni Ginoong Abelia. At narito po ang tanong. Sa 2 taong sinubok ng COVID-19 pandemic ang Pilipinas, napatunayan po natin ng ating ekonomiya ay masyadong nakadepende sa tinatawag na service at consumer-based sector. Malaki ang binagsak ng GDP, nagsara ang mga negosyo, tumaas ang unemployment at tumamlay din ang sektor ng agrikultura at manufacturing. Ang tanong, ano ang isang sektor na uunahin mong palakasin at bigyang prioridad upang mapabilis ang pag-ahon ng ating ekonomiya? Maraming salamat po sa tanong. 90 seconds to answer and your timer starts now. Thank you. Thank you for the question. And ang tanong po ninyo ay kung alin po ang sektor na kailangan bigyan tugon, unang tugon. Ma'am, salamat. At let me spell out na ang una po talaga nating planong bigyan tugon ay ang agrikultura. Ang agricultural sector at ang plano po talaga natin dyan ay gawin natin siyang isang agricultural powerhouse na kung saan po nakadikit ang ilang mga industriya dahil lang kailangan po natin ng isang industriya na nasyonal na pwede pong i-scale up at pwede pong matugunan ang pangailangan ng mga ating mga tao and also to be able to sufficiently increase on a larger scale ang ating pong mga GDP. At ang ano po niyan, ang bibigyan tugon po natin ay magkadikit din po diyan ang ilang po mga sectors which is education and also para po sa mga para mabigyan tugon din po ang mga pangangailangan ng ating mga kabataan, ng mga anak ng mga farmers. Not only that, we'd also like to give it a backbone ng digital economy. Ngayon po, balikan ko, ang pinakamahalagang pong bigyan tugon ay ang agrikultura para po makapag-provide ng food and jobs. Salamat. Ang susunod na sasagot sa parehong tanong ay si
Ginoong Calio de Guzman, again, you have 90 seconds to answer and it starts now. Maraming salamat. Ang focus ng unang mga taon at pagsisimula ng pagbuhay dun sa ating agriculture para lumikha ng maraming pagkain, sapat na pagkain para sa hapagkainan ng ating mga mamayan. Dahil sa maraming mga kabataan tayo ngayon ng malnourished, maraming nagugutom, itong ating i-secured. Kailangan natin paunlarin ito, yung sakahan natin, itigil natin ang rice tarification law, isuspindi natin yan, o i-refill natin ang rice tarification law at magkaroon ng bagong roadmap sa pagpapaunlad ng ating agrikultura para lumikha ng maraming pagkain. Kasabay niyan, pukusan natin ang pagsisimula ulit ng manufaktura na napabayaan natin sa mahabang panahon. Kinakailangan nating lumikha ng ating mga pangangailangan at hindi pwedeng lahat na lamang ng ating pangangailangan ay ini-import natin ng napakamahal, umuubos ng ating naipong yaman dito sa ating bansa. Pangalawa ay pukusan ang health. Yung sektor ng kalusugan natin, dapat akuin ng gobyerno ang responsibilidad sa pagtitiyak ng sektor ng kalusugan at kasama ang sektor ng edukasyon. At yung lahat ng sektor ng serbisyo, yung tubig, kuryente, ospital, eskwelahan, transportasyon, dapat akuin ng gobyerno yan bilang serbisyo at hindi negosyo ng malaking kapitalista na pinagtutubuan lamang naman. Kinakailangan natin, may 6 seconds Maraming pa ako. salamat po. Kaya pag nagtutubuan lamang naman ng mga malaking kapitalista at ginagawang negosyo. All right, maraming salamat. My apologies for that. And the third person to answer this will be Mayor Isko Moreno. Your Thank you, Madam 90 Moderator. seconds starts now. Agrikultura, dapat po mamuhunan tayo na payabungin ang katayuan ng ating mga magsasaka. Sa pag-ikot-ikot ko sa buong Pilipinas, nakita ko po talagang medyo napapabayaan na natin ang ating mga magsasaka na siya nagbibigay ng kapanatagan sa atin dito na makakain at may tamang makain at murang makakain. I do believe if we invest in post-harvest facility and look into yung ating presyo ng fertilizer, masyado na yata nating hindi pinapansin. Pagbababa ng krudo na ginagamit din nila sa pag-produce ng pagkain na siya nagbibigay ng kapanatagan sa bawat Pilipino. Mga kababayan, ang pinaka-importanteng ekonomiya ay ang ekonomiya ng sikmura. Sikmura, pagkain sa bawat pamilyang Pilipino dahil itong pandemyang ito ay nagbukas sa ating kaisipan na hindi tayo pwedeng umasa na lamang sa mga imported products na kaya namang i-produce ng ating mangingisda, maghahayop at nagtatanim nating mga kababayan sa sektor ng agrikultura. Food security is the trust. Yun ang pupuntahan ko na direksyon pag ako po ay binigyan nyo ng pagkakataon. Salamat, Mayor Isko Moreno. Ang susunod na sasagot ay si former Defense Secretary Norberto Gonzales. Your 90 seconds starts now, sir. Palagay ko ang kauna-unahang iniisip ng lahat ng ating mga kababayan ay kung papaano muling magkakaroon ng hanapbuhay para kumain ng pamilya at para maging normal ang takbo ng mga pamilya. Maganda naman at isa sa mga development sa mundo ay nagkaroon ng pagbabago kung paano naghahanap buhay ang mga kababayan natin. Sila ay nag-iisip ng sariling hanap buhay kung walang mapapasukang hanap buhay. Ito ay dapat nating tutukang mabuti. Kaya bubuksan ng pamahalaan ang sources ng capital, yung pinakasimpleng pamamaraan upang ang capital ay makarating sa mga kababayan nating nagnanais magkaroon kaagad ng hanap buhay. Gagarantyahan ng gobyerno ang pondo na ipauutang natin sa mga ordinaryo nating mamamayan. Nang sa gayon ay hindi magpigil o pahabain ang proseso ng mga nagpapautang sa ating mga kababayan. Kailangan hanap buhay kaagad. Tutulong ang gobyerno, magbibigay ng kapital ng napakabilis. Yan po ang uunahin natin. Maraming salamat.
At ngayon, ang susunod na tutugon ay si Senator Ping Lacson. Sir, your 90 seconds starts now. Ang sektor na unahin ko po ay ang MSMEs, Micro, Small, Medium Enterprises. Bakit? Sapagkat 99.5% ng ating mga enterprises ay nagmumula sa MSMEs. At ang nawalan ng trabaho, mga 400,000. Mula sa 5.7 million, naging 5.3 million na lamang. Ang agrikultura, hindi naman binabaliwala, pero 10% lang ang contribution nito sa GDP. At ang contribution niya sa employment, 22%. Mas malaki po ang tama sa MSMEs. Anong gagawin? May mga programa na po, katunayan sa ating GAA 2022, meron na nakalaan 2 billion piso doon sa tinatawag na Small Banking Corporation under DTI at meron ding 2 billion piso para sa mga agri-MSMEs. 2 billion lang yun, yung tinatawag na Agricultural Guarantee Fund Pool na hindi masyadong napapansin kasi walang access ang ating mga MSMEs, pati yung ating mga organized na mga farmers doon sa mga loan facilities. Kailangan turuan ng gobyerno. Ang kailangan unahin magkaroon ng fiscal comprehensive fiscal stimulation, targeted at saka comprehensive na fiscal stimulus para sa ating mga MSMEs. Tulungan natin sila ibangon kasi napakalaki ng tama sa ating ekonomiya nang galing sa sektor ng MSMEs. Maraming salamat po. Maraming salamat. At ang susunod na tutugon ay si Ginoong Faisal Mangondato. Sir, your 90 seconds now. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pagdaan ng pandemya sa ating bansa, dapat po hindi huminto ang ating buhay dito sa atin. Dahil po, nang dumaan ang pandemya sa atin ay parang nahinto yung buhay ng lahat ng Pilipino. Nawala ng trabaho, nahinto yung lahat ng galaw ng pati sa gobyerno. Kaya po, yung ekonomiya ang nasasandalan ng lahat ng ating mga kababayan. Dahil kapag malaki ang ating ekonomiya, malakas ang ekonomiya ng ating bansa, lahat ng programa ng ating pamahalaan ay mapupursigi o kaya may magagawa ng ating gobyerno. Dahil po sa hina ng ating ekonomiya, pati sa pangangailangan ng ating mga kababayan sa bahay, sa eskwelahan, sa hospital ay hindi nasusustentuhan ng ating pamahalaan. Kaya po sa ekonomiya po tayo magpalakas dito sa ating bansa. Maraming salamat. Uulitin ko lang po ang tanong, ano pong isang sektor na inyong paiigtingin at uunahing bigyan ng prioridad? Ang susunod pong sasagot ay dapat po si former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero dahil nga po absent siya, ay tutuloy na po tayo sa susunod na sasagot, si Dr. and Attorney Jose Montemayor. Your 90 seconds, please, sir. Magandang gabi po. Alam niyo po, when you want to revive the economy, you have to employ two factors, the monetary policy and also the fiscal policy. Yung fiscal policy natin ay yung mag-spend tayo, we have to stimulate the economy by the government spending. This is a short-term approach, and also the second one is to, of course, nandiyan yung create law tsaka train law to make it available for all corporations, especially MSMEs. And the second one is monetary policy. Now, by means of the ayuda, we are already increasing the money supply in the circulation so that it can stimulate the government. And it will affect, everything will be affected by this monetary and fiscal policy. Make available yung loans para sa mga maliit na korporasyon, sa mga pamilya, i-open natin yung mga discount windows, not only to the corporations, but also the cooperatives. So with that, we can have a holistic approach in reviving the economy.
So kung anong sector, pag in-employ natin yung monetary policy and fiscal policy, maapektuhan ng lahat ng yan in a short term. Maraming salamat. Ang susunod na sagot ay si Senator Manny Pacquiao. Sir, your 90 seconds begins now. Marami pong salamat sa inyong lahat sa pagkataong ito. Ay ang pukusan po natin is yung GDP natin. Lagi po yung binabasihan ng ating ekonomiya, yung GDP natin. Mayroon po tayong 4 elements of GDP. Yung tinatawag po nating consumption, investment, government spending, and net export. Pag sinabi mong consumption, kailangan yung production po, enough yung production natin. Yung production na hindi tayo nag-i-import. Pag sinabi mong investment, ito ay magbibigay ng trabaho sa milyong-milyong mga Pilipino, mag-invite ang mga investors from other country, and higit sa lahat, para mabigyan talaga ang milyong-milyong mga Pilipino ng trabaho, yung palakasin po natin yung micro, small, medium enterprises. Papautangin natin yung mga maliliit na negosyante ng zero interest po para makapag-put up sila na makapag-start sila ng business nila nang mabigyan ng trabaho ang milyon-milyong mga Pilipino. And pangatlo po ay yung government spending. Yung ginagastos po natin, gastos po tayo ng gastos na wala po sa lugar. Gastos, budget po tayo ng budget ng mga proyekto na hindi po naaayon at hindi po talagang nakakatulong in line doon sa pinapangarap nating pag-unlad ng ating bansa. And pang-apat po yung net export. Kailangan enough yung supply natin at tayo ay makinabang sa pag-export pa natin ng mga goods natin para ipagmalaki natin ang ating bansa. Maraming salamat po. Thank you, Senator Pacquiao. And the last one to answer is Vice President Leni Robredo. Your 90 seconds starts now. Ayon po sa datos, ang pinakatinamaan ng pandemic, MSMEs. Meron po tayong 99.5% of all businesses considered na MSMEs. Nag-generate po ito ng 5.7 million employees. Right now, meron po tayong a little over 2 million na MSMEs. Pero 400,000 yung nawala ng trabaho dahil 76,000 yung nagsara na MSMEs. Ang iba naman pong hindi nagsara, nagbawas ng empleyado. Ang akin pong proposal, maliban doon sa mga available na ngayon, ay magpo-propose po ako ng 100 billion stimulus fund para buhayin ulit yung mga MSMEs. Ito pong 100 million na to, ang portion nito conditional cash grants, ang another portion nito ay low interest loans para mabuhay ulit sila. Pero ito pong stimulus fund na to dapat mapunta din sa capacity building, mapunta din sa pagtulong sa kanila na mag-digitize. Matulungan din po sila na makahanap ng maaayos na merkado. Ang datos po natin, pinakamalaki natin merkado, gobyerno. Kaya isusulong po natin yung panukalang batas na naglalayo na yung gobyerno mag-set aside ng pondo niya na talagang MSMEs ang binibilan niya. Right, maraming salamat. At so far, just to give a summary, no, meron pong nagmungkahi ng agrikultura, meron po namang food security na magkaka-connecta naman po ito, at meron pong karamihan ay MSMEs at negosyo, at meron naman po na nagsusulong ng pagbabago ng fiscal and monetary policy. Okay, mga kaibigan, tayo po ay nagwa-warm up pa lamang. Ang hatol ng ating mga kandidato sa ambisyosong Build, Build, Build project ng Duterte administration. Abangan po yan. Manatiling nakatutok dito pa rin sa Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Ang pagkapangulo ang isa sa mga pinakamahihirap na trabaho sa mundo. Pero ano nga bang ginagawa ng isang pangulo? Ang pangulo ang magsisilbing puno ng estado at ng pamahalaan at punong komandante ng sandatahang lakas ng Pilipinas.
Bilang punong tagapagpaganap, pamamahalaan ng Pangulo ang lahat ng ehekutibong kagawaran, kawanihan at tanggapan. Bilang punong ehekutibo, may atas din ng Pangulo na pangasiwaan ang mga pamahalaang lokal sa bansa. Maaaring magtalaga ang Pangulo ng mga opisyal ng pamahalaan ng Pilipinas ayon sa nakasaad sa konstitusyon at mga batas ng Pilipinas. Gayunpaman, maaaring kailanganin ng ilan sa mga paghirang na ito ang pagsang-ayon ng Committee on Appointment o komisyon sa paghirang. Sa dami ng kanyang responsibilidad, ano-anong katangian ang dapat taglayin ng isang nagnanais maging Pangulo? Katapatan? Kalinawan? Mapagkakatiwalaan? Magalang? Responsable? Ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Paano ba maging isang informed voter? May one-stop dashboard ang Vote Pilipinas na nagtataglay ng lahat ng mga impormasyon tungkol sa mga kandidato. Sa gitna ng pagkalat ng fake news, information overload, at sa dami ng mga pagpipilian, paano tayo makakasiguro na makakapili tayo ng tamang kandidato at nang hindi tayo malunod sa dami ng impormasyon sa ating harapan? Narito ang Candidate Profile Dashboard na gawa ng Vote Pilipinas, ang opisyal na information campaign partner ng Commission on Elections. Taglay ng Candidate Profile Dashboard ang mahahalagang impormasyon tungkol sa mga kandidato sa pagkapangulo, pangalawang pangulo, at mga senador. Mula sa kanilang karanasang politikal at profesional, mga batas na naiambag o naipatupad, hanggang sa tindig nila sa mahalagang issue. Upang bigyan ka ng mas malawak na perspektibo sa mga kandidatong nais mong iboto. Bisitahin ang www.votepilipinas.com para sa mas komprehensibong impormasyon sa mga kandidato sa darating na May 9 elections. Maging isang informed voter. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fairtrade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Pilipinas Debates 2022. The Turning Point. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fairtrade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pilipinas Debates 2022 is also brought to you in part by Commission Elections o COMELEC, Bombo Radio, Star FM, and Cebuana Lulier. Doon po sa ating nakikinig, hindi lamang dyan sa ating mga social media accounts, official accounts, hindi lamang sa audio, kundi maging sa video. So napapanood din ang dinaganap natin ngayon na debates 2022 ng Commission Elections dyan sa official Facebook account ng Bombo Radio Philippines, na rin sa YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. So mamaya sa second round na tayo mga kabombo ka Star Nation, bawat mga kandidato binibigyan po ng 1 minuto 30 segundos sa kanilang pagsagot, pero pwede silang sumagot muli kung sila'y nababanggit doon sa mga komentaryo ng kanilang mga kakalaban. So siyam lamang yung naging pagkumpirma ngayon na dumadalo ngayon at kulang nga ng isa doon sa 10 mga presidential candidates. Yung isang upuan doon o hindi naman talaga nakaupo, isang podium, rostrum doon ay blanco doon sa gitna para sana yan sa hindi dumalo na si dating Senador Bongbong Marcos. So kanina naging issue yung ekonomiya, kung paano babangon tayo sa pandemya. So iba't ibang mga usapin din ang kanilang mga tinukoy, yung food security na kanilang tinalakay, yung economic recovery program, at meron naman ng iba dyan nagsabi dyan na yung pa rin MSMEs, yung malilit na mga negosyo ang dapat pagtunan ng pansin na uunahin daw nila kung sakaling sila'y maupo sa pwesto o pang pagbangon sa ating
ekonomiya. Ang ilang sa mga kandidato, narinig din natin doon, unahin daw yung trabaho, at yung tinatawag din dito na monetary and fiscal policy na nais nilang i-prioritize sa mga small businesses. Senator Panfilo Lacson, binabanggit niya itong negosyo rin, patulad dito kay Vice President Leni Robredo, na dapat unahin din. Maging yung agrikultura, at naging common answers to ng mga kandidato. Si Mangon Dadato naman, sabi niya, ay i-prioritize niya yung economic recovery ng ating bansa. Ganda rin si Senator Manny Pacquiao, yung issue pa rin sa umano'y trabaho na dapat pagbigyan na pagtunan ng pansin. So halos ganun po yung mga naging kasagutan sa unang ratsada. Doon po naman sa round number 1, sabi nga rito, kaugnay po naman ito na pagtalakay sa mga usapin na may kinalaman sa dalawang issue, yung pagbangon ng ekonomiya ng ating bansa at gina rin itong pandemya. So ang sistema pala nito sa sponsor ngayon ng COMELEC kasamang Bombo Radio Philippines. Balik po tayo sa pagpapatuloy at pagantabay sa COMELEC debates. Turning point at live pa rin po tayo sa Sofitel Philippine Plaza para sa unang COMELEC Presidential Debate. At sa bahaging ito po ng ating debate, pwede na pong kontrahin ng katunggaling kandidato ang partikular na sagot ng kapwa kandidato. Pero patatapusin po muna nating sumagot ang lahat ng kandidato bago simulan ang rebuttal. At batay po sa ginawang bunutan kanina, abay una na namang sasagot si dating presidential spokesperson Ernesto Abella. Sir, Yes, ang tanong, sa inyo pong pananaw, tagumpay ba ang Build, Build, Build program? At kung kayo'y maluklok, itutuloy niyo po ba ito? Yes or no? Why or why not? Your 90 seconds begins now. Thank you. According to their sites and according to their framework, yes, it was a success. Dahilan sa na yung po ang naging flagship project ng current administration, yung Build po nila. Now, I would continue that and even reach it out to be, I'd push it beyond just build infrastructures, but we'd also like to build the next generation. Lalo na po ang pag-stress ng education ng ng ating mga kabataan, lalo na po emphasizing science, technology, and engineering and math, para po magkaroon po tayo na mas innovative na next generation, and having more innovation, they would lead into more research and development, building up a stronger economy. Yung pang plano natin, in the spirit of build, we'd like to continue that. So, yun po. Maraming salamat po. Para lang po klaro, ang tinutukoy po nating build dito ay yung infrastructure program ng gobyerno. Yes, ma'am. Alright. Ang susunod pong tutugon ay si Calyodi de Guzman. Your 90 seconds starts now. Mayroong inabot din na tulong o pakinabang para sa ating bansa, pero generally, tingin ko, sabit yung pagbubuhos ng pondo dito sa Build. Yung ating utang mula sa 5.9 trillion bago umupo si Pangulong Duterte, ngayon ay mukhang aabot ng 13.4 trillion bago matapos ang kanyang panunungkulan dahil dito sa mga build na ito. At naging problema rin dahil sa panahon ng pandemya, para naging business as usual, tinuloy ang mga build at napabayaan yung paggastos dito sa paglaban sa COVID. Kaya ang tingin ko, hindi ito masyado nakatulong at dapat na-resolve sana yung problema sa unemployment at dapat na-resolve din yung kahirapan na inabot ng ating mga mamamayan. Napakataas ng presyo ng bilihin na dapat sana yung pondo ay doon inubos. Napakalungkot na isipin na marami nga tayong mga ipagawang, mga expressway, marami tayong magagandang tulay na ipagawa, pero yung ating mga mamayan, gutom, marami naghihirap na ating mga mamayan, yung presyo ng bibigas hindi ma-resolve,
Yung presyo ng gasolina, hindi ma-resolve. Yung presyo ng kuryente, hindi ma-resolve. Yung pag-aaral ng ating mga anak, hindi ma-resolve. Yung pagpapahospital ng ating mga mamayan ay hindi ma-resolve. Walang kwentang gobyerno. Yun na yung basic na kailangan ng mamayan ay hindi natutugunan. Yun ang aking pagtingin dito sa nangyaring build na ito. Binaon tayo sa grabing utang. Alright, ang susunod na sasagot sa tanong kung itutuloy ba ang build ay si Mayor Isko Moreno. Mayor, your 90 seconds starts now. Thank you, Madam Moderator Lucci. Sa ating mga kababayan, yes, matagumpay yung build. Dangan lamang, talagang inabot tayo ng pandemyang ito. Will I continue it? Opo, mga kababayan, itutuloy ko po ang build. But we will build more housing, better schools, more hospitals, more post-harvest facility para sa ating fishers folks at farmers at maghahayop, and more source of energy for stability ng energy sa buong Pilipinas. Sapagkat sa pag-ikot-ikot ko po, nakita ko po yung mga kababayan natin, madalas maghingalo pati kuryente nila. Naghihingalo na ang buhay, naghihingalo pa ang kuryente, naghihingalo pa ang internet. These are the things that we're going to focus on build. Tao muna. So yan po ang aking itutuloy. May awa ang Diyos sa tulong ninyo. Salamat. Ang susunod ay si former Defense Secretary Norberto Gonzales. Sir, your 90 seconds now. You know, infrastructures affect the behavior of people and societies. Kaya importante na siguro, titingnan muna natin ulit ang direksyon at rational behind sa build. Kasi makaka-apekto po ng malaki yan kung papaano tayo bilang isang lipunan, kung tayo mainitin ng ulo, etc. Kaya, ang una, titingnan natin, napaka-importante ang ugnayan ng bawat mamamayan sa ating lipunan. Kaya titignan ko po kung yung build ay equal ang pagtingin sa mga sasakyan, sa dagat, sa itaas, at saka sa lupa, at saka sa tubig. Titignan po natin ang importante kung ang build nakakasispay ng pantay-pantay na pagtingin sa means of transportation na kinakailangan para magkaugnay-ugnay ang ating mga kababayan. Pangalawa, isa po sa aking iniisip sa kinabukasan ay maging autonomous region ang bawat regions. Ang ibig pong sabihin, mababago ang daloy ng pag-uugnayan ng ating mga kababayan. Kaya bago ko po sabihin na okay ang build, i-examinan muna natin mabuti. At ang susunod na sasagot sa tanong ng build ay si Senator Ping Lacson. Senator, your 90 seconds starts now. Sa tanong na kung matagumpay ba, out of 118 projects, ang na-accomplish lang 12. So, kayo na po humusga. Mga kababayan na lang natin humusga kung matagumpay ba. Kung itutuloy, yes. Pero gawin nating better, i-boost natin at dapat bolder. At yung mga na-perfect na yung kontrata, lalo na sa pipeline, meron tayong tinatawag na inviolability of contracts. Hindi natin pwedeng talikuran, lalo na kung ito'y may involved na mga foreign investments, dapat ituloy. At ang problema lang natin, pumalo na tayo sa 12.03 trillion yung ating national debt, foreign at saka domestic. So panahon na siguro para mag-shift tayo from BBB, build, papuntang PPP, Public-Private Partnership, na kung saan hindi gagastos ang gobyerno at private initiative ang magsisimula. Marami pang ganyan, marami tayong mga malalaking corporation na willing sila na mag-participate sa nation building, lalo na sa infrastruktura. So, ang sa aking pananaw, legacy ng pangkasalukuyang administrasyon ang build. Huwag nating iwanan. Kaya nga lang, dahil nga sinabi ko kanina, lubog tayo sa utang, kailangan talagang mag-isip tayo ng ibang pamamaraan, mag-shift tayo sa public-private
partnership. Maraming salamat po. Now it's your turn, Mr. Faisal Mangondato. Your 90 seconds begins now. Itutuloy po natin yung tinatawag na programa ng kasalukuyang pamahalaan na build. Pero ito, ang tanong po, ito ba ay nakatuon sa tao na pinagsisilbihan ng gobyerno na kadalasan ito ang purpose ng ating gobyerno dahil sa pagbigay ng serbisyo sa mga tao. Ang tao ba ay nakakakain ng 3 beses lahat ng mga kababayan nating Pilipino? Ang mga kababayan ba natin ay may sapat na trabaho na mabubuhay nila ang pamilya nila dito sa ating bansa na dahilan na ang ating mga kababayan ay napupunta sa ibang bansa upang hanapin ang kanilang kabuhayan para mabuhay ang kanilang pamilya. Sa aming pagtakbo na bilang Pangulo ng ating bansa ay suliranin namin na magkaroon ng magandang buhay ang lahat ng mga Pilipino. Ito po ang adhikain ng lahat na sumusulong sa federalismo para magkaroon ang gobyerno may lapit natin sa mga tao. Again, we will have to skip Mr. Marcos, who is absent. We will move on to Dr. and Attorney Jose Montemayor. Your 90 seconds starts now. Salamat po. Alam niyo po, it is not a question kung itutuloy mo. Dapat natin ituloy yan kasi because of inviolability and sanctity of contracts. Dapat i-honor natin. Pangalawa, maganda ba? Well, in a way, maganda, no? Kasi it will affect future generations. Now, ang question are not those two things kasi we have no choice whether to continue, pursue, or not. Because nakasakal po tayo dyan. Tandaan natin, loans yan, utang yan, utang. Now, siguraduhin natin mabuti, napupunta ba talaga sa tama yan? Ang number 2, hindi lang na iniisip natin na loan, baka naman sa corruption na pupunta yan. Bantayan natin mabuti kasi napakagandang programa, napakalawak na mga programa, gargantuan ng mga projects. Pero kung utang tayo ng utang na pupunta lang sa nakawan, wala rin halaga. Pero admittedly, itong build, napakaganda. Isa sa magandang naisip ng isang administrasyon sa Pilipinas. Pero dapat meron tayong watertight na process para hindi mapunta sa corruption at sa nakawan niyan. Pero this is a good project and we have to continue it. Maraming salamat. Ang susunod ay si Senator Manny Pacquiao on Bill. Your 90 seconds begins now. Unfair naman to the President yung sa ating gobyerno na sa programa nilang build. Yan po ay napakaganda. Pag sinabi mong successful ba, pag natapos po ang proyekto, itutuloy po natin yan. Pag natapos yan po, matatawag natin successful. Maganda po talagang proyekto na yan kasi kasama po yan sa economic growth and development yung build, infrastructure development. At pangalawa po, ipagpatuloy po natin yung paggawa natin ng bahay nationwide. Pag tayo po ay naging Pangulo, nationwide i-implement natin yung pabahay program natin dahil matagal na po natin ginagawa yan bago pa man po tayo napasok sa politika. At hindi po yan drawing kundi ginagawa na po natin. Marami na pong ebidensya yan at nabigyan natin pabahay. Pangalawa po ay yung kailangan build ay madagdagan pa po ang ating mga daan sa Kamindanawan, Visayas. Marami pa pong talagang kailangan i-develop sa Mindanao area. Kaya po, alam sa totoo lang, kaya po hindi po ma-stop yung kaguluhan sa Mindanao because napapabayaan po. Wala pong development na nangyayari. Kaya kailangan po talaga natin na ma-develop natin ang Mindanao para po matigil ang kaguluhan sa Mindanao. That's the only way. Ako po, tumira ako sa bundok, nakasama ko yung mga brother Muslim natin, naintindihan ko yung mga hinaing nila dahil para bang na-left behind na sila. So ang dapat nating gawin ay infrastructure development para po maumunlad ang Mindanao. Marami pong salamat.
Right, and your turn to answer is now. VP Robredo, your 90 seconds begins. Itutuloy po natin yung build, pero magbibigay po tayo ng emphasis on PPP instead of ODA para hindi na utang. Pero for PPP to succeed, kailangan pong isiguro natin na inayos natin yung pamahalaan para mas maraming investors ang tumiwala na mag-invest sa atin. Ipa-prioritize din po natin 4 na areas. Yung number 1, sisiguruduhin natin na yung infrastructure makakaspur ng rural development. Ang examples nito, yung mga infrastructure na kinakailangan ng ating mga magsasaka, mga farm-to-market roads, mga post-harvest facilities, yung mga kinakailangan para ispur natin yung ating maritime industry, mga ports. Ang kinakailangan, ito makatulong para lumago naman yung mga kanayunan. Yung pangalawa, yung transportation. Ang datos nagsasabi na dito sa Metro Manila, 88% ng tao walang sasakyan, 12% lang yung may sasakyan. Pero pag tiningnan natin yung budget natin, talagang kulang yung binibigay natin para sa mass transport, bibigyan natin yung halaga. Pangatlo, yung water resource management, paubos na yung ating tubig, yung pinagkukunan ng tubig. Ipa-prioritize natin ito dahil ayaw nating dumating yung panahon na wala na tayong maiinom na tubig. Pang-apat, yung climate resilient infrastructure. Sisiguraduhin natin na magpabahay tayo, lalo na dun sa mga danger zones. Yung mga seawall para protected yung ating mga kababayan, sisiguraduhin natin. All right. At this point, the floor is open for rebuttals. Meron po ba kahit sino sa inyo ang gustong kumestyon sa sagot ng sino man? Nakataas na po ang kamay ni Senator Ping Lacson. Go ahead, sir. You have 30 seconds for your question. Nais ko lang pong tanungin si Vice President Leni Robredo kung yung farm-to-market road ay considered na big ticket project na papasok sa ating build program ng ating gobyerno. Hindi po siya VP, you have 30 seconds to answer. Hindi po siya big ticket project pero infrastructure project po siya. Kaya kabahagi po siya ng infrastructure na sisiguraduhin natin na binibigay natin para sa ating mga magsasaka. Meron pa po bang gusto mo? Okay. Papasok po ba yon sa build? Farm to market roads? Senator VP Lenny? Hindi po natin tatawagin build yung ating programa. Lahat ng infrastructure, considered siya na infrastructure program. Alright. Salamat po. Sino pang nagtaas ng kamay? Former Secretary Norberto Gonzales. Hindi po ito masyadong tanong. Parang 30 seconds lang po. Inquiry lang kay Yes, comment. Senator Ping Lacson, yung public-private partnership. Kasi ang tinatanong ko lang po kasi pag binigay natin sa private, naniningil po yan ang balik eh. Hindi ko lang po alam kung baka doble ang singil sa mamamayan. Dahil kung utang din po ang pagagalingan, tapos pribado pa ang magpapatupad, baka doble po ang charge sa mga kababayan natin. Senator Ping, your answer. Indirectly, yun pong PPP, Public-Private Partnership, parang utang din. Ang nagsishoulder niyan muna, siyempre, yung mga kababayan natin kasi merong toll. Kumbaga sa NLEX, SLEX, CTEX, TPLEX, meron toll. Pero investment po yan at ito'y mayroong tinatawag na BOT, Build, Operate, and Transfer, makukuha rin ng gobyerno after 25 years or 30 years. So investment po yan. We have room for another question. Okay, I saw Senator Faisal, Mr. Faisal raise his hand. Go ahead, sir, you have 30 This seconds. is not a question, but an inquiry to Senator Manny Pacquiao tungkol sa pabahay. Yun po ba ang programa niyong pabahay na inumpisa niyo ay sarili niyong pera o pera ito ng gobyerno? Dahil kung ito ay pera ng gobyerno, ay magbabago ka ng panibagong allocation na yon ay mapapunta sa Kongreso na bago yan malagyan ng pera. Right, Senator Pacquiao, please answer. Marami pong salamat. Yung existing na pabahay po natin ay sarili po nating pera yan. Pasalamat tayo sa Panginoon at binigyan tayo ng ganong blessings at nakapag-share tayo sa ating mga kababayan. Libo-libo na pong pamilya ang nabigyan natin. At pag tayo po ay nanalo, i-implement po natin yan. Yan po ang ating maging programa sa gobyerno na ang gusto ko dito sa ating bansa, walang pamilya na walang sariling tahanan. Yan po ang goal ko. Ngayong taon na to, i-implement kaagad natin yan. Maraming salamat po.
Right, I'm sorry but the floor is closed for rebuttals now. Unang patikim pa lamang po yan ang balitaktakan pero ramdam na ang init dito sa loob ng Sofitel Philippine Plaza. Huwag po kayong alis, mas epektibong tugon sa COVID-19 pandemic. Susunod na sa pagpapatuloy ng Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Believe that every Filipino and have access to understandable information on voters registration, Vote Pilipinas was launched. The hashtag Magparehistro Ka campaign was a success with 7.9 million newly registered voters, with a total of 65.7 million registered Filipino voters for 2022. To do this, Vote Pilipinas conducted several initiatives. The Vote Pilipinas website, an online source for election-related information, digital collaborations with media, influencers, and artists, and connecting to communities online and offline. Vote Pilipinas was able to engage 17,000 followers across channels with an 80 million estimated digital audience, uniting communities for the country, making an impact one step at a time. This initiative was made possible by all our partners. What's next for Vote Pilipinas? The hashtag Bumoto Ka campaign to vote. Exercise your right to vote on the May 9 elections. Visit votepilipinas.com for updated information on the candidates and the elections. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. So yan mga kabombo ka Star Nation, namalas natin ang second round ng debate Pilipinas Debates 2022 at isa sa mga highlights na tinatawag nila na rebuttal na medyo may kunting nagpa-excite po yan sa ating mga kabombo at ka Star Nation na nakikinig at nanonood po ngayon katulad ng pagkatanong ni Senator Ping kay Vice President Lenny, yung pagkatanong ni Secretary Bert kay Senator Ping, yung kay Faisal kay Manny Pacquiao. So somehow ay nagpapainit ngayon sa sitwasyon na tinalakay nila itong build program ng Pangulong Duterte. Dalawa lamang ang napansin natin na medyo kumukwestiyon na tila sinasabi nila yung tagumpay itong si Secretary Gonzales at Sir Manny Pacquiao. All of them naman itong siyang pang mga kandidato itutuloy nila itong build program ng Duterte administration na kakatulong para naman sa ating taong bayan. At up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. So itong Pilipinas Debates 2022 is also brought to you in part by Commission Elections sa Comelec, ang Bombo Radio kasama ang Star FM at Cebuana Lulier. So hindi lamang tayo ay napapakinggan sa mga impilan po ng Bombo Radio Star FM stations nationwide, kundi maging po sa mga social media accounts, official media accounts ng Bombo Radio Philippines, ang Facebook. Makikita rin po tayo dyan, gina rin sa YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. At dito nga ay para mabigyan pa rin tayo ng ideya kung ano yung mga hakbang ng i-elect natin na mga kandidato na napakahalaga po ang ating pagboto sa darating po naman ng Mayo, na siya pong gagabay sa atin para sa mga susunod pang mga panahon at susunod namang mga taon na napakahalaga para naman sa pagbangon ng ating ekonomiya mula po naman sa inabot natin na grabe ng sangkatutak sang katerba na krisis na kinaharap ng mundo, itong pandemya patungo po naman sa economic recovery. So kanina tinalakay po natin ito po naman sa second round ng debate, itong isapin nga sa Build program ng Pangulong Rodrigo Duterte. Alright, at habang inantay natin ang pagpasok po naman ng ating mga kasamahan dyan po sa may Hotel Sofitel, ay babalikan po natin ang Comelec.
Noong 2016, 81.95% lamang ng rehistradong botante ang bumoto. Higit 9 milyong tao ang maaaring nakapagbago ng resulta ng nagdaang 2016 election. Ang boto mo ay maaaring magdulot ng pagbabago. Huwag mo itong sayangin. Kaya't bumoto na sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO, at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Paano ba maging isang informed voter? May one-stop dashboard ang Vote Pilipinas na nagtataglay ng lahat ng mga impormasyon tungkol sa mga kandidato. Sa gitna ng pagkalat ng fake news, information overload, at sa dami ng mga pagpipilian, paano tayo makakasiguro na makakapili tayo ng tamang kandidato at nang hindi tayo malunod sa dami ng impormasyon sa ating harapan? Narito ang Candidate Profile Dashboard na gawa ng Vote Pilipinas, ang opisyal na information campaign partner ng Commission on Elections. Taglay ng Candidate Profile Dashboard ang mahahalagang impormasyon tungkol sa mga kandidato sa pagkapangulo, pangalawang pangulo, at mga senador. Mula sa kanilang karanasang politikal at profesional, mga batas na naiambag o naipatupad, hanggang sa tindig nila sa mahahalagang issue. Upang bigyan ka ng mas malawak na perspektibo sa mga kandidatong nais mong iboto. Bisitahin ang www.votepilipinas.com para sa mas komprehensibong impormasyon sa mga kandidato sa darating na May 9 elections. Maging isang informed voter. At nagpapatuloy po ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. At tayo po ngayon ay tutungo na sa ikatlong tanong. Narito ang tanong. Maraming lugar katulad ng China at Hong Kong ang nakararanas ngayon ng panibagong COVID surge. Ang tanong, sa tingin mo, sa puntong ito, ang Pilipinas ba ay handa na sa isa na namang COVID surge? Kung hindi, paano mong palalakasin ang ating pagtugon kung nakaupo ka na sa pwesto? And the first answer will come from Mr. Mangondato. Sir, your 90 seconds now. Dito sa Pilipinas ay nagkaroon ng malaking epekto sa pandemya. At maraming mga solusyon na ginawa ng mga publikong at private na mga doctor expert na paano ang pagtugon sa ekonomiya sa pandemya na dapat ang ating gobyerno ay matipunin lahat, hindi lang umaasa sa mga dito sa United yung health sa labas ng ating bansa. At tingnan din niya yung mga gamot dito sa ating bansa na maraming na-discovery na pwedeng panglunas at dito sa sakit na pandemya nang sa ganon ay hindi lang tayo maging dependent sa vaccine. Right. And now, in alphabetical order, the next one to answer is Dr. Montemayor. Your 90 seconds starts now. Maraming salamat po. Ang makakayanan ng Pilipinas yan if we will be aggressive in test, trace, and treat. No?
At napaka-importante na we have to prevent this. No? Prevention is the best part of managing the whole thing, and also eventually mitigation. Now, what about prevention? We have to build the immunity of the Filipino people. No? Hindi palaging test, trace, and treat. Kundi i-maximize natin yung mga binibigay natin vitamins, maximize natin yung immunity ng mga lahat ng vulnerables, mga matatanda at saka mga bata, saka yung mga immunocompromised. Now, yung mitigation, increase natin yung healthcare management natin, yung pondo sa mga ospital, sa health system natin, at saka sa mga sweldo ng mga nurses at saka mga doktor. And our approach must be something na holistic, no? We have to be aggressive in preventing this. Otherwise, pag nakapasok na naman sa atin, magiging loose na naman. Alam niyo yung kind of system natin ngayong pagkasalukuyan. Alright, maraming salamat. Ang susunod na sasagot ay si Senator Manny Pacquiao. Marami pong salamat. Kung sakali pong pumasok po dito sa ating bansa, sabing ready ba tayo? Ay hindi naman po nasayang ready tayo. Kailangan lang nating ipatupad yung stricto nating pagsusuot ng mask at matuto tayong mamuhay ng kasama ang COVID. At higit sa lahat po ay yung contact tracing paigtingin pa, at for the meantime siguro isarado natin yung mga borders natin para hindi po muna mas lalong lagana pa at pumasok yung mga virus dito sa ating bansa. Yun po ang kailangan. Pero tuloy po ang hanap buhay ng mga tao. Hindi po natin sila pipigilan. At kailangan lang talaga sumunod sila sa protocol ng IETF para hindi po tayo maging dahilan na sa pagdami ng virus sa ating bansa. Yun po ang kailangan natin gawin. At higit sa lahat, yung budget kailangan magagasto doon sa dapat gastusan. Hindi lamang doon sa mga not necessarily na mga proyekto o pagsugpo nitong COVID problem. Maraming salamat po. VP Lenny, ma'am, ano pong inyong tugon? Hindi po malayo na pumasok ulit dito sa atin yung another surge. At dapat natuto na tayo sa lessons na nakuha natin in the past 2 years. Saka lessons sa pinagdaanan ng ibang bansa. Halimbawa po, pag tinignan natin yung Hong Kong ngayon, napakataas ng cases dahil yung vaccination rate nila napakababa, lalo na sa seniors. So dapat po ang una nating tutukan, talaga mapaigting natin yung vaccination dito sa atin. Pag tinignan natin ngayon yung datos, 58% pa lang yung tapos na sa first and second shot. 16% pa lang ang tapos na sa booster. Ang initial target po natin, 77 million na Filipinos ang dapat vaccinated. Kulang pa tayo ng 13 million para maabot natin yung target na yon. So yung una kong gagawin, sisiguraduhin ko na maabot natin yung targets natin at malampasan pa. Tapos dapat wag na nating hintayin yung another surge para i-beef up natin yung ating testing, tracing, saka treatment. Halimbawa yung testing, alam natin kung ano yung naging problema in the past, accessibility, saka napakamahal. Yung tracing, alam din natin kung ano naging problema natin. Wag na natin hintayin yung susunod na surge. Dapat ngayon yung napakaraming mga apps, i-centralize na natin sa isang nationwide na app na gagamitin ng lahat na isa lang yung database. Yung treatment, marami tayong kailangan gawin. Number 1, kailangan tutukan na natin yung rollout ng ating universal healthcare. Tapos yung pag-asikaso ng hospital capacity saka healthcare personnel, kailangan tutukan na din natin. Thank you. Mr. Abella, now it's your turn. Thank you. I believe we need to approach it. Ang kailangan po natin magawa siguro is to make it less focus on authority but more consultative. So instead of, ang pwede pong gawin kasi dito is to develop what they call a Health Security Council na kung saan kasama po ang DOH, DILG, DTI, tsaka po civil society para magkaroon po ng consultation kung paano po talaga iyon. However, ang pinaka-backbone po niyan ay still yung sinatawag natin free mass testing, contact tracing, at saka po precision lockdowns. Palabas po dyan ay kailangan po maasikaso din natin yung mga pangailangan ng ating mga health workers. And aside from that, meron po tayong, kailangan din po natin talaga ma-address pa rin yung mga concerns, lalo na mga taong alanganin sa vax. We should be able to address those because part of the concern is that while there is a risk, there should be alternatives allowed. So yun po.
So, kumbaga, mas malawak po ang ating approach na kailangan sundin. Thank you. May oras pa po, sundin ko lang po. Ang ibig Yes, niyo po ma'am. ba sabihin ay i-replace na ang IATF ng nitong Health Security Council niyo? I-widen po natin yung kanyang concern. I-widen po ang participation so that we include also, pwede mag-lead ang DOH, pwede din isali din po na DALG. It's a more civilian approach. Okay. Ang susunod na sagot ay si Calyodi. Calyodi. Salamat. Sana huwag mangyari yun. Pero kung mangyayari, dapat talaga, una, akuin ng gobyerno yung responsibilidad sa kalusugan ng ating mamamayan. Huwag iasa sa pribado. Huwag nating gawing negosyo yung usapin ng kalusugan ng ating mga kababayan. At ang unang hakbang, dapat tiyakin natin na ma-resolve yung kakapusan sa pagkain ng ating mamamayan. Gawin nating malusog ang ating mga kababayan. Nang sa ganun, magkaroon siya ng lakas ng katawan na labanan ng anumang virus na dumarating. Then, maglaan tayo ng sapat na budget doon sa ating sektor ng kalusugan. At yung ating mga health workers, provide natin yung kailang mga pangangailangan. At dagdag na mga personnel. At inganyo natin yung ating mga mamayan na paramihin pa natin yung ating mga health workers mula sa barangay hanggang level ng national. At kailangan doon natin ang budget. Then, pang-tatlo ay research and development. Kinakailangan natin na mag-invest para sa pagtuklas ng mga bagong gamot and even vaccine dahil hindi pwedeng tayo aasa na lamang kung ano matitira ng mga malalaking bansa at yun ang ating gagamitin. At magkaroon tayo ng mahusay na mga kinatawan sa ating DOH at dito sa sa ganon ay maiwasan ang nakawan dito sa DOH. Kailangan yung bawat sentimo na budget dyan ay magamit para sa kalusugan ng ating mga mamayan. Mayor Isko, it's your turn now. Thank you, Madam Moderator Lucci. Una po, kung totoong may natitira pang 100 bilyong piso sa ipinasa ni Senator Lacson at Senator Manny Pacquiao doon sa Bayanihan 1 and 2. Ito po ay gagamitin natin, ipambili ng mga ekwipo, magtatag ng mga COVID-19 field hospital at bumili ng mga gamot na katulad ng binili ng Maynila, baricitinib, molnupiravir, tocilizumab, and Bexabid nowadays, and remdesivir. Ibig po sabihin, we can learn how to live with COVID-19 and go back to work safely. Yun po ang magiging direksyon namin. Kaya po, mga kababayan, ang pinili ko, doktor, katulad na rin ng tanong ng moderator, meron pa rin tayong pandemyang kakarapin. Kaya minabuti ko, life and livelihood. Yan po ang direksyon na ating pupuntahan, proteksyonan, iwasang may mamatay sa impeksyon ng COVID by giving them equal opportunity and access to better healthcare system. Then buksan natin ang negosyo upang makabigay tayo ng trabaho at mairaos natin ang ating mga pamilya. Yun ang aking pangarap para sa inyo mga kababayan. Buhay at kabuhayan, itatawid po namin kayo sa pandemyang ito. And lastly, aayusin ko po yung PhilHealth. Yung PhilHealth, para na sa ganon, yung para sa ating mga medical frontliners, mapunta yung marapat para sa kanila. Maraming salamat. Secretary Gonzales, sir, your answer please. Tama po yung sinabi ni Vice President Robredo, yung ating pong vaccination. Kailangan i-review natin yung ang proseso. Nadinig po natin, magdodonate pa tayo ng vaccine sa labas. When kailangan po nating lahat yan. Palagay ko po baka mag-expire. Kaya natin ipinamimigay sa labas. Hindi po magandang pakinggan yan. Importante po yung vaccination. Ayos po natin ang coverage as much as possible. Secondly, siguro po panahon na po para buhayin natin ang ating international intervention. Ang pandemic po ay suliranin ng daigdig, hindi lamang ng Pilipinas. Siguro po dapat pumunta na tayo sa United Nations, sabihin natin, bakit ba ang gamot sa pandemya ang ginagawa pa nating negosyo? Dapat po sana i-appeal na natin, huwag gawing negosyo, sangkatauhan na po. Ang kaligtasan po ng sangkatauhan na nakasalalay, nininegosyo pa ng mga advanced countries. Dapat po sila mag-cooperate. This is an international effort. Pangalawa po, yung mga bagong gamot, baka nininegosyohin na naman. Kaya itinatago pa. Dapat po ang gobyerno natin magsikap na as early as today, yung po mga bagong gamot
para dito ay kailangan maging available na sa atin. Salamat, sir. Senator Ping Lacson, it's your turn now. It is not a question kung handa o hindi handa ang Pilipinas. Dapat lagi tayong handa for the next pandemic. Mapa Delta Cron man, maski anong variant, or bagong pandemic. No? That's why, as early as May 2020, nag-file po ako ng bill yung pag-establish ng Virology, Science and Technology Institute. Sa Mampalad, hindi po ito napapasa. Sa kabutihan palad naman, ito yung mayroon ng pondo sa 2022 GAA ng 982 million pesos pang startup dahil meron na yung lupa na nanggaling sa BCDA. So ipupurso ko po ito dahil itong magliligtas sa atin, hindi na tayo mag-import, lalakasan natin yung ating research and development sa pamamagitan ng Virology Institute. Alam nyo ba na 0.4% lamang ang investment natin sa ating GAA, General Appropriations Act, sa ating research and development? Pathetic. Now, while we transition from the state of pandemic to endemic state, kailangan sa ngayon pa lang dahil merong sa Hong Kong, South Korea at lahat pa, China, even Europe, kailangan yung border control natin ating paigtingin at yung i-digitalize na natin, institutionalize yung ating pandemic response. Dapat meron na tayong pandemic playbook na nakahanda. Yan ang kulang natin. Lagi tayo nabubulaga. Dapat proactive tayo mag-isip at hindi tayo nag-react. Yung UHC, Universal Healthcare Act, kailangan full investment na tayo dyan at para matugunan natin ang mga susunod. Right, narinig na po natin ang lahat at ngayon po, the floor is open again to rebuttal. I'm seeing Dr. Montemayor raise his hand. Go ahead, sir, 30 seconds. Maraming salamat po. Napakaganda, no? Napakaganda lahat ng mga suggestion, pero inay-inay tayo. No? Yung kay Senator Pacquiao, with all due respect, IATF dapat i-abolish yan. Walang ni minsan from the very start of resolution number 1 nila, banning all nurses, yung may mga live contracts, maling-mali na. I filed the mandamus and certiorari. Number 2, yung vaccination. Ang vaccination, okay naman, pero wag gawing mandatory. Do not force it to people. That is a violation of their constitutional rights. Senator Manny Pacquiao, your answer, please. Okay naman po yung IATF, kailangan lang i-guide. Kailangan lang bantayan at sumunod sila kung ano yung gusto natin. Hindi masama ang IATF dahil kailangan nga natin yung IATF, pero kailangan lang talaga yung guidelines manggagaling sa isang pinuno, isang pangulo. Dr. Montemayor, your last chance. Interagency task force po yan, ha? Hindi natin pwedeng pasunurin sa gusto natin. Gusto nila, sumunod tayo sa gusto nila. Tandaan nyo, ha? Ang IATF, ang mga nangunguna dyan, mga abogado. And the issue is health. Tandaan natin, very crucial ito. The health of the nation is the wealth of the nation. So dapat tingnan muna natin mabuti yung IATF, imbis na ilagay tayo sa magandang posisyon, ay nilagay tayo sa masamang posisyon. I will let you answer one last time, 30 seconds, Senator. Okay, ang sinasabi ko, yung IATF, hindi yan na masama. Kung kailangan palitan yung mga tao na nandyan, ilagay natin yung tamang tao, yun ang gagawin natin. For example, problema ng health ito, di mga yung may background ng medical ang ilalagay natin para alam nila yung ginagawa nila. Yung ganun, kumbaga sa ang labanan ay swimming, kailangan swimmer ilagay mo, hindi boxer. O, kung boxing ang labanan, boxer ilagay mo. Yun po ang ibig kong sabihin. Ang IATF hindi po masama. Kailangan po natin yan. Salamat po. Alright. Nagtaas din po Madam ng kamay Moderator, si Mayor Isko. Go ahead. I have to correct, with all due respect to Mr. Montemayor, I think he's not aware that IATF is also supported and composed of medical frontliners and specialists in healthcare. Para lang alam niya, kasi po baka maligaw po ang ating mga kababayan, kami po, mga local government unit, IATF, at mga doktor specialist in their respective fields. Kaya po, mali po yung puro abogado lang. Just for the record. Okay. Unfair po yan sa IATF. That is a fact check. All right. And maraming salamat. Because I was the one alluded to. I did not allude you. Sorry po, Dr. Montemayor. Correction lang po yon sa inyong statement na abogado ang komposisyon ng IATF. Meron pa po bang nais magtanong? Kung wala na po, maraming salamat. Tayo po ay magpapatuloy. Okay, we will be hearing more from our candidates. Diyan lang po kayo, wag po kayong aalis.
Tayo po ay tutungo na sa ika-4 na tanong maya-mayang konti. When Pilipinas Debates 2022, The Turning Point returns. Isa ka bang senior citizen, nagdadalang tao, o person with disability o PWD na boboto sa darating na eleksyon sa May 9? Hindi mo kailangan maghintay ng matagal para lang makaboto. Pumunta lang sa iyong presinto at hanapin ang priority lane para sa mga senior citizens, PWD at nagdadalang tao. Magpakita ng valid government ID sa facilitator. Hintayin ang iyong pagkakataon at bumoto sa iyong presinto. Maaari kang magdala ng talaan ng mga kandidatong gusto mong iboto para mapabilis at mapadali ang proseso ng iyong pagboto. Kapag tapos ng bumoto, ipasok ang iyong balota sa vote counting machine o VCM. Kung ikaw ay isang senior citizen, PWD o hindi nakakabasa o nakakasulat, maaaring mapakinggan ang VCM instructions gamit ang headphones. Lalagyan ng indelible ink ang iyong hintuturo bilang patunay na tapos ka ng bumoto. Suriing mabuti ang iyong voter's receipt at ihulog sa receptacle box. Tandaan, hindi maaaring iuwi ang iyong voter's receipt. Congrats! Nakaboto ka na! Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. So yan mga kabombo, kay Star Nation, katatapos lamang ng round 3 kung saan tinalakip pa rin yung usapin, yung kahandaan ng Pilipinas kung sakaling magkaroon ng panibago na namang COVID surge. Nasa na naman ay hindi na. So kanya-kanya pa rin ang mga magkakaibang mga posisyon. Ako pansin pa rin dito, ito nga si attorney, si Dr. Montemayor, dahil sa nais niyang ipa-abolish daw itong IATF na kinontra rin ng ilang mga kanyang karibal, katulad itong si Mayor Esco at si Manny Pacquiao, kung saan nagkaroon sila ng konting pagpapaliwanagan susapin nga na bumubuo naman ng IATF. Abangan pa ang mga pagputuloy po ng ating pagantabay pa rin kasama ang ating mga himpilan sa Star FM at Bombo Radio stations nationwide. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point, is also brought to you in part by Commission Elections sa COMELEC, ang Bombo Radio, Star FM stations at Cebuana Lulier. So patuloy natin inabangan yung next round sa 4th round. Kaugnay pa rin ito na banggaan at pagalingan ng pag-isip itong mga tumatakbo sa siyam na mga presidential candidates. Kanina binabanggit ko yung tinalakay nila usapin pa rin sa kahanda ng Pilipinas kung sakaling may panibagong surge. So ang common denominator pa rin nila dito, ang kahandaan pa rin ng taong bayan na huwag pa rin alisin, maging bahagi na ang COVID ng ating pamumuhay at manatili po yung minimum na paglalagay pa rin, pagpatupad sa mga health protocol. So, tulad na face mask, na huwag pa rin aalisin dahil nandyan pa rin naman itong si COVID, hindi naalis na. Pero sabi naman ng ilang mga presidentials, katulad nitong si Vice President Leni Robredo, huwag na raw antayin pa yung surge at kailangan palakasin pa yung paghanda ng ating mga ospital, mga healthcare personnel. At yun na rin yung sabi naman ni Secretary Abella, palawakin pa yung consultative na maging partisipasyon, hindi lamang daw kasi tinatalakay itong ng IATF, yung iba pang mga sektor ng ating lipunan. At si Calyo din naman kanyang binabanggit, akuin ng gobyerno yung pagpapalakas ng kalusugan ng ating taong bayan. Pinas Debates 2022, The Turning Point. We are live at Sofitel Philippine Plaza for the first COMELEC presidential debate. At ngayon po, tayo ay tutungo sa ating ika-4 na tanong. Dahil po sa pandemya, hindi lamang nawalan ng trabaho at kabuhayan ng maraming Pilipino, pati pa mga mag-aaral, lalo na yung mga papasok pa lamang ngayon sa labor force na antala ang edukasyon
at nabawasan ang kasanayan o competencies. Ang tanong, ano ang gagawin mo para matiyak na una, sapat ang trabaho, pangalawa, matatag ang kabuhayan, at panghuli, dekalidad o up to standard ang kasanayan ng mga gagraduate ngayon at papasok sa mundo ng paggawa. You have 90 seconds to answer, and we start again with Presidential Spokesperson Ernesto Abella. Sir, your 90 seconds begins now. Salamat po. Yung pong the gap, yung learning gap na nangyari, pwede po simulan kasi yan sa pwede po natin kasi simulan yan from primary, secondary, and tertiary all the way. Ang tanong po niyo is about the tertiary, but I'd like to begin with the primary and secondary. Kung pwede po talaga, meron tayong lalo na po yung sa mga nakapag-miss na ng first, ng kanilang for about 2 years now, talagang marami po silang learning gaps. However, it can still be caught up by, pwede pong mahabol yun, by teaching, by mobilizing ang tinatawag natin na National Volunteer Corps, na kung saan ay pwede po silang tumulong lalo na sa mga kabataan, especially those with the primary and secondary grades, na tumulong po sila in gaining mastery, especially in 3 R's po, reading, writing, and arithmetic. Kung pwede pong bigyan tugon yun, dahilan sa kung meron man, kahit na meron po silang malalaking gaps, at least they're able to handle mastery regarding the basics, reading, writing, arithmetic. In the same manner po, ang ano po talaga dyan ay we will just have to continue to supplement, no? We'll have to continue to supplement yung ating mga graduates, granting them possible scholarships and possible tutorial courses, lalo na po sa mga lalo na sa mga courses na napagkulang nila. But however that Right, maraming salamat po. Again, ang tanong po ay patungkol in particular sa mga papasok pa lamang ngayon sa labor force. Yes. Kalyodi, kayo na po ngayon ang sasagot. Mamimaintain naman yung quality ng mga magkatrabaho kahit na hindi nagkaroon ng epekto dito sa pandemya. Kasi kailangan lang naman ay magkaroon ng, paramihin natin, yung mga opisina o TESDA center na hindi lang limitado sa ilang area kundi sa lahat ng mga lugar, magtayo tayo at palakasin natin sila nang sa ganoon ay magkaroon ng eksaktong trabaho, training yung ating mga estudyante sa gustong trabaho nila. Ngayon doon sa papasok sa trabaho, meron namang probationary period ang ating mga nagkatrabaho. Binibigyan sila ng 6 months. Pero kinakailangan doon sa 6 months na yun, ma-perform nila yung tungkulin nila. Pero dapat ay maging ma-regular natin yung mga manggagawa. Dahil walang kwenta na magtuloy-tuloy ang trabaho yung mga manggagawa natin nang hindi sila regular doon sa kanilang trabaho. Dapat wakasan na natin yung sistemang kontraktualisasyon o buwagin na natin yung mga manpower agency na yan. Kasi yung trabaho naman, karamihan, lalo na kung sa mga services at manufacturing, repetitive yung trabaho. Bawat segundo, bawat minuto, inuulit-ulit lang yung trabaho ng ating mga manggagawa. Kaya dapat, haba nga yung 6 months, baka kailangan 4 months pa lang, dapat ma-regular na yung ating mga manggagawa sa trabaho. Nang sa ganun, mahalin ng ating mga manggagawa yung kanyang trabaho kung siya'y regular at tinuturing na partner doon sa kanyang kumpanyang pinapasukan. Mayor Isko Moreno. Thank you, Madam Moderator Lucci. Mga kababayan, kung kinakailangan mag-catch up doon sa mga lost opportunity sa mga nag-aral graduates natin ngayon, then so be it. We'll invest on it. But let's move on, no, towards kung anong goal natin para sa ating mga kababayan para sila maging competitive sa mundo. Ang aking pong direksyon ay una, nasabi ko na, I'll invest on STEM. I-redirect ko going to STEM, Science, Technology, Engineering, and Mathematics. But going around the country, nakita ko po yung hirap ng buhay ng mga magsasaka na nagbibigay sa atin ng pagkain. Kaya ang gagawin ko, STEAM, no? STEA for agriculture. We will invest such money, magmumuhunan tayo, bigyan natin yung mga state university katulad ng Tarlac. Magaling yung Tarlac, katulad yung Los Baños. Ang dami mga state university sa Mindanao
na maaaring magturo muli ng agrikultura para magkaroon tayo ng food security dahil itong pandemyang ito, tinuruan na tayo na maging maingat at mag-produce ng sarili natin pagkain at huwag tayong umasa sa mga imported food products wherein hindi pa natin alam kung ano ang mangyayari sa away ng ibang bansa. We have to be food sufficient. So, we ready our students in the future in terms of science and technology and agriculture. Yun po ang aking plano, mga kababayan. Gonzales, sir, your turn now. Yung catch up, hindi yan immediate. No? We have to be prepared na medyo magtatagal bago maging normal ang performance ng ating mga manggagawa, lalo na yung mga bagong graduate. Kaya ang tinitingnan ko dyan, yung pumasok tayo, yung nangyayaring pagbabago din ng workplace sa nangyayari sa iba't ibang panig ng daigdig. Yung self-generated jobs. No? Baka doon, muna natin i-emphasize yung pagpasok ng ating mga bagong mga manggagawa. Yung mga self-employed, sa mga pamilya yan So pagpapasensyahan yan at tuturuan ng gusto kung hindi pa masyadong sanay sa pagtatrabaho. Yung sa agrikultura, isa pang lugar yan na pwedeng pasukan. Kasi ang technology sa agrikultura ay madaling matutuhan. Saka na natin i-modernize. Sa panahon ngayon ng ating recovery, siguraduhin lang natin na ang mga bagong naghahanap ng trabaho ay magkaroon ng trabaho. Yung upgrading them will take some time. And yan ay pag-aaralan natin mabuti. Senator Ping Lacson, your 90 seconds starts now. Maraming salamat po. Madaliin po natin yung transition from the state of pandemic to endemic. No? Na sa ganon, ako'y sumusuporta doon sa posisyon ng NEDA na all over the Philippines, ibaba na natin alert level 1 na sa ganon, makabalik na sa trabaho yung ating mga kababayan. Yung hiling ng mga BPO sector, napalawigin yung kanilang work from home. From April hanggang September, sinususugan ko po yon. Dahil marami nagsara ng mga opisina nila at gusto nila magpatuloy ng work from home. Total, meron man tayong commuting, di ba? Yung batas na ito, Telecommuting Act. Ngayon, yung medium term, yung skills matching, nang kung saan madali makakuha ng trabaho at magagawa lang natin to pag nag-digitalize yung ating government processes and transactions. Paano tayo mag-digitalize? Kailangan improve natin yung internet service. Kailangan ponduhan natin yung National Broadband Highway. Kailangan doon 18 billion pesos. Yung National ID System, yung rollout ng ating mga PhilSys, Philippine ID System, kailangan madaliin. Sa ngayon, 50% pa lamang o 50 million pa lamang ang na-enroll at mahigit 2 million pa lamang ang nakakakuha ng ID. Hindi ko alam kung bakit napakabagal ng rollout ng PSA. Kinol na namin yung kanyang atensyon kung pwedeng madaliin. So, napakaraming dapat gawin. Yung sa agrikultura, one town, one project, one product, na kung saan matutulangan natin yung mga magsasaka. Salamat po. Ayun naman po, kayo po, Mr. Faisal Mangondato. Yung sa problema sa forced labor na para maka-catch up ay dahil sa pagdaan sa atin ng pandemya at nawalan ng maraming trabaho ang ating mga manggagawa at saka yung naghahanap buhay na sa kalakalan ay dapat yung binibigay ng ating pamahalaan na subsidy ay hindi lang sa consumption kundi pati rin sa halip na consumption lamang bibigyan ay doon sa production. Ang ibig sabihin, maaaring bigyan natin ng subsidy yung mga tao na nakatambay lang sa bahay nang sa ganon yung mga lupay na nakatingwang sa ating dito sa atin ay magawa ng paraan ng pataniman ng mga kababayan natin na nahinto yung paghahanap buhay nila. Nang sa ganon, magkaroon sila ng production sa binibigay na subsidy ng ating gobyerno. Yung bigyan din sila, halimbawa, ng mga hayop, yung mga tupa, yung kambing, yung mga para magawa nila
na magkaroon sila ng production at mayroon silang hanap buhay samantalang naghihintay pa sila sa pagkaroon ng normalisasyon. Dr. Montemayor, your turn, sir. Maraming salamat po. Napakaganda ng tanong na quality of work pero napakalungkot ng sitwasyon. Kahit na pagandahin natin ang sitwasyon, napakababa ng motivation ng ating workers, napakababa ng profile, napakababa ng kanilang moral. Alam niyo kung bakit? Vaccination card. Palaging inaharas nyo ang 70 million na Pilipino. Palaging yung hinahanapan yan. When in fact, ang mismong vaccination will expose you to infection. This is the reverse now. According to the Baltimore study. Now, malungkot po sitwasyon. Nagkakagulo sa Pilipinas. Inaharas ang ating mga workers. Where is your vaccination card? Ayaw nyo eh. Ayaw sabi na, ayaw nyo kaming papasukin kung wala kaming vaccination card. So, maganda po, no? Pag ceteris paribus, kung all things equal, bigyan natin sila ng incentives, bigyan natin sila ng tamang salaries, bigyan natin sila ng tamang motivation, at bigyan natin sila ng advancement. Unless and until na gawin nating maayos ang trato natin sa ating mga Filipino workers, vaccinated or unvaccinated, let us love them all para gaganda ang sitwasyon ng ating pagtatrabaho. Senator Manny Pacquiao, it's your turn now, sir. Marami pong salamat. Kung usapin po ng kakayahan ng mga graduates natin, ng mga estudyante, hindi po natin mag-question yan. Hindi naman siguro ipapasa ng mga guro yan kung hindi nila kaya o hindi sila nakapasa. Ang kakayahan ng Pilipino ay kakaiba. No? Ang problema talaga, ang pinakamalaking question dito is, may mahanap ba silang trabaho? Anong trabaho ba ang pwede nilang pasukan? Yun po ang pinaka-problema ng ating bansa. Kung mga trabaho lang, mga trabahante lang ng Pilipinas, ng Pilipino ang kailangan, sobra-sobra po tayo. Ang kailangan yung trabaho. Paano natin ma-provide sa kanila? Paano natin matulungan sila? Lalong-lalo na yung ating mga farmers na matagal nang umiiyak, matagal nang humihingi ng saklolo sa ating gobyerno at napabayaan natin na sila ang dapat tulungan natin dahil sila ang mga breadwinner sa ating bansa. At pangalawa po, yung tinatawag nating TESDA. Bakit hindi natin palakasin yung TESDA at mag-training ng mga hindi nakapagtapos sa pag-aaral at yung gusto pang matuto sa mga gusto nilang malaman, pwede po itong suportahan. Napakalaking bagay po nito. In fact, nag-sponsor po ako, nagpagawa po tayo ng isang TESDA building sa Region 12 at napakaganda po ng building na yun. At marami pong natulungan doon sa yung building na yon. So kaya kailangan po, ang pinaka-problema dito, may trabaho ba? Maraming salamat po. Lenny, your answer please. Kailangan po nating unang-una ayusin yung kalidad ng ating edukasyon para preparado yung ating mga graduates sa kanilang trabahong gustong hanapin. Even during pre-pandemic, malaki na talaga yung problema natin tungkol sa kalidad ng edukasyon. In fact, pag tiningnan po natin yung ating mga ranking sa international assessments, lagi tayo nasa bottom. Kailangan, parati ko po itong sinasabi, kailangan mag-declare na tayo ng education crisis para matutukan natin ito. Itaas natin yung budget natin sa education. Meron pong recommended yung UNESCO. Hanggang 6%, ngayon 3% lang yung ating budget. 3% lang ng GDP, itaas po natin to 6% para matutukan po natin yung mga items na dapat matutukan. Yung number 1, kailangan asikasuhin natin yung ating mga teachers. Ang salaries po ng teachers natin hindi competitive kumpara sa ibang mga lugar. Nilulunod natin sila sa maraming administrative work na ang dapat po nakatutok sila sa instruction. Dapat yung trainings nila tuloy-tuloy para magpo-produce nila ng better quality din ng mga estudyante. Kailangan po, malaki po yung disconnect ng curriculum natin sa industry. Example ko na lang po dito yung BPO, ang daming trabahong available pero walang nag-qualify. Yung maritime, grabe pa yung opportunity dito pero yung skills kulang. Yung ating pong pagtutok sa STEM, dapat maglagay tayo ng mga regional excellence centers para nasusut natin sa lugar yung tamang kinakailangan ng lugar. All right, and the floor is now open for rebuttal.
And I'm seeing Dr. Montemayor's hand raised again. Maraming salamat po. Alam niyo, napakasarap pakinggan, no? Yung mga farmers, tutulungan natin. Pero hanggat hindi matanggal yung evil na rice tarification na yan, walang kwenta lahat ng pangako natin sa mga farmers. Pangatlo, pangalawa, yung mga teachers, mahal natin yung mga teachers, gusto natin mag-advance yung ano. Pero ayaw nyo namang papasukin sa mga schools, lalong-lalo na yung mga unvaccinated. Bigyan natin ng equal treatment para ganon, maramdaman natin ang pag-ibig nila sa atin, sa pag-ibig natin sa kanila. Kanino nyo po gustong itanong ang tanong na yan? Marami pong nagano sa farmers si Senator Manny Pacquiao at saka yung gusto pa po. Sinong gustong sumagot sa tanong? Okay, Mayor Isko. Thank you, Madam Moderator. I would like to remind the gentleman who is a lawyer and a doctor, no matter what, if we are not food ready, especially this pandemic, tinuruan na tayo ng leksyon. Hindi tayo aasa sa pag-aangkat. Kailangan nagpo-produce tayo ng sapat na pagkain at murang pagkain para sa mga Pilipino. And that's why, instead of STEM, I'm creating it as a STEAM. Science, Technology, Engineering, Agriculture. Kalyodi, meron din po kayong tinaas na kamay. Sinagot niya pero sabihin ko na rin lang na yung malaking problema talaga dito sa ating agriculture, yung rice tarification law. At kung yun ang problema, ako ay nagpapanukala talaga na dapat ay mawala o ma-repeal yung rice tarification law dahil nagpahirap yan doon sa 11 million nating mga magsasaka. Kahit anong programa ang gawin natin sa ating mga magsasaka, kung hindi ma-repeal yung rice tarification law yun, ay talagang walang mangyayari sa kabuhayan ng ating mga magsasaka. Anybody else who wants to answer? Yes, Mr. Mangandato. Sa ating pagtanim sa mga yung tungkol sa rice tarification, dapat po handa ang ating pamahalaan na yung 4 million na lupain na pagsaka ng pagtaniman ng palay ay dapat yung 3 million na hindi pa irrigated land, dapat ang gobyerno paglaanan ng pondo para sa ganoon hindi na tayo aasa sa pag-ambag ng bigas sa ibang bansa. Senator Manny Pacquiao. Yun pong rice tarification law, nag-file po ako sa Senate ng investigation niya para investigahan. Hindi pa po hinihir ng committee chair. But ang gusto ko po kasi dyan, i-abolish na yung rice tarification law. Kasi po, kaya lang po ako sumuporta dyan sa rice tarification law dahil mayroon pong 10 billion na ibibigay sa mga farmers natin pero hindi po sila nakakatanggap. Ang masakit po yun, hindi po sila nakakatanggap kahit piso po. Yun po ang aking gusto na i-abolish na lang po, lamang po yan dahil pahirap po yan. Salamat po. Alright, follow-up question na lang po from the moderator. Ano naman po ang inyong paninindigan pagdating sa mga proposal na gawin na lamang 4-day work week ngayon para po makatipid ang mga empleyado pero ito po ay ino-oppose ng mga employer. Maaari po bang marinig si Senator Ping Lacson na hindi pa po nagsasalita sa isyong ito ngayon? Ako po sumusuporta ako doon dahil sa mahal ng gasolina, imagine na lang yung isang araw na matitipid yung papunta, pati yung mga nagko-commute, hindi na mamamasahe. Kukompensate natin to, yung 4-day work week, dagdagan natin yung oras ng trabaho. Sa halip na 8 oras, gawin natin 10 oras para 40 hours din ang kanilang pagtrabaho. Parang sweldo nila, maski yung arawan, ganun din. Para ring nagtrabaho na 5 araw. Alright. Temporary lang. Dr. Montemayor. Okay, yung 4-day work week, parang magandang pakinggan, Pero tandaan nyo, katatapos lang, o nasa pandemya pa tayo. Kailangan may stimulate ang ating economy by consumption, spending, fiscal stimulus. Alam nyo, pag yung 3 days na yun, sayang din yun, Pag hindi nagsisirculate ang pera dito sa ating bansa, ang mangyayari, lalong magiging stagnant and it will lead to stagflation. Anybody else? Mayor Isko. Thank you, Madam Moderator. I think depende sa industriya. Pero kung BPO, for example, it can have 1 day
work from home. I think that I agree. Pero may mga industriya tayo na kailangan ng physical presence to create more productivity, efficiency in production. For example, mga planta na kailangan talaga ng human resources and presence of human resources. On other sector like BPO, yes, I agree. All right, Calyodi, I saw you raising your hand. Pwede naman na yung 4 days work, pero dapat kung yan ay gagawing 12 hours para makumpleto yung 48 hours a week. 10 hours lang naman po. Kasi kung gagawin mo 4 days, dapat 6 days yan eh. Para 48. Dapat gawin yung 4 days overtime pay. May 30% wage, 30% overtime pay. Hindi dapat parang 1.5 days lang yon. Senator Pacquiao. Sa akin po ay hindi po lahat. Pwedeng gawing 10 oras ang trabaho kung magaan ang trabaho. Pero may mga trabaho, alalahanin may mga trabaho na hindi madali. Yung mabibilad ka sa araw, buong araw, tapos 10 oras ka nandoon magtatrabaho, baka naman hindi ka na makapagtrabaho, magkasakit ka lalo. Kawawa naman yung ating mga kababayan din. So, ano lang siya, hindi naman lahat maganda. May mga ano rin, na mayroong pakinabang, mayroong hindi naman. So, hybrid po. Salamat. Senator Ping Lacson. Tama po si Calyodi, kasi talagang higi ng overtime pay. Kailangan pa rito, i-amend pa natin yung labor code para payagan, para hindi mag-demand yung ating mga manggagawa ng overtime pay pag lumampas na sila sa 8 oras. So tama po si Calyodi doon, na may problema rin kung i-extend natin ng 10 o 12 oras ang pagtatrabaho sa isang araw, i-demand ng mga manggagawa na sila bigyan ng overtime pay. Yun ang ayaw ng mga employers. VP Lenny, we have yet to hear from you on this issue. Ako agree po ako kay Calyodi na kailangang siguruhin na yung take home ng mga manggagawa hindi shortchange. Hindi pwedeng ang kwenta nito 4 days lang sila nagtrabaho. Kailangan commensurate sa oras na trinabaho nila yung take home nila. Agree din ako kay Senator Manny Pacquiao na kailangan pakinggan yung lahat na sektor, manggagawa sa kayo mga employer. Ano ba yung mga klase ng mga industriya na hindi gagana ito? Pero agree po ako na dapat maging supportive tayo, lalo na ngayong kasagsagan ng kataasan ng presyo ng gasolina. Secretary Abella, would you like to add to Yes, I think we're all in agreement na dapat hindi ma-shortchange yung mga tao. Even if they, for example, they should be given commensurate pay, depende sa kanilang, they should be given commensurate pay even if they're asked to have lesser work days. Kung mataasan yung kanilang overtime pay. Okay, balik po tayo sa issue. Secretary Gonzales, kayo po ba'y pabor sa 4-day work week at taasan na rin ang minimum wage? Depende kung anong objective, bakit natin ginagawang 4 days. No? Titignan natin mabuti muna yan kung bakit. Sir Faisal? Kailangan pag-aralan ng ganyang proposal dahil lahat ng ginagawa sa atin ay nakasaad sa batas. Kung gagawin natin ng yung 4 days, ay tataas naman ang oras na tatrabahuin ng ating mga labor. Kaya ang sabi ni Calyodi ay bigyan sila ng take-home na parang mayroon silang makukuha na benefits doon sa pagtaas ng kanilang serbisyo sa trabaho. All right, maraming salamat sa ating mga kandidato and we will be hearing more from them in a bit. Pilipinas Debates 2022, The Turning Point will be right back. Stay right there. Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng debate, Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Moto gamit ang vote counting machine o VCM. Pagkatapos mapatunayan ng Electoral Board ang iyong pagkakakilanlan, ay iaabot na sa iyo ang secrecy folder, marking pen at ang iyong balota. Suriin mo ng maigi ang iyong balota. Siguraduhin na wala itong maraka, punit o kahit na ano pa mang dumi.
Fill upan ang iyong balota gamit ang marking pen. Itiman lamang ang bilog katapat ng iyong napiling kandidato sa bawat posisyon o party list. Tandaan, mahigpit na ipinagbabawal na kuhanan ng litrato ang iyong balota o di kaya ay mag-selfie sa voting area. Pagkatapos bumoto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Lalagyan ng indelible ink ang iyong kanang hintuturo. Suriin ang iyong resibo at ilagay ito sa voter's receipt receptacle box. Ngayon, tapos ka ng bumoto. Para sa ligtas na pagboto, sundin lagi ang health and safety protocols. Vote Safe Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Commission on Elections. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. So paalala lamang oras sa buong Pilipinas, 44 minutos na po nakalipas ng alas 8 ng gabi. So isa sa mga highlights katatapos lamang na round itong usapin, talagang mainit na pag-usapan itong proposal na 4-day work week sa panahon ngayon na may krisis tayong kinakarap. Sa usapin po na mataas po ang presyohan ng mga produktong petrolyo. So talaga naman magkakaiba po ang mga pananaw. Sabi ng iba, kailangan mag-amyenda sa ating saligang batas. Meron din sabihin na natatakot din sila baka humingi ng dagdag na overtime ang ating mga kung paabutin ng 10 oras o 12 oras at meron namang sinasabi sa Germany pa dapat daw hybrid na kinampihan din naman ni Vice President Leni Robredo kaugnay po naman susapin ng 4-day work week. Chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point, is also brought to you in part by Commission Elections sa COMELEC kasama ang Bombo Radio Philippines, yung kasamang Star FM stations nationwide at Cebuana Lulier. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. So isang round pang ating inabangan mga kabombo kay Star Nation at sa pagharap pa rin ng siyam na mga presidential candidates kung saan ay isa nga lamang ang hindi dumalo dito. So kanina naging usapin dito kanina itong mahalaga pong issue. Lalo natin mga graduate ngayon na nagkaroon ng learning gap. Hindi sapat yung kanilang pag-aaral. Karamihan dito ay online lamang. So ang naging usapin dito, paano yung pagkuha nila ng magandang trabaho sa mga graduates. So talagang maselan po yung turang usapin yung learning gap na yan. So sinasabi nito Secretary Abella na isa sa mga presidentiables na yung mga nakapag-aral 2 taon hindi nakapag-aral sa nakalipas na 2 taon ay dapat daw ay mas pag-ibayuhin yung reading, writing and arithmetic bigyan ng scholarship. Si Calyo din naman kanyang binabanggit dito na magkaroon pa ng kalidad na mamantini yung trabaho nila at palakasin yung mga learning centers at iba pa at pagpapasok din naman sila sa trabaho. Although mayroon pa naman tinatawag na probationary period para doon sa ating mga manggagawa. So kanilang isiningit dito ni Calyodi kayo sa contractorization, yung mga manpower agencies na dapat manay wakasan na. At nagbabalik po ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. And we are down to our last question. At marami pa pong panganganakan na tanong ang tanong na ito. Alright, sa puntong ito, ang una pong sasagot ay si Manila Mayor Isko Moreno. At narito po ang tanong. Sa puntong ito ng inyong pangangampanya,
Ano po ang mga mahalagang aral na nakapagpalalim sa inyong kaalaman at pagkilala sa mga mamamayang Pilipino na nakapagpatalas sa inyong plano para sa bayan sakaling kayo ay mahalal na presidente? Kayo po ang unang sasagot, Mayor. 90 seconds. Maraming salamat, Madam Moderator Lucci. Well, una, nakita ko po, sa pag-ikot-ikot ko po sa iba't ibang dako ng ating bansa, isla, barangay, munisipalidad, na masyado pong na-spoiled ang Metro Manila. Parang ang focus of development nandito sa Metro Manila. So that's why, mga kababayan, ito po ang gagawin ko. Sa bawat piso na ibibigay na development sa Metro Manila, ay ilalaan ko papunta sa Parplang areas. Because kapag dito natin yung ginawa sa Metro Manila, wala na yan masyadong ibibigay na maganda sa ekonomiya. But kung yung same piso, ilalagay ko sa mga probinsya, mga dirt road, na kung saan dapat kalsada, farm to market road, mga pasilidad patubig, mga kababayan, nakakalugmok isipin yung nakita ko sa probinsya. So, kaya po umasa kayo. Lahat ng mga bagay na infrastruktura na ginagamit sa Metro Manila will be diverted to Parplang areas to create more economic development and movement in the areas. And may awa ang Diyos, mga kababayan, pagtutuunan ko ng pansin at napapanahon na sa estado na pagtuunan at puhunanan ng pansin ang agrikultura. All right. Secretary Norberto Gonzales, please. Nagsimula po ako na nag-isip na ang isa sa pinakamalaking suliranin ng ating lipunan ay ang ating political system at ang ating tradisyon sa pamumulitika. Sinabi ko po na para bagang ang politika natin sa kasalukuyan ay nakakasira pa sa pagharap natin sa magandang bukas. Akala ko po mahihirapan ako na makipag-usap sa ating mga mamamayan tungkol dito. Ako po galak na galak. Kasi wala pong level ng edukasyon ang pinag-uusapan dito. May pinag-aralan, walang pinag-aralan, mayaman, mahirap. Nakita ko po na ang paghahangad na baguhin ang mga istruktura ng pamumulitika dito sa atin ay tinatanggap ng ating mga kababayan. At sila po ay nahahanda na makipag-usap, makipagpaliwanagan. Ano po ang ibig sabihin ng autonomous regions? Ano po ang implikasyon niyan sa ating kinabukasan? Yung pong sinasabi natin na babaguhin natin ang ating charter. Yung pong pag-uusap na parliamentary system. Ano ba yan? Aba, sabik na sabik po ang ating mga kababayan na makinig sa pag-discussion ng mga ganitong bagay. Senator Ping Lacson, kayo na po. Napakarami pong natutunan at marami rin kami natulungan on the spot. Sa halip na mag-rally, pinili namin ni Senate President Soto na makipagdialogo, multisectoral. At na-educate namin lalo na yung mga tricycle drivers, mga farmers, fisherfolk, na kung saan hindi nila alam na sila entitled sa fuel subsidy ng DOTR through LTFRB, na kung saan meron 5 bilyon at pinaliwanag namin sa special provision sa GAA, kasama talaga ang tricycle drivers. Sa mga fisher po, ganun din, merong 1.1 billion sa Department of Agriculture na kailangan entitled din sila, pati yung mga farmers. Nakita ko rin yung disconnect between the resources, yung national budget, at saka yung needs and priorities of the local government units. Tama-tama po ito sa aming plataforma, yung tinatawag namin BRAVE, Budget Reform Advocacy for Village Empowerment, village being represented by the local government units. Bigyan natin sila ng mas malawak at malapad na papel sa pagbabalangkas ng kanilang local development plans at pag-implementa ng kanilang mga proyekto, mapa development man o mapa livelihood projects. So napakarami po naming natutunan sa kanila at marami rin silang nakuhang impormasyon galing sa amin. Katunayan yung iba,
mga farmers natin. Ikinonect pa namin doon sa UP Biotechnology, sa UP Los Baños, para sa mga pataba na organic, sa halip na bumibili sila ng napakamahal na oil-based fertilizer. Maraming salamat po. Sinong Faisal? Sa aming pag-ikot-ikot sa mga probinsya na napuntahan namin ng aming partido, ay nakita po namin ang sitwasyon, kahirapan ng ating mga kababayan, yung maraming taong walang hanap buhay, walang trabaho, at yung pera ng kaban ng bayan ay nalulustay lamang sa hindi na programa na dapat ay mapunta yung budget na sa mga programa ng ating gobyerno. Kaya po kami, sa obserbasyon namin na itong problema ng Pilipinas ay problema pa noon, problema pa ngayon, pabalik-balik, paikot-ikot ang problema natin. Kaya po kami ay sa transition platform kami nakatuon dahil yung gusto namin ay magkaroon na tayo ng changes ng ating sistema sa pamamaraan na isulong ang federalismo nang sa ganon may lapit natin yung gobyerno sa mga tao sa bawat region para may prioritize ng lahat ng mga probinsya yung pangangailangan nila na sila na ang gagawa ng hakbang para i-develop ang kanilang mga lugar nang sa ganon ay magkaroon sila ng magandang pamumuhay lahat ng mga tao doon sa mga lugar na yun. Salamat po. Dr. Montemayor, your turn. Maraming salamat po. Alam niyo po, more than 30 years, umiikot na ako sa buong Pilipinas. Nagsimula pa nung ako'y maging doktor. Alam niyo po, ang obserbasyon ko, isa lang, magsimula noon at hanggang ngayon, poor and sick Filipinos. 85 to 90 million Filipinos ang estimate ko, ang napakahirap at may sakit na Pilipino, lalong-lalo na ngayon. Dalawa po, ang obserbasyon ko, bakit nangyayari ang ganyan? Dinevolve natin ang LGUs, pero tingnan nyo naman, ano nangyayari sa kanila? Ang number one, kulang ang binibigay. Buti na lang na-remind ng Supreme Court sa Mandanas Doctrine na dapat ibigay yung 40% ng national taxes. Pangalawa, dalawang kuyan, kulang at corruption. Ang corruption ay biniblid talaga, dumudugo ang ating bansa dahil sa dami ng nakawan. Hindi lang sa central, pati sa mga local government units. Kaya ang gagawin natin, ayusin nating mabuti. Ano ba ang cost ng poverty? Ano ba ang cost ng unemployment? Ano ba ang cost ng lahat ng misery ng ating bansa? Hindi lang natin pwede sabihin dahil sa pandemic, kundi sa maraming bagay, lalong-lalo na ang kulang ang pera at pangalawa, ang corruption. Senator Manny Pacquiao. Ang style po naming pag-iikot ay hindi po kami nagpuput up ng malaking stage at mag-invite ng mga entertainers para pasayahin yung mga tao. Pinupuntahan ko po yung mga barangay, yung sulok ng mga mahihirap. At doon po nakita ako kung paano ang paghihirap, kung anong para pakiramdam nila at paghihirap sa buhay. Tuwing nakikita ako ang mga mahihirap, parang dinudurog yung puso ko. Parang nakikita ako yung sarili ko nung araw na ako ay mahirap. Talagang ang sinasama ng loob ko, yung mga kawatan dyan sa gobyerno, yung mga napagsamantala niya sa gobyerno, pagdating ng panahon, yan po talaga unang supuin ko bakit nagkaganito yung mga tao because of them. Dahil po wala pong development, walang opportunity na naibibigay natin sa taong bayan. Kaya po, ang puso ni Manny Pacquiao palagi nasa mga mahirap. Sa aking pag-iikot, marami po akong natutunan, marami po akong nalaman yung problema at hinaing ng bawat Pilipino na hindi po nabigyan ng pansin sa matagal ng panahon. At itong ipinaglalaban ni Manny Pacquiao, gusto ko lang tiyakin at ulitin, sabihin sa taong bayan na laban ito ng mga mahihirap na tao, laban ito ng sambayan ng Pilipino. Dahil pag si Manny Pacquiao ang naging presidente, humanda na kayong mga kawatan dyan sa gobyerno dahil ipapakita ko sa inyo ang kakaibang administrasyon ni Manny Pacquiao na ang mga kawatan magsama-sama sa kulungan. Mark my word. Salamat po. Any Bepilan, Ma'am. Ang pinakaaral pong napulot ko, hindi lang ngayon sa pag-ikot ngayong kampanya. Pero mula pa nung NGO worker ako, nag-aabogado ako para sa mga basihang sektor, hanggang nasa Congress na ako, hanggang nung VP na ako,
na wala talagang kapalit yung magbabad sa communities dahil doon ka nakikinig. At pag sabi kong pagbabad sa communities, hindi during campaign, pero bago pa niyan. Doon ka nakikinig, doon mo nararamdaman yung kahirapan na pinagdadaanan ng ating mga kababayan. At yun yung nagsha-shape sa mga policies at mga projects na ginagawa natin. Nung nasa Congress ako, karamihan sa aking mga panukalang batas ay pagtulong sa mga basehang sektor, ang pag-ayos ng korupsyon. Ngayong VP na ako, ganun pa din. Meron kaming anti-poverty program na Angat Buhay na nagbababad talaga kami sa pinakamahihirap na mga communities. Ito, kaya inaayos namin ang governance, kaya inaayos namin yung korupsyon. Kasi ang palagay natin, pag naayos natin ang governance, naalis natin ang korupsyon, mas maraming pera yung mapupunta para sa mga proyekto sa ating mga kababayan. Ito, na-realize din natin na kailangan nating palakasin at i-empower ang mga barangays. Dahil yung mga barangays, ito yung unang nilalapitan ng ating mga kababayan. Sila yung may pakiramdam sa hinaing at kahirapan ng ating mga kababayan. Kaya dapat bigyan natin sila ng mas malaking capacity, mas malaking pondo, mas grabing empowerment. Kung ngayong VP ako, marami kami natutulungan lalo na pag binigyan ako mas malaking mandato. Salamat, ma'am. Mr. Ernesto Abella, sir. Yes, ma'am. Ang isa pong natutunan ko talaga ay makinig. Not only that, nakita ko na sa sobrang mayaman ng Pilipinas, pero ang laki ng agwat na mahirap at mayaman. Ang pangalawa ko po nakita ay parang nawala ang tiwala ng tao sa gobyerno. At ang pangatlo po ay parang nawalan talaga tayo na pagmamahal sa bayan. So ang nakita ko ay kailangan talagang isali ang ordinaryong mamamayan. We need to include civil society. We need to include them sa proseso. Pangalawa po, kailangan talaga ng gobyernong nararamdaman. Hindi po swerte ang ang kahirapan po ay hindi dahilan sa swerte. Ang kahirapan po ay dahilan sa maling mga pulisiya. Poverty is not the result of luck or destiny. Poverty is the result of wrong policies, and that's why we fail. Ang pangatlo po ay yung kailangan talaga natin ngayon ng isang confident national identity. Kung kailangan maisoli po sa mga kabataan ang sense of being Filipino. So yun po ang kailangan natin. So nakita ko po ay kailangan talagang mahalaga yung pananaw para sa bayan. Hindi lang po yung alam natin kung anong gagawin para sa mga problema ngayon, kundi alam po natin kung saan natin sila dadalhin, na magkaroon po tayo isang bayan na nararapat sa Pilipino at mga Pilipinong nararapat po sa bayan. Salamat po. Calio de Guzman. Sa pag-ikot at pakikipagkonsultahan sa iba't ibang sektor, klaro, grabe yung kahirapang dinaranas ng ating mga mamayan. Maraming walang trabaho, kung may trabaho naman, kontraktual, ang ating mga manggagawa, yung ating mga magsasaka, umiiyak doon sa rice tarification law dahil nagpababa ito sa presyo ng kailang palay dahil sa pagtambak ng imported na bigas dito sa ating mga merkado. Yung ating mga kababaihan, ganun pa rin ang kalagayan. Yung ating mga kabataan, hindi pa rin makatiyak na makatapos ng high school. Yung mga ating mga nagkakasakit, nagre-reklamo, hindi makapunta sa mga hospital. At nakita ko dyan na parang nagkaroon ng realization o kawastuhan yung aking tindig na dapat baguhin yung mga batas at patakaran na masyadong pabor lamang doon sa mga kapitalista. Nagli-legalize ng pagkakamal ng yaman ng iilan at nagli-legalize din sa kahirapan ng ating mamamayan. Nakakalungkot, ang dami natin na iboto mula kay Marcos hanggang dito kay Duterte. Ang gaganda ng pangako sa bayan, kaunlaran. Pero yung bigas, presyo ng bigas, hindi mapababa. Presyo ng kuryente, hindi ma-resolve. Mga basic na kailangan ng ating mga mamayan, hindi ma-resolve. Anong klase itong mga pangakong ito? Ang gaganda ng mga programa para sa bansa, ang gaganda ng sinasabi, pero yung basic na needs ng mga tao ay hindi ma-resolve. Kaya, kumpirmadong tama yung pagbabago, ang kailangan natin. Pagbabago sa politika, pagbabago sa ekonomiya, politika ng masa, ekonomiya ng masa. Hindi dapat tubo, dapat tao muna. All right. Ngayon, the floor is once again open to any reaction, and Dr. Montemayor raised his hand first. Maraming salamat po. Na-mention po ni Senator Pacquiao, no? Yung mga entertainers. No? Ako po, wala ko ni isang entertainer o isang artista. No? Unless na ako ay nakikitang artista. Pero ang unang tanong ko,
Ano po ba ang masamang nakikita nyo sa mga entertainer at saka artista? No? Pangalawa, hindi ba kayo minsan mas maigit pa kayo sa isang artista? Dahil nakaka-attract din kayo ng mga tao? Senator Pacquiao. Salamat po. Ang ibig kong sabihin ay hindi natin kailangan yung traditional na mga ginagawa ng mga trapong politician, yung paggawa ng stage at entertainment, mag-invite ng mga tao. Tayo po ang pupunta sa tao at alamin kung ano yung mga hinaing nila, alamin kung ano yung mga damdamin nila, anong gusto nila. Yun po ang ginagawa natin. Yung lumang tugtugin na yun, yung sit up ka ng malaking stage at doon ng mga tao ipatawag mo at magsasabi ka ng, kung ako, iboto ninyo ang pangako, babaon ng Pilipinas. Okay. Mga trapo nga po. Meron po bang nais magtanong, Mayor Isko? Gusto ko lang pong susugan yung sinabi ni Calyodi, no? Kung saan kukunin natin yung pera doon sa iaayuda natin sa mga farmers na nahihirapan dahil sa pagtaas ng fertilizer. Umasa kayo mga kababayan, yung isang pamilyang may utang ng 203 billion na estate tax, sisiguraduhin natin, sisingilin ko yon. Kukunin ko yung 200 billion na yun, ibibigay ko sa magsasaka, ibibigay ko sa driver bilang ayuda ng taong bayang nangangailangan ng tulong ngayon. Gusto ko lamang pong doktungan yun. At dahil wala po si Senator na alam naman namin yun po ang tinutukoy nyo, hindi po natin masasagot ang komentong yan. Tayo po ay magpatuloy. Senator Ping Lacson wants Gusto ko lang to dugtungan comment. yung sinabi ni Mayor Isko, no? Tama yun. Alam niyo, pinasa naming mga tax packages, ang dami nun eh. Ang na-attain lamang, 101 billion pesos. Train 1, Train 2, ang dami, 101 billion. Meron 203 billion nga na sisingilin lamang na andyan na. Bakit ay singilin ng biyayar? Okay. Yes, Mr. Faisal. Lahat ng mga reforma na gusto natin mangyari dito sa atin, sa gobyerno, hanggat nandito pa tayo sa bulok na sistema, ay hindi mangyayari yung gusto nating mangyari na pagbabago. Dapat lisanin po natin itong lumang sistema at tumawid na tayo sa bagong sistema na yun ang federalismo. Alright. VP Lenny, please. Sususugan ko din yung sinabi ni Mayor Isko saka ni Senator Ping. Kasi ngayon pinag-aawayan, ayaw natin isuspend yung excise tax kahit napakataas ng langis. Dahil wala tayong pera, nasasayang tayo sa revenue, hindi papasok sa gobyerno. Ang ibibigay natin na ayuda ngayon sa napantawid pasada ay 200 pesos. Na napakakonti nun. At ito 230 billion pesos. Pag nasingil natin ito, hindi na natin kailangan tipirin yung ating mga kababayan. Yaman din lang at binuksan nyo ang floor tungkol sa excise tax at sinabi na po ng DBM na ang ibig sabihin daw nito pagka pinutol ang excise tax ay may foregone revenues po tayo na umaabot ng 103 billion. Can anybody care to react to this? Mayor Isko, kayo po muna. Thank you, Madam Moderator, Lucy. Yes, kung masisingil ko yung 203 billion na estate tax sa isang pamilya at iatras ko ang buwis ng krudo at kuryente at 50%, we are going to lose 65 billion pesos. Now, meron pa ako 203 billion minus 65, marami pa akong daang-daang bilyon pa ang pwede natin maibigay sa tao. It's a matter of management, fiscal management lamang at certainty of law. Calyodi? Hindi ako sa pag-aalis ng excise tax. O dapat ituloy yung pag-impose ng Saan-ayon kayo na ituloy ang excise? Ang pag-alis ng excise tax kasi malaki para nang sa ganun makaligtas yung ating mamayan doon sa impact nitong oil increase na ito. Pero labas pa dyan, tingin ko dapat mag-impose tayo ng wealth tax sa lahat ng mga bilyonaryo dito sa ating bansa. Nang sa ganun, magkaroon ng pondo. Pero sang-ayon din ako, pare. Kailangan natin kunin yung 203 billion na yun. Hindi po pwedeng mag-usap ang mga kandidato. Dito lang po. Dapat lahat ng tanong. Sino pa pong gusto? Senator Ping. Ako po, baka hindi nagkakaintindihan. Ang proposal ko po, temporary lang yung suspension ng excise tax. Ang matitipid po dyan, 10 pesos do sa gasolina, no? Sa crudo, 6 pesos. 5 pesos do sa regular.
3 pesos sa kerosene. Temporary lang, maski 3 buwan, itaas pa natin yung threshold from $80 per barrel, gawin natin $90 per barrel. Pero temporary, baka ang akala ng DOF, permanently na isususpend na. Hindi po, hindi ganun kalaki magiging foregone revenues. Mr. Montemayor. Nagtataka ako, no, bakit hirap nating ibigay sa mga mahihirap, no? Etong hinihingin lang naman na pansamantala itong excise tax na 210 billion. Samantalang itong mga foreign corporate taxpayers natin, binaba natin ng napakalaking tax sa create law, no? From 30% to 25% or 20%. Ako po, sangayon ako sa pagtanggal ng excise tax na yan, at least temporarily for the relief of our kababayan. Senator Manny Pacquiao. Ang pinag-uuawayan dito, yung tanggalin o hindi tanggalin. Kung tatanggalin po yung excise tax, makakabuti rin. Kung hindi po tatanggalin yan, yung income, yung collection na lang ng excise tax, yun na lang i-subsidize sa ating mga motorista, yung mga commuters natin, para hindi naman sila mahirapan, no? At ganun din yun. Ganun din yun pong sitwasyon nun. Tanggalin o hindi tanggalin. Para yung income, magagamit din doon to subsidize them. Salamat po. All right. We'll move on to another question na may connection po sa original question tungkol sa aral na napulot ninyo sa inyong pangangampanya. Okay, according po to a December 2021 SWS survey, 69% of adult Filipinos believe that the problem of fake news in media is serious. And according to the same survey, a majority or 51% of Filipinos find it difficult to spot fake news on all platforms. Ang tanong po sa inyo, anong klaseng regulasyon, kung meron man, ang inyong ipaiiral sakaling kayo ay maluklok para po makontrol ang fake news syndrome, hindi lamang sa bansa, no? Pero bilang tulong na rin sa buong mundo. Simulan po natin kay Senator Pacquiao dahil siyang una nagtaas. Maraming pong salamat. Kailangan po talaga makontrol yung mga fake news na yan, makontrol ng ating gobyerno yung social media dahil marami pong nasisira ang buhay. Unang-una, marami pong mga impormasyon na isaksak natin sa kukote ng mga young people ngayon na pinapaniwalaan nila. But hindi po yan totoo. At pangalawa po ay nakakasira po ng buhay yan. Malaki po ang epekto niyang mga fake news. Dapat maparusahan yung mga gumagawa ng mga fake news. Alright, taas lang po ng kamay dahil 3 kandidato na lang po ang tatawagin ko. Okay, Mr. Faisal. Madaling magsalita ng batas. Pero sa ating lipunan ay nakikita natin yung batas natin mahinang-mahina isulong yung mga batas natin na dapat ay nabigyan ng katarungan yung lahat ng dapat ay sila ay patungan ng parusa dahil sa kanilang mga ginagawang mali dito sa ating bansa. Mayor Isko. Thank you, Madam Moderator Lucci. Well, certainty of laws. There are already laws existing. It has to be applicable to everyone. And that includes the source of this application. Kailangan natin silang habulin at papanagutin bakit sila pumapayag na magkaroon ng mga fake accounts sa kanilang application. Second, Ma'am Lucci, nga pala, hindi po fake news yung estate tax na 203 billion. Supreme Court ruling po yon with finality. Thank you very much. Singilin na lang. Okay, do we have room for one more answer? Okay, VP Lenny, I saw you raising your hand. Ako agree ako kay Mayor Isko na kailangan hanapin natin yung source. Kasi halimbawa po ako, 2 ng companies yung naggawa ng study na sinasabi ako yung number 1. Ako yung number 1 na tinitira ng lahat na disinformation at number 1 na nakikinabang sa disinformation si Mr. Marcos. Number 2, kailangan yung social media platforms should be made accountable dahil sila yung nagiging bahay nitong mga disinformation na ito. All right. Are we okay now? Do we have room for one more answer? Okay.
Sorry po, hanggang dito na lamang po ang partikular na tanungan at balitaktakan na ito. Maraming salamat po sa ating mga kandidato, pero wag po tayo munang magpaalam. Tapos na po ang sagutan at batuhan ng opinyon, pero huwag kayong aalis dahil ang panghuling pahayag ng ating mga kandidato, susunod na po yan sa pagbabalik ng Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Dito sa pinakamalaki at opisyal na serye ng Point. Alright, mga kabomba, ilang minuto na lamang ay tatapusin na itong Pilipinas Debate 2020, The Turning Point. So abangan po yung pag-wrap up din ng ating mga kandidato na siyang dumadalo po ngayon sa Pilipinas Debates 2022, The Turning Point, na kung saan nga sponsor ng COMELEC kasama ang Bombo Radio stations nationwide. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Isa pa sa mga naging talakay kayo ngayong gabi, itong katatapos lamang na round, yung magiging aral ng mga kandidato sa kanilang kapangampanya at yung pag-iikot nila. So may mga interesting silang mga nababanggit kung sila ay maging presidente, anong gagawin nila. At dito, ang common denominator pa rin nila yung kahirapan na kanilang nakita sa pag-iikot sa iba't ibang dako ng ating bansa. At yung pagpapahalaga rin ng struktura daw, yung iba, sabi nga rito ni Secretary Bert, isinusulong niya yung magkaroon ng Autonomous Region Charter Change, ang kanyang pinanukala dito na kanyang natutunan. At yung mga ating mga mahirap na mga kababayan, ito mga fisher folks, yung ating mga magasaka, ang naging aral din ng malaki para ito kay Senator Ping Lason, kaya dapat daw yung budget talaga ng reforma ay isulong doon sa ating agricultural na mga nasa sektor na yan. Yung federalismo, isinulong din nitong si Mr. Faisal, at yun na rin yung issue sa korupsyon at na siya nagpapahirap daw sa taong bayan. To win gadgets at up to 50,000 pesos sa chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point, is also brought to you in part by Commission Elections, ang COMELEC, kasama ang mga Bombo Radio stations, mga Star FM station, at ginarin ang Cebuana Lulier. Samantala, abangan nyo pa rin mga kabombo kay Star Nation ang pagkatapos pa rin ng programa at abangan pa natin isang round bago naman na mag-wrap up ang ating mga kandidato. Ang shampoo, kanina may mga patama sila doon sa hindi dumadalo ngayon, pero ito naman ay napigilan din na lalo pang uminit. So yung mga natutunan nila ng mga kandidato kung sila ang mahalal, ang isa rin naging sentro ng mga reaksyon din ng mga kandidato. At yung issue sa excise tax na siyang nagiging kabilang sa punot dulo daw nito na mataas ang presyuhan ng langis sa ating bansa. Mamaya pa, abangan pa natin ang pagpasok mula po naman dyan sa COMELEC at ating mga kasamahan din dyan sa lungsod ng Pasay kung ginagawa nga itong Pilipinas Debate dyan sa Hotel Sofitel dyan sa lungsod ng Pasay. Balik po tayo mga kabombo. At live pa rin po tayo sa Sofitel Philippine Plaza para sa huling bahagi ng Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. At muli, narito ang 9 sa 10 presidential candidates para sa kanilang panghuling pahayag. May 1 minuto po ang bawat kandidato at mauna po kayo, Ginoong Ernesto Abella, sir. Can you repeat? Tayo po ay magsisimula na sa ating panghuling pahayag. Meron po kayong 1 minuto for your closing statement, sir. Alright. Salamat po.
Nag-ikot po ako sa aking pag-ikot. Ay meron pong isang pabalik-balik na tanong. Sakaling maluklok kayo, sabi gano'n, ano pong pwede niyong gawin para sa mga magsasaka? Ano pong pwede niyong gawin para sa amin? Ano po yung hinaharap namin? At lagi pong bumabalik na ang kanila pong kahirapan ay hindi po dahil lang sa swerte, kundi po dahilan sa mga pulisiya na kung saan yung kanilang kahirapan ay nagiging profit para sa ibang tao. For example, when they lose their farmlands, somebody else gains. Somebody makes, let's say, a subdivision out of it. So nakita ko po na ang kailangan talaga ay papakinggan ang tao at isali sila sa pamamahala. At doon makikita natin ang pwedeng pagbabago ng bayan. Kasama po lahat, hindi lang po pabor sa iilan. Hindi lang po pabor sa mayaman, kundi po pabor sa lahat, lalo na ang mahihirap. Salamat po. Caliodi de Guzman. Ang kasaysayan ng halalan sa Pilipinas ay nagpapakita na kung ang maboboto sa eleksyong ito ay galing na naman sa tuktok ng ating lipunan, mga milyonaryo, bilyonaryo, o kaya na may suportado ng bilyonaryo, at trapo at dinastiya, walang pagbabago. Hindi sapat na magpalit ng mukha ng Pangulo sa Malacanang. Ang kinakailangan natin ay baguhin talaga ang sistema ng ating gobyerno, ang mga batas at patakaran na naglilegalize sa kahirapan ng milyon-milyong mamamayan natin at nagpapayaman sa sektor ng iilan sa tuktok ng ating lipunan. Kaya kinakailangan natin ngayon sa mga mamayang naghahangad ng pagbabago ay baguhin natin ang ating sistema ng pagkilala sa eleksyon. Huwag lamang sa pagpapanalo ng inyong kandidato, kundi yung pagbabago ng buhay ng mamayan sa loob ng 6 na taong panunungkulan ng inyong binoto. Kailangan natin ay kandidato mula sa baba ng ating lipunan. Yun lamang at maraming salamat. Mayor Isko Moreno. Maraming salamat, Madam Moderator Lucci, at maraming salamat sa Commission on Election sa pagkakataon na binigay niyo sa amin. Mga kababayan, ako po, ang tingin ko, kailangan nating crisis manager. At hindi po sa pagbubuhat ng bangko, buong buhay ko po, krisis ang kinaharap ko. Bilang basurero at 10 years old, sidecar boy, artista, hindi nakapag-aral sa gobyerno. Lahat po yung buong tapang ko pong hinarap upang malagpasan ang mga krisis sa buhay. Yan po ang gagawin ko sa darating na 2 taon, ng 6 na taon, kung ako'y bigyan nyo ng pagkakataon maging Pangulo. Katulad ng halimbawa ng gusto namin mangyari ni Doc Willie, life and livelihood. At kung ekonomiya ang pag-uusapan, ang mahalagang ekonomiya sa akin ay ekonomiya sa loob ng tahanan ng bawat pamilyang Pilipino. Yun ang tunay na magandang ekonomiya. Maraming salamat po. Ginoong Norberto Gonzales, sir. Ang hinaharap po natin ngayon kahit anong sagot ang ibigay natin parang hindi tama. Kung tayo po ay lalabas upang magtrabaho at hindi iintindihin ang danger ng pandemic, baka mamatay tayo. Kung hindi naman tayo lalabas sa trabaho, baka tayo magutom. Ang nakikita po sa katayuan ng ating mga kababayan, laging ganyan. May nakikita ang mga kandidato na ang tingin nila ay matalino at pwede namang maglingkod ng tama. Pero hindi naman popular at pwedeng hindi manalo. Bakit mo papag-aaksayahan ng panahon yan? Ito po ay mga katanungan na hinaharap ng ating mga kababayan. Tayo po may panahon pa para patuloy na mag-usap at para sanayin ang ating puso na gumawa ng tamang desisyon. Senator Panfilo Ping Lacson. Mula sa pagiging sundalo at alagad ng batas na lumaban sa terorismo, rebeldeng komunista at mga pagsakal na kriminal, bilang GPNP na nagpatino at naglinis sa hanay ng kapulisan, bilang senador na kailanman hindi nabahiran ng korupsyon, nais ko pong pagpatuloy na magsilbi sa ating bayan. Among all the presidential aspirants, narito man o laging absent,
Walang sino man, kundi ako, ang sadya at aktwal na nagsugal ng sariling buhay sa pagligtas sa panganib ng sino man. It takes a leader who is competent, qualified, and experienced to turn the promises of unity, bilis aksyon, angat buhay into reality. Kailangan natin ng Pangulo na handang ipaglaban kayong lahat para ipanalo ang sambayanang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Ginoong Faisal Mangondato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kababayan ko dito sa ating bansa, ang problema noon ay problema pa rin ngayon. Dito po sa lumang sistema ay hindi masusolusyonan anuman ang gawin ng magiging Pangulo dito sa ating bansa. Kaya po, mga kababayan ko, ang aming ini-offer sa ating mga Pilipino ay lisanin na itong sistemang bulok na nagkakaroon ng sakit maski sinong umupo sa upuan ng pagkapangulo sa ating bansa. Kaya po sa sistema na bago ay may bagong pag-asa ang sambayan ng Pilipino. Mabuhay po tayong lahat. Dr. Jose Montemayor. Maraming salamat po. Kung lolobin po ng ating Panginoon ako'y maging Pangulo, dalawa po, no? Dalawa po ang may papangako ko. Number one, godly leadership. Sa gabay ng Diyos, ang bansay aayos. Pangalawa, there will be peace. No more IATF na nagpapagulo. No more mandatory vaccination na binabiolate ang karapatan ng pantao ng ating mga kababayan. No more policy, no more bad policies of no vax, no ride. Ang ibibigay ko po mga kaibigan, mga kapatid, isang pamumuno na sincero, tapat, at ang sinasabi ay ginagawa. I appeal to you, my fellow Filipinos, na piliin nyo ang isang tao na nagpapakumbaba sa Panginoon. Hindi po ako ang pag-asa, kundi ang ating Diyos. Maraming salamat po. Senador Manny Pacquiao. Unang-una po, nais kong pasalamatan ng ating Panginoon at pasalamat ako nakasama ako dito sa mga nasa entablado ngayong gabi. At bakit si Manny Pacquiao? Si Manny Pacquiao po ay mapagkakatiwalaan. Hindi po ako magnanakaw. At hindi ko po gagawin mangawat sa ating gobyerno. Si Manny Pacquiao po, kung pag-usapan ang paghihirap, ay hindi po yan konsepto kay Manny Pacquiao. Totoo po yung naranasan ko. Naranasan ko pong matulog sa kalye. Naranasan ko pong magutom. Naranasan ko pong tubig lang ang inumin para makasurvive, malipas ang gutom. Kaya gagawin ko ang lahat. Maibsan lamang ang paghihirap ng sambayan ng Pilipino. Kay Manny Pacquiao po, hindi po si Manny Pacquiao sinungaling. Sa ngalan ng Diyos, yan po ang aking kasunduan sa bayang Pilipinas. Kaya po hayaan niyo pong dadalhin ko kayo sa kampyonatong hangad ko. Bayan, daghang salamat. Ma'am Vice President Leni Robredo. Ang kailangan po nating Pangulo, yung magmamadaling samahan ka pag nahihirapan ka, handang magsakripisyo para tulungan ka, handang harapin kahit sino para ipaglaban ka. Ako po may eleksyon o wala, bagyo man, kahit anong sakuna, pandemya, kahit anong problema, nandito po ako. Kahit po anong kwento ang ipakalat sa akin, ang totoo, kumpleto po kami ng resibo. Kaya po wag na nating hanapin ang ayaw namang humarap sa atin. Lahat na oras, nandito po ako, hinaharap kayo, ipinapakipaglaban kayo. True leaders show up and man up. Kaya po sa darating na Mayo, the best man for the job is a woman. All right. Maraming salamat po sa siyam na presidential candidates na buong tapang at buong loob na tumanggap sa hamon ng COMELEC. Maraming salamat po sa inyo. Salamat din sa lahat ng hindi bumitaw sa panonood
Abangan po bukas ang debate naman ng mga kumakandidatong Vice President. Mahigit isang buwan na lamang, hahatulan na natin ang mga bagong mamumuno sa ating bansa. At sa mga boboto, sa May 9, 2022, abay kilatisin po nating mabuti ang ating iluluklok para maging ika-17 presidente ng Pilipinas. Sa inyong mga boto, nakasalalay ang kinabukasan ng bansa sa susunod na 6 na taon. Gawin po nating panata ang pagtataguyod ng isang mapayapa at maunlad na bansa. Bumoto po tayo ng tama. Ako po si Lucy Cruz Valdez. Salamat at magandang gabi. So yan po mga kabombo ka Star Nation, nagtatapos ang ating special coverage sa tatapos lamang ng Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Bago po tayo magtapos, ay panandali ating kunin ang linya mula po naman dyan sa COMELEC sa sinagawang venue, dyan sa lungsod ng Pasay. Bombo Dennis, kumusta ngayon dyan sa pagtatapos? Yes, Bombo Elmar, sa ngayon ay dinig na dinig yung extra sound itong Pilipinas Debates 2022. At nagbalikan na, nag-aabang na dito sa may area na yung front area itong venue, yung mga taga-suporta. Iilan lamang naman ito, Bombo Elmar, dahil limitado yung bilang na pinapayagan. Pero nandito na uli sila, nagbabalik na para abangan yung kanilang mga sinusuportahang kandidato para sa paglabas mula sa venue na pinagdausan ng debate. So yan yung sitwasyon dito habang kami ay sabay din kung magpapaunlak pa sila ng mga pahayag sa anumang naging takbo nitong debate na ito. Bombo Elmar. Alright, maraming salamat Bombo Dennis. At kasama ang buong puwersa ng coverage team ng Bombo Radio Philippines. Ako naman si Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo ka Star Nation, itong Pilipinas Debates 2022, The Turning Point is also brought to you in part by Commission Elections, Bombo Radio, Star FM at Cebuana Lulier. Maraming salamat po sa ating mga technical teams, sa sales team, research team, Bombo at Star FM News team. Hanggang bukas po sa Vice Presidential Debate, same time, 7 o'clock ng gabi po. Bukas po yan, araw ng linggo, at alas 7 pa rin ng gabi, at katuwang po ang COMELEC. Mula po rito sa Bombo News Center, Makati, ito po si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo ng Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo ng Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay.
Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maginiiloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan.
karon sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo.
sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan?
Yara ako sa balay sa ngakon amay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos,
ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos ang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imubugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryos ng Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand.
the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We